ay ang pagpupuri sa ating mahal na Panginoon. Ito po ay utos ng ating dakilang Diyos sa banal na kasulatan. Mga minamahal, nais ng ating mahal na Panginoon na tayo ay lumikha ng masayang ingay ng pagpupuri sa Kanya sa pamamagitan ng mga awiting makalangit, kasama ang pagpapalakpak, pagsayaw, makalangit na sayaw, pagtaas ng kamay, kasama ang paggamit ng mga instrumentong panugtog. Ang sabi sa aklat ng mga awit, mga minamahal, amen? Kabanata po ay 100, talata po ay 1 hanggang 2. Ito po ang sinasabi, magkaingay kayo na may kagalakan sa Panginoon, kayong lahat na lupain, mangaglingkod kayo na may kasiyahan sa Panginoon, magsilapit kayo sa kanyang harapan na may awitan. Muli, aklat ng mga awit, kabanata 47, talata po ay 1, o ipalakpak ang inyong mga kamay, ninyong lahat ng mga bayan, magsihiyaw kayo sa Diyos ng tinig ng pagtatagumpay. Amen? Ating pupurihin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Nais ng ating dakilang Diyos, tayo po ay magpuri sa Kanya ng ating buong lakas, mga minamahal. Amen? Purihin natin ang ating dakilang Diyos ng ating buong puso, ng buong pag-iisip. Amen? Ng buong kaluluwa. Amen? Sapagkat ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, tayo po'y ginawan ng kabutihan. Amen? Bilang pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, hindi natin kayang bayaran, mga minamahal. Amen? Priceless, mga minamahal. Walang maitumbas na halaga sa kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na ginawa po sa atin. Amen? Kaya't sa pamagitan po ng mga papuring awitin, mga minamahal, amen, ay atin maipabot ang ating taus-pusong pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Amen? At bago tayo magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen, tayo po ay, ang lahat po ay hinihiling na tumayo, mga minamahal, itaas ating dalawang kamay, sama-sama po tayo, mga minamahal, amen, dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan, at tayo po, mga minamahal, amen, sumamo sa ating pinakamamahal na Panginoon na tayo po ay patnubayan, gabayan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo sa araw na ito. Amen? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa unang dalangin po ng aming minamahal, iginagalang Evangelista, Pastor Weldy Estrada Almeda, lubos-labis po kami napupuri pasalamat sa mga oras na ito, sa dakilang pagkakataon, pribileyo na ipinagkaloob mo po sa bawat isa sa amin, na kami po ay malayang, hallelujah, nakapagpupuri sa iyo, sumasamba sa Espiritu at sa katotohanan. Lubos-labis po kami nagpapakumbaba, hallelujah, nagsisisi sa lahat po ng aming mga pagkukulang, saan man kami nasumpungan, sa aming pagsalangsang sa iyong banal na kalooban. Patawarin mo po kami, mahal na Panginoon Jesus. Hugasan mo po kami, linisin mo po kami ng iyong banal na dugong magos sa krus ng Kalbaryo. Hallelujah. O mahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Aming idinadalangin, aming minamahal, ginagalang Evangelista, Pastor Weldy Estrada Almeda, patuloy po palakasin, palusugin, pahabain po ang kanilang buhay, pagpalain mo po ang kanilang buong sangbahayan, at langisan mo po ang bawat yugto ng aming pananambahan sa araw na ito, mula sa mga papuring awitin, joyful solemn sa mga buhay na patotoo, na iahayag ng iyong pinagpalang mga anak, sa mga papuring awitin, alay sa iyong mga pinagpalang mga awit, hallelujah, sa pagbibigay ng aming kasampung bahagi at handog, susi ng pagpapala, higit sa lahat, langisan mo po ang yung banal na, hallelujah, na salita na dadalhin ng aming pinagpalang mga ral sa araw na ito, at sa aming mga minamahal na kapatid, naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ng bansa, pag-ingatan mo po sila, paratingin mo po sila maluwalhati o malapang Jesus, hallelujah, sa iyong banal na gawain. I-provide mo po kanilang pamasahe, kanilang sasakyan, aming hinihiling o malapang Jesus, hallelujah, ang iyong pagkilos sa aming kalagitnaan, na iyong ibuhos ang iyong matamis at banal na presensya. Kahabagan mo po kaming lahat, mahal na Panginoon Jesus, pagpalain mo po kami, hallelujah, at samahan mo kami ng iyong kapangyarihan, sa mga kapangyarihan pangalan, pinakamamahal na Panginoon Kristo, aming sama-samang sinasaway, pinalalay, at lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. At tayo po'y magpupuri, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, at narito mga ating beloved brother Joshua Villaruz, upang tayo po ay pangunahan sa mga joyful songs. Amen. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating
God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes sa panguna sa ating MC. At bago tayo magpapatuloy sa pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa kapintulutan lamang ng ating beloved ordained preacher, aki pinapabot ng pinakamataas sa pagpupuri, paglululhati, pagdakila, pagsamba, pagpaparangal, pagkapasalamat ay para lamang sa ating napakabait at dakilang Diyos sa buhay na hindi pinapabot ang aking dobling paggalang sa ating beloved and honorable evangelist pastor Willie Estrada Almeida at sa mga hindi malilimutang turo at mga aral ng ating beloved Mama Dear, ating beloved assistant pastor Dines Almeida, to their beloved children at sa lahat ng mga beloved elders, baging sa mga beloved pastor workers na pinangasiwaan ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, katuwang kanilang beloved daughter, at Divine sa inyong mga minamahal at kapatiran, mga baguhan man o datihan, baging sa inyong mga beloved Facebook and YouTube live streaming viewers. Ako'y nagpapabot ng papagpalang gabi na sa ating lahat at kung namang oras na sa inyo, ako'y nagpapabot ng pagbabati at sa mga oras dito, mga minamahal, tayo magpapatuloy na sa pagpupuri. Sana pinakamamahal Panginoon at tayo muna umawit ng isang malamanay na awitin. Nais kong umawit, O Diyos, para sa iyo, upang maipadama ang pag-ibig ko. Nais kong ikaw ang maging bukhang bibig, ang pangalan mo ang siyang laging maririnig. Nais kong umawit, O Diyos, para sa iyo, upang maipadama ang pag-ibig ko. Nais kong ikaw ang maging bukhang bibig, ang pangalan mo ang siyang laging maririnig. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Nais kong sa puso ko ikaw ang tulay, habang ako'y may buhay, ilong mong siyang gabay. Sa paglakad ko ang nais ko'y ikaw ang kasabay, ang lahat sa akin sa'yo'y ibibigay. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Nais kong umawi, O Diyos, para sa iyo, upang maipadama ang pag-ibig ko. Nais kong ikaw ang maging bukhang bibig, ang pangalan mo ang siyang laging maririnig. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal
sa puso ko'y ikaw ang taglay. Habang ako'y may buhay, ilaw mo siyang gabay. Sa paglakad ko ang nais ko'y ikaw ang kasabay. Ang lahat sa akin sa'yo'y ibibigay. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. I live for Jesus day after day. I live for those Jesus. Oh, come with me, thy sweet Holy Spirit. I obey. I live for those Jesus day after day. The loving kindness is better than life. The loving kindness is better than life. My lips shall praise thee, this will I bless thee. The loving kindness is better than life. I lift my hands up to thy name. I lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, this will I bless thee. I lift my hands up unto thy name. I live for those Jesus day after day. I live for those Jesus. Oh, come with me, thy sweet Holy Spirit. I obey. I live for those Jesus day after day. Loving kindness is better than life. The loving kindness is better than life. My lips shall praise thee, this will I bless thee. The loving kindness is better than life. Ako'y kay Jesus araw-araw. Ako'y kay Jesus kahit kailan. Ang kanyang Espiritu
ako'y kay Jesus. Araw-araw ako'y kay Jesus. Araw-araw ako'y kay Jesus. Kahit kailan ang kanyang Espiritu ang patnubay ko. Ako'y kay Jesus. Araw-araw sa aking kahinaan. O palakasin mong tunay, puso'y may kapayapaan pag ikaw ang laging kaakbang. Praise the Lord! O Jesus, dalangin ko sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo. Ilaan sa gawain mo ang buhay ko pagnaruwakas, at ako'y iyong iiwan ang dusa at hirap, uwi sa bayang maglag. O Jesus, dalangin ko sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo. Ilaan sa gawain mo o sa aking kahinaan. O palakasin mong tunay, puso'y may kapayapaan pag ikaw ang laging kaakbang. Praise the Lord! O Jesus, dalangin ko sa iyo'y lapit mo ang aking buhay, O Kristo. Ilaan sa gawain mo. Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Yes, sing it. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with
sweet Jesus is sweeter than the day before. Si Kristo lang ang buhay kong magpakailanman. Siya'y pumasok sa puso ko at kaluluwa. Ako ngayon ay masaya, pagkat ako ay binago niya. Tanging si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Praise the Lord! Si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Siya'y pumasok sa puso ko at kaluluwa. Ako ngayon ay masaya, pagkat ako ay binago niya. Tanging si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungo. Isipan ay lagi litong-lito. Diyos, ikaw na ba'y totoo? Landas ko ay nasa kadiliman. Di tiyak ang nilalakad. Hirap at lungkot ay laging pasan. Tila ba wala nang katapusan? Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati, binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, tiyak ko ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Yes, sing it, hallelujah. Liwanag niya'y tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamasok. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati, binago niyang tunay. Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. O nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang katulad ko. Inako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Magmula nang makilala ka, buhay ko'y anong siya. Mula nang tanggapin kita, buhay ko'y ano
iyong sigla, O Kristo. Tunay na dakila ka, binigyan pansin ang isang katulad ko. Inako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Praise the Lord! Bilang ganti, Panginoon, maglingkod ako sa'yo. Gamitin mo patutuo sa dakila pag-ibig mo, Kristo. Tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang katulad ko. Inako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Praise mo! Bilang ganti, Panginoon, maglingkod ako sa'yo. Gamitin mo patutuo sa dakila pag-ibig mo, Kristo. Tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang katulad ko. Inako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang katulad ko. Inako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Ang buhay mo ay puno ng problema, at kapatid, gusto mong makalaya. Huwag mong isipin wala nang pag-asa. Sa Diyos na buhay lumapit ka, pagkat siya ang tanging sagot sa suliranin. Ilaw ng landas mong madilim, maniwala ka at magtiwala ka. Tanggapin mo siya, mahal ka niya. Kung sa pagsubok ikaw ay hapong-hapon, pagod ngang puso, isip ay litong-lito, huwag mong sabihin wala nang pag-asa. Sa Diyos na buhay lumapit ka, pagkat siya ang tanging sagot sa suliranin. Ilaw ng landas mo madilim. Praise the Lord, hallelujah. Maniwala ka at magtiwala ka. Tanggapin mo siya, mahal ka niya. Masakit man ang sugat,
dulot ng kahapon, di mo matanggap, pilit kang bumabangon. Huwag mong isipin, wala nang pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka. Pagkat siya ang tanging sugot sa suliranin, ilaw naglandas mo madilim. Maniwala ka at magtiwala ka, tanggapin mo siya, mahal ka niya. Pagkat siya ang tanging sagot sa suliranin, ilaw ng landas mo madilim. Oh, maniwala ka at matiwala ka, tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya. Praise the Lord, hallelujah. Kung ang buhay mo ay puno ng problema at kapatid, gusto mong makalaya, huwag mong isipin, wala nang pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka. Pagkat siya ang tanging sagot sa suliranin, ilaw ng landas mo madilim. Maniwala ka at magtiwala ka, tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya. Pagkat siya ang tanging sagot sa suliranin, ilaw ng landas mo madilim. Yes, amen. Hallelujah. Maniwala ka at magtiwala ka, tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya. Give it to my words so long, consider my meditation, look into the voice of my cry, my King and my God. For unto thee will I pray, my voice shall thou hear in the morning. My glorious Lord, in the morning will I direct my prayer unto thee, and will look up. Give earth to my words, oh Lord, consider my meditation, look into the voice of my cry, my King and my God. For unto thee will I pray, my voice shall thou hear in the morning. But there is Lord in the morning will I direct my prayer, and to thee and will look up. Okay, sarap talagang magpuri sa'yo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pagdiriwang na nadama. Ikaw ang
magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba, walang papantay sa pag-ibig mo. Ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba, walang papantay sa pag-ibig mo. Ikaw lang ang buhay ko. O pasarap talaga magpuri sa'yo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pag-inom na nadamay. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya't ang puso't ko'y puno ng silan. Sa'yo ko ay aawit ng papuri pagsamba. Araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba, walang papantay sa pag-ibig mo. Ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri. Kami ay sasamba, walang papantay sa pag-ibig mo. Ikaw lang ang buhay ko. Okay, sarap talaga magpuri sa'yo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pag-inom na nadamay. Ikaw lang siyang dahilan, kaya na puso ko'y puno ng silan. Sa'yo ko ay aawit ng papuri pagsamba. Araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba, walang papantay sa pag-ibig mo. Ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba, walang papantay sa pag-ibig mo. Ikaw lang ang buhay ko. Oh Jesus, you are so good to me, Meadows Jesus. You are so good to me, Meadows Jesus. You are so good to me, you've been good. I praise your name, there is Jesus. You are so good to me, there is Jesus. You are so good to me, Jesus. You are so good to me, you've been good. I praise your name. And when you think of where you brought me from, how you led me all the way. And when you think of where I could have been, I just got to stop and say, man, there is Jesus. You are so good to me, there is Jesus. You are so good to me, there is Jesus. You are so good to me, you've been good. I praise your name. Give me the strength to hold my faith through the trials each day. Teach me a good place in everything. I give thanks unto thy name. But there is Jesus. You are so good to us. There is Jesus. You are so good to us. There is Jesus. You are so good to us. You've been good. We praise your name. Mahal kong Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Purihin ka. Binago mo ang buhay ko. Karamdaman pinagaling. Kapayapaan at kasiyahan ay nakamtan ko. Oh Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Purihin ka habang ako'y nabubuhay. Paglilingkuran kita habang ako ay may lakas. Aawitan kita, oh Jesus. Di mo sa amin, Jesus.
Napakabuti mo, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Purihin ka, binigyan mo ng kalakasan, humarap sa pagsubok. Kasi tunay pasalamatan ang kabutihan mo, oh Jesus. Napakabuti mo sa aming Jesus. Praise the Lord, hallelujah. Sa aming Jesus, napakabuti mo, oh Diyos. Purihin ka, salamat po Panginoon ko sa mga biyayang ibinibigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung isipin ko lahat ito, tunay na kay dakila mo, inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka rin sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na at kami yung kukunin na, at amin ka nang makikita, at tayo ay magsasama. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka rin sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Salamat po Panginoon ko sa mga biyayang ibinibigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung isipin mo lahat ito, tunay na kahit dakila mo, ibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka rin sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na at kami iyong kukunin na, ka nang makikita, at tayo ay magsasama. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka rin sa sala ko, ano ang may gaganti ko? O lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka rin sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Kahit saan man ako pumunta, ako'y lagi mong nakikita, at kahit saan man ako pumaroon, galingan mo sa'kin laging nakatuon. Ika'y naroon saan man ako, at sa'y walang maitatago. Ang kalangitan na iyong lulukan, buong daigdig man iyong tungtungan, sa lawak at lakas. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Araw at gabi sa'yo, walang kaibahan. Kataas-taas ang Diyos kami, magpupuri sa'yo. Kataas-taas ang Diyos kami, umaawit sa'yo. Karapat-dapat kang tumanggap ng papuring awit, pasasalamat, dakila ka, kataas-taas ang Diyos. Kahit saan man ako pumunta, ako'y lagi mong nakikita, at kahit saan man ako pumaroon, galingan mo sa'kin laging nakatuon. Ika'y naroon saan man ako, at sa'yo walang maitatago. Ang kalangitan na iyong lumukan, ang daigdig man iyong tungtungan, sa lawakan ng iyong kapangyarihan.
Walang imposible sa ating Diyos. Kayang-kaya niyang gawin ang lahat. Kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. Praise the Lord! Kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain. Higit ba sa'yo? Inasang higit ba sa'yo? Hinihiling ibibigay ng Diyos, pagkat pangako niya'y totoo. Sobrang magpapala'y tanggapin na. Praise the Lord! Walang imposible sa ating Diyos. Yes, amen. Kayang-kaya niyang gawin lahat. Kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. Kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain. Higit pa sa'yo, inasam, higit pa sa'yo, hinihiling ibibigay ng Diyos, pagkat pangako niya'y totoo. Praise the Lord! Hallelujah! Pagpapala'y tanggapin na. Kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain. Higit pa sa'yo, inasam, higit pa sa'yo, hinihiling ibibigay ng Diyos, pagkat pangako niya'y totoo. Sobrang pagpapala'y tanggapin na. Praise the Lord! Di ko man makita kagandang ng buhay ko, dito sa ibabaw ng mundong magulo, ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailan may di ako mangangamba. Kabiguan man lahat ng aking pangarap, mahal ko sa buhay, sa akin ay mawalay. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailan may di ako mangangamba. Pagkat aking alam, darating ang isang araw, pangarap ko'y matutupad. Walang sinumang madala, ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin. Walang hanggang kasiyahan duwag sa kalangitan, at di sa pangarap lang. Sadyang kailapit mo sa akin, upang ako'y iyong marinig. Ang lahat ng pagsamo ko, Jesus, sa'yo, Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking
pag-ibig mo'y aking naramdaman. O Jesus, sa'yo, Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal. Kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay pupurihin ko'y ikaw. Ang pag-ibig mo'y aking naramdaman. O Jesus, sa'yo, O Diyos, ito ay tunay, tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal. Kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin at sa awit, ikaw ay sambahin sa bawat oras ng aking buhay pupurihin ko'y ikaw. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit, ikaw ay sambahin sa bawat oras ng aking buhay pupurihin ko'y ikaw. Hindi naman sasayang ang lahat ng kapangkuran. Doon ay di naluluha. Papahirin niya ang luha sa ating mga mata. Praise Lord, hallelujah. Pilapit na mangyari bago maging huli. Kaya't siya ayong tanggapin at sa araw na yun, iyong makapiling. Sa araw na yun, tingnan mo ang langit na kaganda. Gusto mo at naroon siya. Liwanag niya tanglaw. Siya'y sisikat magpakailanman. Hindi naman sasayang ang lahat ng kapangkuran. Doon ay di naluluha. Papahirin niya ang luha sa ating mga mata. Praise Lord. Okay, lapit na mangyari bago maging huli. Kaya't siya ayong tanggapin at sa araw na yun, siyong makapiling. Sa araw na yun, tingnan mo ang langit na kaganda. Gusto mo at naroon siya. Liwanag niya'y tanglaw sa ating buhay. Siya'y sisikat magpakailanman. Sa araw na yun, tingnan mo ang langit na kaganda.
sa pag-ibig ni Jesus. Pag-iyong nalaman ay huwag nang ipagaliban. Tanggapin ang iyong kaligtasan. Tunay tayong lahat ay mayroong tutumuhan. Mahirap o mayaman, tunay ay kamatayan. Kaya kung iyong ibig, buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang ang lapitan. Ngayong iyong narinig ang himig na inaawit, sana kayong lahat ay lumapit. Yes, Panginoong Jesus, ang sa'yo'y naghihintay upang ang pag-ibig ay alay. Tunay tayong lahat ay mayroong tutumuhan. Mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya kung iyong ibig, buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang ang lapitan. We're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in store. We're together again, praising the Lord. We're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in store. We're together again, praising, praising, hallelujah. Magsama-sama tayo, bagpuri sa Kanya. Sama-sama tayo, magkakasawit siya. Na'y mabuting mangyayari, mayroon din pagpapala. Sama-sama tayo, bagpuri sa Kanya. Ang munting ilaw ko'y pagliliwanagin, pagliliwanagin, pagliliwanagin. Yes, sila. Ang munting ilaw ko'y pagliliwanagin sa gitna ng mundong madilim. Praise the Lord, hallelujah. Tatakpan ko ba o hindi? Pagliliwanagin, pagliliwanagin, pagliliwanagin. Tatakpan ko ba hindi? Pagliliwanagin sa gitna ng mundong madilim. Ang munting ilaw ko, pagliliwanagin, pagliliwanagin, pagliliwanagin. Ang munting ilaw ko, pagliliwanagin sa gitna ng mundong madilim. Praise the Lord. This little light of mine, I'm gonna let it shine. I'm gonna let it shine. Oh, I'm gonna let it shine. Oh, this little light of mine, little light of mine, I'm gonna let it shine. Let it shine, shine, shine. Let it shine. Man, hallelujah. Come and go with me. Come go with me to my Father's house, to my Father's house, to my Father's house.
Come and go with me to my Father's house. There's a sweet, sweet joy. Surely I'll be there in my Father's house. In my Father's house. In my Father's house. Oh, surely I'll be there in my Father's house. There's a sweet, sweet joy. Bye-bye tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo naroon na, puso natin masaya, may bahay tayo sa langit. Walang bayan, pinayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya, may bahay tayo sa langit. Walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. For the Lord is my tower, and He gives me a power to tear down the works of the enemy. In the difficult hour, He will crush the devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. For the Lord is my tower, and He gives me a power to tear down the works of the enemy. In a difficult hour, He will crush the devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. There was a crowd gathered around from all over the town, and they came to see what it's all about. There was a sound that came down from the upper room where the Holy Ghost has been poured out. It sounded just like the roar of a mighty wind, and it fell on every one of them. And the wind that blew up Pentecost, praise God, it's blowing again. Oh, the wind's blowing again. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. Oh, the wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. So when the Lord is going to the realms today, as the prophet Joel said he would do, it'll be the same from the day of Pentecost. It's for you and your children too. So open up your heart and let the wind go in. You'll never and never be the same again. And the wind that blew at Pentecost keeps blowing, blowing again. Oh, the wind's blowing again. The wind's blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. Oh, the wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. Ang Diyos natin mabuti, ang Diyos natin dakila, ang Diyos natin tapat, di nagbabago. Ang Diyos natin mabuti, ang Diyos natin dakila, ang Diyos natin tapat, di nagbabago. Yes, amen. Hallelujah. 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 Hallelujah.
shouting, Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime now we will know that Jesus is coming soon, so very soon. Come on and shout it from the mountain top, proclaim in the city and streets, sing everywhere you go, tell everybody you meet. Come on, shout it, Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime like we will know that Jesus is coming soon, very soon. I've got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I've got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. When he went to the water and I've been baptized, my soul get happy, I'm satisfied. I wouldn't take nothing from my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. I've got the Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I've got the Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. When he went to the water and I've been baptized, my soul get happy, I'm satisfied. I wouldn't take nothing from my journey now. It's like the Bible, like the Bible, like the Bible says. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayo sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayo sa Diyos. Nakita ni Juan, hukbo ng mga Kristiyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y umawi, ang iba'y nagpuri, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayo lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayo lahat sa Diyos. Nakita ni Juan, hukbo ng mga Kristiyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y umawi, ang iba'y nagpuri, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayo lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayo lahat sa Diyos. Ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwasin, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwasin, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. This is the day that the Lord has made, the Lord has made. Let us rejoice, let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day, this is the day that the Lord has made. This is the day that the Lord has made. The Lord has made. Let us rejoice. Let us rejoice. Hallelujah. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in Him. This is the day. This is the day that the Lord has made. Sing till the power of the Lord comes down. Sing till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Sing till the power of the Lord comes down. Let us clap till the power of the Lord comes down. Clap till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Clap till the power of the Lord comes down. Let us dance till the power of the Lord comes down. Dance
till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Dance till the power of the Lord comes down. Let's shout, hallelujah. Let's shout till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Shout till the power of the Lord comes down. Let's jump till the power of the Lord comes down. Jump till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Jump till the power of the Lord comes down. With Jesus, and that's alright. I feel the love of Jesus, and that's alright. I feel the love of Jesus, and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit clapping, and that's alright. I feel the Spirit clapping. I feel the Spirit clapping, and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit singing, and that's alright. I feel the Spirit singing, and that's alright. I feel the Spirit singing, and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit sing. I feel the Spirit dancing, and that's alright. I feel the Spirit dancing, that's alright. I feel the Spirit shouting, that's alright. I feel the Spirit shouting, hallelujah. I feel the Spirit shouting, and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit dance, and that's alright. I feel the Spirit jumping. I feel the Spirit jumping, and that's alright. That's alright, alright. Rejoice, let's rejoice. Rejoice, the children of the Lord. Rejoice, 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 the children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, the children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, the children of the Lord. Say amen, say amen, say amen, the children of the Lord. Say amen, say amen, say amen, the children of the Lord. So praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, you children of the Lord. So praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, you children of the Lord. Rejoice, yes, rejoice, rejoice, you children of the Lord. Rejoice, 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 you children of the Lord. God's not dead, yes, He is alive. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. I can feel it all over me. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. I can feel it all over me. I can feel it, my hands, I can feel it, my mind, I can feel it, my heart, I can feel it all over me. Iba ang Diyos ay buhay, diba ang Diyos ay buhay, nadarama ko sa buong katawan. Nadarama ko sa kumain, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. I will enter in His gates with thanksgiving in my heart. I will enter in His courts with praise. I will say this is the day that the Lord has made. I'll rejoice for Jesus made me glad. I will enter in His gates with thanksgiving in my heart. I will enter in His courts with praise. I will say this is the day that the Lord has made. I'll rejoice for Jesus made me glad. Jesus made me glad. Jesus made me glad. I'll rejoice for Jesus made me glad. Jesus made me glad. I will rejoice for Jesus made me glad. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin Siya. Tayo'y magsaya at purihin Siya. Ito ang araw, ito ang araw, ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya, tayo'y magsaya, tayo'y magsaya at purihin Siya. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Problema ilaga sa trono ni Jesus, Siya ang mag-aayos. Masdan mo ang ibon,
binabagyo, meron pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus? Kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Ikaw may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Problema'y ilaga sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Masdan mo ang ibon kahit binabagyo, mayroon pa rin silang awit. Dahil na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Problema'y ilaka sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Masdan mo ang ibon kahit binabago, meron pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Magpuri, puri, puri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali. Praise the Lord! Hallelujah! Palakpak, palakpak, palakpak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik sama ng mga gising, gising kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, kasama ng mga anghel. Lukso, lukso, lukso kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Palakpak, palakpak, palakpak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Lukso, lukso, lukso kapatid. Hallelujah, hallelujah. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Gising, gising, gising kapatid. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. When the Spirit of the Lord is in my heart, I will sing like David's song. When the Spirit of the Lord is in my heart, I will sing like David's song. I will sing, oh Lord, I will sing, oh Lord, I will sing like David's song. I will sing, oh Lord, I will sing, oh Lord, I will sing like David's song. When the Spirit of the Lord comes upon my heart, I will clap like David clapped. When the Spirit of the Lord comes upon my heart, I will clap like David clapped. I will clap, oh Lord, I will clap, oh Lord, I will clap like David clapped. I will clap, oh Lord, I will clap, oh Lord, I will clap like David clapped. When the Spirit of the Lord comes upon my heart, I will dance like David. The Spirit of the Lord comes upon my heart, I will dance like David danced. I will dance, oh Lord, I will dance, oh Lord, I will dance like David danced. I will dance, oh Lord, I will dance, oh Lord, I will dance like David danced. When the Spirit of the Lord comes upon my heart, I will pray like David prayed. When the Spirit of the Lord comes upon my heart, I will pray like David prayed. I will pray, oh Lord, will pray, I will pray like David prayed. Praise the Lord, hallelujah. I will pray, David prayed. Sing it to the Lord a new song. Sing it to the Lord all you. Sing it to the Lord a new song. Sing it to the Lord all you. For God is great and greatly to be praised. God is great and greatly to be praised. Sing it to the Lord a new song. Sing it to the Lord all year. Sing it to the Lord a new song. Sing it to the Lord all year. God is great and greatly to be praised. God is great and greatly to be praised. Ako'y magpupuri sa Panginoon
Ako'y magpupuri sa Panginoon. Ako'y magpupuri sa Panginoon. Purihin natin ang Panginoon. Ako'y magpupuri sa Panginoon. Ako'y magpupuri sa Panginoon. Ako'y magpupuri sa Panginoon. Purihin natin ang Panginoon. Purihin si Jesus, pagkat siya ay mabuti, kanyang nililikas mga praise the Lord! Hallelujah! Sa pag-ibig na walang hanggan, ako'y magpupuri sa Panginoon. Praise the Lord! Hallelujah! Ako'y magpupuri sa Panginoon. Purihin natin ang Panginoon. Ako'y magpapalagpak sa Panginoon. Ako'y papalagpak sa Panginoon. Ako'y papalagpak sa Panginoon. Ang Panginoon. Purihin si Jesus, pagkat siya ay mabuti, kanyang nililikas ang mga nagpupuring lahat. Kanyang nilalang sa pag-ibig na walang hanggan. Unity, to dwell in unity. La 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 la. Unity, to dwell in unity. La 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 la. Behold how good and how blessed it is for brethren to dwell together. Behold how good and how blessed it is for brethren to dwell together. Unity, to dwell in unity. La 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 la. Unity, to dwell in unity. La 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 la. Behold how good and how blessed it is for brethren to get together. Behold how good and how blessed it is for brethren to magkaisa, tayo magkaisa. Sa pagpupuri tayo magkaisa. Magkaisa, tayo magkaisa. Sa pagpupuri tayo magkaisa. Kahit inang pagmasdan ng pagkakapatid na nagpupuri sa Diyos. Kahit gandang pagmasdan ng pagkakapatid na nagpupuri. Magkaisa, tayo magkaisa. Sa pagpupuri tayo magkaisa. Magkaisa, tayo magkaisa. Sa pagpupuri tayo magkaisa. Gandang pagmasdan magkakapatid na nagpupuri sa Diyos. Kain ang pagmasdan na nagpupuri sa Diyos. Magkaingay tayong may kagalakan. Lahat ng tinapos ay mag-iwang. Magpuri sa banal niyang harapan. Ganap na ang ating kaligtasan. Hosana, Hosana, Hosana. Umawit ng papurit magsaya. Tayo pupuri sa isang lang. Pagtunog ng trumpeta. Sa pagtunog ng trumpeta. Sa pagtunog ng trumpeta. Si Jesus ay darating na. Sa pagtunog ng trumpeta. Sa pagtunog ng trumpeta. Si Jesus ay darating na. Magkaingay tayong may kagalakan. Lahat ng tinubos ay mag-iwang. Magpuri sa banal niyang harapan. Pagkaganap ng kaligtasan. Hosana, Hosana, Hosana. Umawit ng papurit magsaya. Tayo'y kukunin sa isang kisap mata. Sa uling pagtunog ng trompeta. Sa pagtunog ng trompeta. Sa pagtunog ng trompeta. Si Jesus ay darating na. Sa pagtunog ng trompeta. Sa pagtunog ng trompeta. Si Jesus ay darating na. The Lord is building Jerusalem. The Lord is building Jerusalem. Gathering together the outcasts of Israel, healing broken hearts, binding up the loose. The Lord is building a Jerusalem. The Lord is building Jerusalem. The Lord is building Jerusalem. Gathering together the outcasts of Israel, healing broken hearts, binding up the loose. The Lord is building a Jerusalem.
trumpet in the Zion, Zion. Sound the alarm on my holy mountain. Blow the trumpet in the Zion, Zion. Sound the alarm. Blow the trumpet in the Zion, Zion. Sound the alarm on my holy mountain. Blow the trumpet in the Zion, Zion. Sound the alarm. They're rushing the city, they're running the walls. Great is the army that carried out the sea. They're running the walls. Great is the army that carried out the sea. The Lord uttered His voice before His army. The Lord uttered His voice before His army. Blow the trumpet in the Zion, Zion. Sound the alarm of my holy mountain. Blow the trumpet in the Zion, Zion. Sound the alarm. Blow the trumpet in the Zion, Zion. Sound the alarm of thy holy mountain. Blow the trumpet in the Zion, Zion. Sound the alarm. Jehovah Jireh, my provider, His grace is sufficient for me, Jehovah Jireh. My provider, His grace is sufficient for me. God shall supply my needs according to His riches and glory. He will keep His angels charge over me. Jehovah Jireh is for me, Jehovah Jireh. My provider, His grace is sufficient for me, Jehovah Jireh. My provider, His grace is sufficient for me. My God shall supply my needs according to His riches and glory. He will keep His angels charge over me. Jehovah Jireh is for me, Jehovah Jireh. My provider, His grace is sufficient for me, Jehovah Jireh. My provider, His grace is sufficient for me. God shall supply all my needs according to His riches and glory. He will give His angels charge over me. Jehovah Jireh is for me. Jehovah Jireh is for me. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you so much, dear Jesus. Hallelujah. Dito nagtatapos ang ating pag-awitan sa mga joyful songs na alay lamang para sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Tayo naman ay darako sa kasunod na bahagi ng ating pagpupuri sa pag-awitan naman natin ng mga solemn songs at habang naghahanda. Ating beloved song leader, beloved brother, John Noel Braganza, tayo munang lahat ay muling manalangin. Tayo tumayo o lumuhod at ating itaas ang ating dalawang kamay. At tayo taos pusong makipag-usap sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. O mapagpalang Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat sa iyong pangalan, aming pinakamamahal Panginoon. Hallelujah. So nagdalangin ng beloved Pastor Valdez Rod Almeida, lubos-labis ang aming pasasalamat sa iyo sa pagpapalang pinagkalim sa amin sa gabi ito upang sama-sama ka namin purihin, luwalatin, sambahin, pasalamatan sa Espiritu katotohanan at bago kami magpatuloy sa pagpupuri sa iyo, kami lahat ay nagpapakumbaba, lumalapit sa iyong paanan, humihingi ng kahabagan ng kapatawaran sa among kami nasumpungan sa aming mga pagkakasala. Ito may sa isip salita o sa gawa, patawarin mo kami. Hugasan kami ng ibang negosyo bago sa krus ng Galbar. Aming sinasamo, aming pinakamamahal pinuso sa aming pagpupuri. Sa oras dito, sa mga makalangin awitin sa mga solemn songs, kami nagsumamo. Hallelujah, kahabagan mo ang sa amin. Kasangkapanin, gamitin ang mga awiting ialis iyo, magsilbing dalang espiritual na pagkapala. Hallelujah, ibuhos mo sa aming kalagitnaan ng napakatamis at presensya. Alam namin na kasama ka namin ng iyong mga health, nagpupuri sa mga oras dito. Hindi mo wala ng kabulan namin pagdalo sa gamito. Pagpalay mo kami, puspusin ang bawat sa amin ng iyong napagtamis at presensya ng aming kailangan na kailangan sa aming pagpupuri sa iyo. Pagpalay mo kami at sa unang dalangan ng beloved Pastor Valdez Rod Almeida, amin ang nangkin ng katugunan
pagtuunan ng aming mga dalangin habang sama-sama ng pinapalayas. Dinatalian mademonyo gawa ng kaaway hadlang antok pag-alilangan lumagsi sa pangasgasod. Demons rebindo sa gasod in Jesus' name. Hallelujah. Hallelujah. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Hallelujah. Praise the Lord. At tayo magkapatuloy na sa pagpupuri sa ating pinagkamamal pa Jesus sa pagwitan ng mga solemn songs at ating tinatawagan beloved song leader, Lord Brother General Bagansa. Advice sa ating beloved brother Joshua Balus, sa ating panguna sa ating mga careful na mga awitin. Tayo pa magpatuloy mga sa ating mga psalm song, mga awitin. Amen. Praise the Lord. Naglalaro sa hangin ang buhay ko, hindi malaman kung saan ang tungo. Asabang sa agos ng mundong ito, ako'y gulo. Di ko na malaman kung anong gagawin sa buhay ko. Hawang kalungkutan, walang pagbabago. Pura ng langit, nadarama ko. Kabiguan ng naging dahilan, naghahanap ng liwanag. Layo ng laman ang siyang pansamantalang kasagutan sa aking hanap. Oh, nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman kung saan ako pupunta. Maaari nasa hangin pa ako, hindi lang kung saan tungo. Naglalaro sa hangin ang buhay ko, hindi malaman kung saan ang tungo. Sumasabay sa agos ng mundong ito, ako'y gulo. Di ko na malaman kung anong gagawin sa buhay ko. Bawat kalungkutan, walang babago. Kapag ulan, darama ko. Kabiguan ang naging dahilan, naghahanap ng liwanag. Layo ng laman ang siyang pansamantalang kasagutan
Jesus, kung wala ka, di ko na malaman saan ako pupunta. Maaaring nasa hangin pa ako, hindi alam kung saan nagtungo. Nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman saan ako pupunta. Maaaring nasa hangin pa ako, hindi alam kung saan nagtungo. Naglalaro Sa sa hangin ang ang buhay ko. Hindi malaman kung saan nagtungo. Sumasabay sa agos ng mundo ito. Ako'y wala. di ko na malaman Kung ano ang gagawin sa buhay ko. Awang kalungkutan, Walang pagbabago, kapaguran ang lagi nadarama ko. Kabiguan ang naging dahilan, naghahanap ng liwanag. layo ng laman, Ang siyang pansamantala, kasagutan sa aking hanap. Nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko nalalaman Saan ako pupunta. maaari? Nasa hangin pa ako, hindi alam kung saan nagtungo. Nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Saan ako pupunta? Maaari nasa hangin pa ako, hindi alam kung saan nagtungo. Nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman saan ako pupunta. Maaari Nasa hangin pa ako, hindi alam kung saan nagtungo. Nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na Malaman saan ako pupunta. maaari. Nasa hangin pa ako, hindi alam kung saan nagtungo. Nasaan
na malaman saan ako pupunta. Maaari nasa hangin pa ako, hindi alam kung saan magtungo. Gulo ng isipan ko, sa suliranin ay litong-lito ang pag-asa naglalaho. Ngunit ika'y dumating sa buhay ko. Pinawi mo lahat ang lungkot ko. Hirap takot sa aking puso. Ay gulo ng isipan ko, Sa suliranin ay litong-lito ang pag-asa ay naglalaho. Ngunit ika'y dumating sa buhay ko. Pinawi mo lahat ng lungkot ko. Hirap takot sa aking puso. O kay dakila ng pag-ibig mo, Jesus. Tinatawag ang sala ko. Sino ako upang ibigin mo isang hamak na totoo. Kayamanan, ginto at pilakma, nung ay wala ako. Tanging may alay itong aking puso, isip, lakas at buhay ko. Anong saya aking nadarama, kapayapaan naghahari na ang buhay ko kay ligaya. Inako mo ang paghihirap ko. Inako ka doon sa Kalbaryo, dahil sa sala ko. O kay dakila ng pag-ibig mo, Jesus. Pinatawad ang sala ko.
isip lakas at buhay ko. Anong saya aking nadarama, payapa'y nagahari na ang buhay ko kay ligaya. Nako mo ang paghihirap ko, pinako ka doon sa Kalbaryo. Dahil sa sala ko, o kay dakilan ng pag-ibig mo, Jesus. Pinatawad ang Sala ko, sino ko pang-ibigin mo? Isang hamak na totoo, hinanan ito tilakman, karunungay wala ko. Tanging may aalay itong aking puso, isip lakas at buhay ko. O kay dakilan ng pag-ibig mo, Jesus, pinatawad ang sala ko. Sino ko upang ibigin mo? Isang hamak ng totoo, kayamanan, ginto at tilakman, karunungan wala ko. Tanging may aalay itong aking puso, isip lakas at buhay ko. O kay dakilan na pag-ibig mo, Jesus, pinatawad ang sala ko.
kahit may kahirapan, kami di mo pinababayaan. Kaya naman ang buhay ko ay alay sa'yo. Dumating man ang ano, ko pa rin ay hawak mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y lagi ko iyong hawak-hawak pa rin. Puso ko'y umihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yong pagbabalik. Kaya naman ang buhay ko hayaan sa'yo. Panghawakan mo man upang ako'y di mahiwalay. Palakhan mo ko, maitakot sa'yo at iyong alalayan. Bawat hakbang ko, dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y lagi ko iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yong pagbabalik. Kaya naman ang buhay ko nasa iyong mga kamay. Panghawakan mo man, ako'y mapahiwalay. Palakarin mo ako, maitakot sa'yo at iyong alalayan. Bawat hakbang ko, dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y lagi ko iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit. Ako'y aking titiisin hanggang sa'yong pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y lagi ko iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yong pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok
pagsubok mo'y nasa akin, pangako mo'y lagi ko iyong hawakan pa rin. Ang puso ko'y umihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo babalik. Di man ang dilim, mga pagsubok mo'y sa akin, pangako mo'y lagi ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo babalik. Pumating man ang dilim, mga pagsubok mo'y nasa akin, iyong mo'y lagi ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo babalik. Anak, napapagod ka ba sa iyong paglilingkod? Ikaw ba'y manghihina? Di ko ang iyong nadarama, mga paghihirap mo at pagluha. Ngayon ba alis ka pa? Paghin ng pagbabalik ko malapit na. Anak, sa akin na lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y hilig sa'king dibdib, tintig na puso ko'y maririnig. Anak, labis kitang iniibig. Anak, napapagod ka ba sa iyong paglilingkod? Ikaw ba'y nanghihina? Di ko ang iyong nadarama, mga paghihirap mo at pagluha. Ngayon ba alis ka pa? Pagkit babalik ko malapit na. Anak, sa akin na lumapit ka, at sa bisig mo ka mamahinga. Ulo mo'y hilig sa'king dibdib, titig na puso ko'y maririnig. Anak, labis kita iniibig. Anak, sa akin na lumapit ka, at sa bisig mo ika'y mamahinga. Ulo mo'y hilig sa'king dibdib,
kitang iniibig. Anak, sa akin na lumapit ka, at sa piso ko ika'y mamahinga. Puno mo'y hilig sa aking dibdib, tinting ng puso ko'y iyong maririnig. Anak, labis kitang iniibig. Anak, sa akin na lumapit ka, sa piso ko ika'y mamahinga. Puno mo'y hilig sa aking dibdib, tinting ng puso ko iyong maririnig. Anak, labis kitang iniibig. Kailan ka iniwan ng Diyos? Kailan mo naranasan na siya ay wala? Anong sakit ang di niya pinagaling? Anong problema ang huwag mabahala? Hindi tayo kailanman bibiguin, at di pababayaan ng Diyos. Kailan ka iniwan ng Diyos? Kailan mo naranasan na siya ay wala? Anong sakit ang di niya pinagaling? Anong problema ang di niya binigyan ng katugunan? Di ba't wala? Lahat ay dilingid sa Kanya. Huwag mabahala, hindi tayo kailanman bibiguin, at di pababayaan ng Diyos. Di ba't wala? Lahat ay dilingid sa Kanya. Huwag mabahala, hindi tayo kailanman bibiguin, at di pababayaan ng Diyos. Kailan ka iniwan ng Diyos? Kailan mo naranasan na siya ay wala? Anong sakit ang di niya pinagaling?
sa dusa, sa sala kong gawa. Ikaw ang gumawa ng paraan upang ako ay lumaya. Kay tagal kong nagtiis, puno ng hinapis ang buhay. Walang pumapansin sa mga suliranin, ngunit ikaw ang bigay ng ningning. Bagong pag-asal sa'kin naghihintay, di masayang na pag-ibig mo sa'kin ang lahat. Langin ko, Panginoon, buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang bukas. Aking lumipas, kailanman di na magbawakas. Salamat po, Panginoon, sa buhay ko iyong iniligtas. Kay sarap ng damhin, pag-ibig mo sa'kin ay bunay, di mapapantayan. Kahit ano pa man, Jesus, ikaw ang lahat sa buhay. Bagong pag-asa sa'kin naghihintay, di masayang na pag-ibig mo sa'kin ang lahat. Langit ko, Panginoon, buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang bukas. Aking lumipas, kailanman di na mababakas. Salamat po, Panginoon, sa buhay kong iyong iniligtas. Ako'y namumot, ako'y namumot sa busa, sa sala kong gawa. Ikaw ang gumawa ng paraan upang ako ay lumaya. Titagal kong nagtiis, puno ng hinapis ang buhay.
tanging lumipas kailanman di na magbabagkas. Walang Panginoon sa buhay ko ngayon iniligtas. Ako ay mahirapan sa paglilingkod kay Jesus. Huwag lamang ko ay mawawala sa piling mo, Panginoon. Kahit na ako ay mahirapan sa paglilingkod kay Jesus. Huwag lamang ako ay mawawala sa piling mo, Panginoon. Si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil tayo ay mahal niya. Ano ang nais mo ay ibigay para sa iyong kaligtasan. Di ka niya pababayaan at hindi ka niya iwanan. Si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil tayo ay mahal niya. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil tayo ay mahal niya. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil ako ay mahal niya. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. At ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil tayo ay mahal niya. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang
weak with lightness, I want to be just like you, my Lord. As for me, I'll behold that face. As for me, I'll behold that face with righteousness. I'll be satisfied when I wake with lightness. I want to be just like you, my Lord. As for me, I'll behold thy face. Aming Diyos, nasa mukha mo'y mamasdan. Pag-isip ko sana, ikaw doon sa'y kapiling na ang nais ko ay matulad sa'yo, Diyos, sa kapanalan mo. Aming Diyos, nasa mukha mo'y mamasdan. Pag-isip ko sana, ikaw doon sa'y kapiling na ang nais ko ay matulad sa'yo, Diyos, sa kapanalan mo. Sarap umawit, awiting makalangit. Puso mo'y umiindak sa tuwa, sa galak, ligaya. Pagkadamang-dama mo sa'yo ginawin, pati ang hel sa langit sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligaya sa'yo'y hatid, ibang ligaya tumpasan. Mga awiting makasalimutan, buhay namin ay nagdurusa. Ngunit ngayon masiglan at masaya, magmula na si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso mo'y umiindak sa tuwa, galak, ligaya. Nawiting makalangit, ang ligaya sa'yo'y hatid, ngunit kayang tumpasan. Ang mga awiting makasalimutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit masiglan at masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. Purihin kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Tataas ang iyong marilag, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Awitin kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilang, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Awitin kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Tataas ang iyong marilang, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Ay tayo sa langit, handa sa akin. Kung tayo'y naroon na
Puso natin masaya, may bahay tayo sa langit. Walang bayad, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, handa sa akin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya, may bahay tayo sa langit. Walang bayad, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Oh, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. Oh, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Oh, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. Oh, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, Tayo masaya at purihin siya, Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, tayo masaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadaramang sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadaramang sa buong katawan. Nadaramak sa kamay, nadaramak sa isip, nadaramak sa puso, nadaramak sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadaramak sa buong katawan. Nadaramak sa kamay, nadaramak sa isip, nadaramak sa puso, nadaramak sa buong katawan. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee down in my heart. May kagalakad sa aking puso, may kagalakad sa aking puso. At mula nang tanggapin ko si Jesucristo, may kagalakad sa aking puso, may kagalakad sa ko si Jesucristo, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Mula nang tanggapin ko si Jesucristo, may kagalakan sa aking puso. Ang aking puso may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa mga kamangha-manghani ang gawa. Siya'y nangako, babalik dito upang tayo'y kukunin niya't dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa mga kamangha-manghani ang gawa. Siya'y nangako, babalik dito upang kayo'y kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay di nagbabago,
di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang mali mapakailanman. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. It's keeping me alive. It's keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. The Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. Like Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Bless the Lord, oh my soul. Oh, bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. At yan po natatapos ang ating mga makalangit na awiting, ating congregational singing. At purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Tayo po'y darako sa kasunod ng bahagi ng ating pong pananambahan, ang ating pong testimony portion. Ngunit bago ang lahat, mga minamahal ko, muli ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila at pagsamba ay nauuko lamang sa ating nag-iisa at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Muli nating ipalakpak, mga minamahal ko, ang ating pong mga kamay na ito, mga minamahal ko, hallelujah, bilang pagpapasalamat, pagpupuri sa mga Panginoon. Yan na ba yung pinakamalakas na palakpak natin, mga minamahal ko? With all our might, mga minamahal ko, with all our strength, with all our soul, mga minamahal, kinakailangan po natin maipabot, mga minamahal ko, ang ating pong pagpapasalamat, pagpupuri sa Kanya, mga minamahal ko, sapagkat yun lamang ang mga minamahal ko, inaasahan ng mga Panginoon. Amen? Amen? Kaya mga minamahal ko, hallelujah, walang puwang yung mga palutay-lutay, mga minamahal ko, na pagpupuri natin sa mga Panginoon, sapagkat tayo po, mga minamahal ko, sumasamba sa Diyos na buhay. Amen? At mapalad tayo, mga minamahal ko, sapagkat tayo po, mga minamahal ko, pinagkalooban ng lugar, mga minamahal ko, na kung saan talagang ating pong talagang mapupuri, mga minamahal ko, ng husto ang ating pong pinakamamahal na Panginoon, na hindi tayo, mga minamahal ko, maging disturbance, mga minamahal ko. Amen? Sa ating pong mga kapitbahay, libreng-libre, mga minamahal ko, bagamat tayo, mga minamahal ko, hallelujah, talagang nagre-reduce sa mga minamahal ko ng ating pong sounds, mga minamahal ko, para hindi tayo makaabala, mga minamahal ko, hallelujah, sapagkat medyo may kahigpitan po, mga minamahal, ang ating pong mga otoridad, mga minamahal ko, hallelujah, sapagkat ngayon po, mga minamahal ko, tayo po nasa kalagitnaan pa rin, mga minamahal ko. Amen? Ng pandemya, mga minamahal ko, at alam naman po natin na talagang may mga ipinapatupad na mga batas, mga minamahal ko. Amen? At atin pa rin, mga minamahal ko, i-observe yung ating pong physical distancing. Amen? At mga minamahal ko, tayo po, mga minamahal ko, live, mga minamahal ko, hallelujah. Talagang patuloy, mga minamahal ko, hallelujah, ang ating pong pag-live streaming, mga minamahal ko, via Facebook Live, mga minamahal ko. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At I give double honor and respect sa ating pong minamahal at ginagalang na Evangelista Wel de Estrada Alameda. Patuloy po nating inaalala, mga banal na turo, ang mga ligasiya, mga minamahal ko, na iniwanan sa ating pong beloved Mama Dear, ating beloved Assistant Pastor Linin C. Almeda,
At nariyan mga minamahal ko ang kanilang mga butihing mga anak sa ating pong beloved Almeida children. Sila po ang katuwang ng ating pong beloved parents in the Lord. At nariyan ang kanila pong mga itinalagang mga manggagawa, ating beloved pastoral workers sa mga siwa ng ating pong beloved ordained preacher. At mga minamahal ko, hallelujah, katuwang ng kanya pong minamahal na anak, the beloved Sister Vines, at sa lahat ng kanilang co-pastoral workers sa blessed evening, mga minamahal ko ang pong pinapaabot, at sa lahat ng ating pong mga beloved elders na kasama po natin sa ngayon, at sa inyo po aking po mga iniibig na mga kapatiran, baguhan man o datihan, at sa lahat ng mga umaabantabay, mga minamahal ko, sumusubaybay, mga minamahal ko sa ating pong live Facebook live streaming, mga minamahal ko, na aking nabanggit kanina. At sabayan na rin po tayong napapanood via YouTube channel, mga minamahal ko. Ating YouTube channel, mga minamahal ko, purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. At hallelujah, talagang mga minamahal ko, ngayon nga po mga minamahal ko, ating pong overnight worship, mga minamahal ko. Kaya't nariyan mga minamahal ko na tayo po mga minamahal ko inaasahan na magsakripisyo, mga minamahal ko, amen. Atin po talagang pilitin mga minamahal ko na bagamat minsan mga minamahal ko hindi po maiwasan na tayo po makaidlip, pero mga minamahal ko hindi po natin hahayaan mga minamahal ko na tayo po mga minamahal ko, hallelujah, ay matulog mga minamahal ko, amen. Sapagkat yun nga po mga minamahal ko, ang hinahanap ng mga Panginoon ay yung ating po napapakinggang worship with sacrifice. Amen? Ang pagsamba na may sakripisyo, mga minamahal ko. At kung atin lamang pong mga minamahal tutulugan, mga minamahal ko, ay atin lamang nilipat, mga minamahal ko, yung ating po mga tulugan dito. At literally, mga minamahal ko, hallelujah, hindi po tayo nag-overnight. Amen? Yan, mga minamahal ko, hallelujah, talagang meron tayong mga minamahal ko gagawing sakripisyo, ika nga mga minamahal. Purihin natin yung pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, at gawin po natin ito ng may pagpapasalamat. Ang sabi ng banal na kasulatan dito po sa aklat ng Colossians chapter 4 verse 2, continue in prayer and watch in the same with thanksgiving. Manatili kayong palagi sa pananalangin na kayo'y mga puyat na may pagpapasalamat. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. So ito po mga ating ginagawa, mga minamahal ko. Amen. Ay bilang pagbabantay, mga minamahal ko. Hallelujah. Pagpapasalamat natin, mga minamahal ko. Hallelujah. Na tayo po, mga minamahal ko, nananatili, mga minamahal ko, sa ganitong paglilingkod. At habang tayo po nag-aantay, mga minamahal ko, tayo po nagpupuyat, mga minamahal ko. Hallelujah. Inaantay po natin ang pagdating ng ating pong pinakamamahal ng Panginoon. Amen. At tayo nga po, mga minamahal ko. Hallelujah. Mga minamahal ko, hallelujah, watch in the same with thanksgiving. Sabi ng banal na kasulatan, hindi po natin itong ginagawa na sapilitan, kundi mga bilang pagpapasalamat. Na bagamat hindi po madali, mga minamahal ko, sapagkat ang sabi nga, mga minamahal ko, hinahanap ng ating mga laman, ang tulog, mga minamahal ko, amen? Amen? Pero yun nga po, mga minamahal ko, hallelujah, tayo po, mga minamahal ko, hallelujah, inaasahan na magsasakripisyo, mga minamahal. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At akin na pong pinaghahanda ang mga verse 5 sa ating beloved sisters, mga minamahal ko. Maghanda po ang ating beloved Sister Nida Bakuyag, ating beloved Sister Ami De Leon, ating beloved Sister Evelina Rosario. Maganda rin ating beloved Sister Irene Servan, at ating beloved Sister Christina Juan, mga minamahal. At sa ating mga beloved brothers naman, mga minamahal ko, yung aking pinaghahanda, ating beloved brother Mario Fernandez, ating beloved brother Daniel Pereras, ating beloved brother Romel Morante, ating beloved brother Johnny Junio. Amen. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon, ating beloved brethren from Tarlac, at ang ating beloved brother John Tamundong. Pumalakpak muna, mga minamahal ko, ang mga anak ng Diyos, mga minamahal ko. Kung tayo na po'y ready na, amen?
atin na pong formal na buksan na ating pong testimony portion at atin na pong tinatawagan, ibinagkakalaobang buong pagkakataon sa ating beloved Sister Nida Bakuyag. At sila po'y sundan ng ating beloved Brother Mario Fernandez. Praise the Lord. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Kaya mga minamahal ko sa mga nabanggit, mga minamahal ko ay dati na tayong magsipaghanda. Amen? Double time mga minamahal ko para lahat po mga minamahal ko ay mapagbigyan, mga minamahal ko. At kung ito po mga minamahal ko ay talagang maubos mga minamahal ko, hallelujah, we need volunteers mga minamahal ko na mag-testify, mga minamahal ko na mag-submit ng kanila po mga pangalan, mamaya-maya. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. At dobling paggalang din po sa ating beloved Pastor Will Estrada Almeda at atin din pong inaalala mga turot aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At bumabati rin po ako sa ating mga minamahal na manggagawa sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preachers, sa kanilang anak, sa lahat po ng mga kasama po nating mga elders, sa inyong mga kapatiran, magandang hating gabi na po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil po nabigyan na naman po ako ng pagkakataon na maipahayag ko pong mga kabutihang ginawa sa aming buhay. Hallelujah, praise God. Alam niyo po mga minamahal, papasalamat ako sa mahal na Panginoong Yesus dahil po isa rin po ako na pinagpala po mga minamahal na mapabilang po sa gawain ito po. Dahil po mga minamahal, noon po mga minamahal, hindi rin po talaga ako naniniwala sa mga ganitong gawain po mga minamahal. Napakahirap ko pong akayin sa ganitong gawain po mga minamahal. Ngunit po mga minamahal, nandiyan na ako po mga minamahal ay sinisiran ng isang kapatiran po sa dako ng Manila po mga minamahal na pabalik-balik po na ako po ay inaakay dito po sa gawain ito po. Ngunit napakatigas ang aking puso po mga minamahal hanggang isang araw po mga minamahal na nagkaroon po ng karamdaman ng aking beloved kong anak na meron po siyang karamdamang galis sa kanyang katawan, sa buong katawan po mga minamahal. Noon po mga minamahal, dinadala ko po sa doktor po mga minamahal. Pabalik-balik po kami dyan. Wala rin pong nangyari po mga minamahal sapagkat nandyan yung kanyang sakit po mga minamahal, ang kanyang galis po mga minamahal, patuloy lang na pabalik-balik lang po itong mga minamahal. Ngunit isang araw na naalala ko po yung nag-share po sa akin dito po sa gawain ito po ay anumang klaseng karamdaman ay kayang pagalingin ng mahal na Panginoong Yesus. That's right. Hallelujah. Maging ang cancer nga po dito ay sabi niya ay pinapagaling ng mahal na Panginoong Yesus. At tunay po mga minamahal na nung wala na talaga akong magawa po mga minamahal, ako po mga minamahal, lumapit doon sa isang kapatiran po mga minamahal na gusto ko pong sumama sa kanila. Araw ng linggo po yun mga minamahal. Hindi ko po talaga makalimutan yun dahil yung araw na yun po talagang, doon po talagang hindi ko na alam ang gagawin ko sa mga panahon na yun. Tunay nga na napakabuti ng mahal na Panginoong Yesus sapagkat nung sumama po ako mga minamahal na yung araw na yun, araw ng linggo po mga minamahal, napakinggan ko po ang mga patuto dito na tunay nga po mga minamahal na mga patotoo nila kamangha-mangha po, katulad ng mga cancer nga po mga minamahal. Dito po yung napakinggan ko po mga minamahal na nung sila po yung nabautisman sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoong Yesus, sila po ay pinagaling. Hallelujah. At maging Amen. Hallelujah. Hallelujah. Maging angketong nga po mga minamahal dito rin po, napakinggan ko rin po mga minamahal na nung sila po ay tumanggap din po ng bautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoon Jesus at nagpatuloy silang dumalo, sila po ay, siya po inilinis at pinagaling ng mahal na Panginoong Jesus. Alam niyo po mga minamahal, sa mga patotoong yun, nagkaroon din po ako ng pananampalataya po mga minamahal. Hallelujah, praise God. Dahil po ng aking anak yun, talagang yung karamdaman niya po mga minamahal, ay hindi ko na po alam ang gagawin ko sa mga panahon na yun. Tunay po, ginawa ko lang po mga minamahal din po ay
tinanggap ko po ang mahal na Panginoong Yesus bilang tagapagligtas sa hari ng aking buhay at tumanggap ako ng bautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoong Yesus. Nagpatuloy po akong dumalo sa banal na gawain ito ng 3 beses sa isang linggo. Tunay nga po mga minama, wala pa pong isang buwan sa aking pagdalo sa kahabagan ng mahal na Panginoong Yesus. Tunay nga po ito po ipinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Hallelujah, praise the Amen. Lord. Praise the Lord. Hallelujah. At sa patuloy ko rin pong pagdalo po mga minamahal, dati po mga minamahal, mahina rin pong aking baga. At tunay po mga minamahal sa kahabagan ng mahal na Panginoong Yesus na sa patuloy ko lang pong pagdalo po sa gawain ito po, ako rin po, mga minamahal, pinagaling din po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Hallelujah, praise the Lord. At ang maging sa mga himala po mga minamahal na naranasan ko rin po dito, hallelujah. Pagkat ako po mga minamahal, ay nakunan po ako mga minamahal. Nag-bleeding po ako ng 1 linggo po mga minamahal. At sa mga panahon na yun, tunay nga na nanghihina na rin po ako mga minamahal. At ang alam niyo mga minamahal, yung fetus po mga minamahal na ito po'y bulog na po sa aking sinapupunan. At ang ginawa ko po mga minamahal, nagtiwala na ng palataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, nagpuri, dumalo sa banal na gawain. Alam niyo mga minamahal, sa kahabagan ng malabensos, sa pangunat panalangin po ng ating malapastor, Valdez Radalmeda, alam niyo po, yung fetus na yun po, mga minamahal, hindi po ako pumunta sa ospital. Ito po ay pinalabas po ng ating pinakamamahal na Praise the Lord. Hallelujah. Nagpapasalamat po ako sa malabesos dahil po, dito lamang po mga minamahal, nakaraang pong linggo, ang aking anak po mga minamahal, as si Sister Rona po mga minamahal, minsan po mga minamahal, nakaranas po siya mga minamahal na yung nagsuka po siya ng halos 1 linggo po mga minamahal na siya po mga minamahal, yung lahat ng kinakain niya po mga minamahal, ito po inilalabas niya po at wala nang, kapag sumuka po siya mga minamahal, talagang dire-diretso po ito at hanggang po mga minamahal, sinusukan na niya po mga minamahal ay kulay dilaw na po at tunay nga na nakikita ko po yung aking anak na lupay-pay na po. At ang sabi ko sa kanya, sabi ko sa kanya, kaya mo pa ba? Sabi ko, huwag kayong mag-alala, sabi niya, pero alam kong hindi niya yung pinapakita sa akin. Alam ko na, siya rin po ay may pananampalataya sa Malaban Jesus. Hallelujah. Tunay ka na, sa loob ng 1 linggo na yun po, mga minamahal. Tunay nga po, mga minamahal, sabi ko, mahal na Panginoon, dahil nakikita ko, bigyan mo siya ng kalakasan. Sabi ko po mga minamahal, bagamat yung aking beloved husband, minsan nagkausap po kami, na ipa-check up ko na po yung aking anak, ngunit hindi ko po yun ginawa sapagkat kung ako nga po mga minamahal, maliliit pa nga po yung mga anak ko mula nung kami po nakakilala ni Katiting na gamot po, hindi ko po yan sila pinapainom. Alam niyo mga minamahal, hindi ko po pinansin yung sinabi ng aking beloved husband, sabi ng mga nakakaalam doon sa amin po, painuman ko ng gamot. Ayaw ko rin pong painumin ng gamot. Umaasa lang po talaga kami. Nagtitiwala po kami sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na walang imposible. Walang That's imposible. right. Hallelujah. Alam niyo mga minamahal, nung mag-1 linggo na po siya, mga minamahal, ipinaisip ng Panginoon na sabi ko, Panginoon Jesus, mag-aayuno ako, sabi ko. Magalingin mo yung aking anak, sabi ko po, mga minamahal, dahil nakikita ko nahihirapan na siya, sabi ko po, mga minamahal. Anong time na yun po, mga minamahal, linggo na yun, mga minamahal, dahil na nandyan pa rin na dire-diretso yan. Pag nakapahinga yan, mga minamahal,
Nandyan po mga minamahal, kapag may kinain, isusuka na naman po yan. Lahat ng kakainin niya, isusuka niya yan. Wala pong matitira po mga minamahal. Hanggang sa linggo na yun po mga minamahal, nagpatira po ako dito sa pastoral po mga minamahal hanggang kinabukasan ng Lunes po. Alam ko po ganyan yung kalalagayan ng aking anak. Ngunit, andyan na nagtiwala ako sa Malapay. Bagamat yung kasama niya po yung aking anak na bunso po sa bahay. Sabi ko, Malapay, nung bahala ka na sa aking anak. Gagawin ko po yung nararapat. Sabi ko, Malapay na sus, mag-alay ako ng ayuno. Pag uwi ko bukas, sabi ko po, pagalingin mo ng aking anak. Sabi ko po, Mami Namal, tunay po, Mami Namal. Wala pa akong ginawa makipag-ugnayan po sa Malapay na sus. Tunay nga po, mga minamahal. Pag uwi ko ng bahay po, mga minamahal, hallelujah, nung kinumusta ko nga po siya, sabi ko, kumusta ka na, nagsusuka ka pa ba? Sabi ko po, sabi niya sa akin, hindi na po, tumigil na po, sabi po, Praise the Lord. Hallelujah. Kumakain ka na ba? Sabi ko po, nang nakita ko nga po, mga minamahal, tunay nga po, mga minamahal na, kumakain na rin po siya, mga minamahal, yung mga kinakain na rin niya po, ay tinatanggap na rin po ng kanyang sikmura, kaya, nakita ko po mga minamahal na napakadakila ang ating Diyos na buhay po mga minamahal Amen. na Hallelujah. magtiwala ka lang sa Kanya po mga minamahal. Hindi ka na talaga bibiguin. Hindi ka niya iiwanan. Talaga lagi siyang nandyan. Kaya maraming pasasalamat ko po sa Malabayan na sa kahabagan ng Malabayan siya po ay nagre-recover na po siya. Kaya ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tunay din po mga minamahal, maging sa pagpapala po mga minamahal na totoo talaga ang pagbibigay. Talaga susi po talaga ng pagpapala po sapagkat kami po mga minamahal na grabe rin pong kahirapan noon po mga minamahal. Tunay nga nagtapat po kami, maliit man o malaki po na pagpapalang dumarating sa buhay namin na aming makahawakan po mga minamahal. Talagang itinatabi ko po yung para sa mahal na Panginoong Hesus na tunay nga po mga minamahal na nandyan po mga minamahal na napapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Hesus dahil po sa kahirapan ng buhay po mga minamahal na dati wala po kaming matirahan po mga minamahal dahil wala kaming sariling bahay po mga minamahal. Nariyan po mga pinagkalooban po kami ng sarili naming tahanan. Praise the Lord. Hallelujah. At ganyan din po kami rin po yung nakakaranas na pag naglakad po kami nung maliliit pa po yung mga anak ko po, tunay nga po mga minamahal, tiniis namin po yan. At sabi ko, pagdating ng panahon, pagpapalain din tayo, sabi ko po, mga minamahal, tunay nga po na nahabag ang mahal na Hesus. Pinagkalooban din po kami na motor na service po mga minamahal patungo sa banal na gawain. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lahat-lahat ng mga biyaya at pagpapala mula sa financial, material, physical, lalo tigit ang pagpapalang espiritual. Hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan po salamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lang. Lakasan po natin yung palakpak na yan, mga minamahal ko, para sa ating pinakamamahal na Panginoon. God bless you, beloved Sir Nida Bakuyang. Sa inyo pong pinagpalang patutuong yan. At tunay nga po mga minamahal ko, hallelujah, ang pangako na ating pinakamamahal na Panginoon, na kapag tayo tumawag sa Kanya, mga minamahal ko, naroon ang Kanyang kasagutan, Kanyang katugunan, mga minamahal. Call unto me and I will answer thee, and will show you great and mighty things that knowest not, mga minamahal ko. Amen? Amen? At mga minamahal ko, hallelujah, sabi nga mga minamahal ko, hallelujah, every word that goeth forth out of my mouth, it shall not return unto me void. Mga minamahal ko, lahat ng mga salita na lumalabas sa bibig ko ay hindi babalik sa akin na walang bunga. So nakita natin mga minamahal ko, yung pagbabago sa kanyang buhay, mga minamahal ko, ang mga kagalingan ng karamdaman, mga minamahal ko, kalutasan ng ating po mga problema, mga minamahal ko, hallelujah. Yan po mga minamahal ko ay bilang bunga, mga minamahal ko, hallelujah, na totoo. Mga minamahal ko, ang ating Diyos na tinatawagan. Ang ministeryong ating mga minamahal ko, hallelujah, kinabibilangan ay nasa buong katotohanan without any mga minamahal ko doubt. Amen? Amen? Nibahid ng pag-aalinlangan, mga minamahal ko. Palakpakan po natin po pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At patuloy tayo mga minamahal ko, atin naman pong tinatawagan, ating beloved brother Mario Fernandez, atin naman pakinggan ang ating mga kapatid,
sa kanya pong pagpapasalamat at sundan po siya mga minamahal ko ng ating beloved Sister Amy De Leon. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakil at pagsamba ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. At ako'y nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating beloved Pastor Willie Star Almeida at sa kanila pong beloved children. Ating pong inaalala mga turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida. Sa ating pong nangasiwa dito sa ating outreach, beloved Kuya Bubuinir. Sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatid, magandang ating gabi na po sa inyo po lahat ng minamahal. Ang mga minamahal, muli ko na pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lahat-lahat po ng mga pagpapala, mga biyaya, mga himala nangyari sa aking buhay buhat nung ako'y nakakilala sa ministeryong ito, minamahal. Na yung pong aking mahal na asawa, minamahal, ang nagdala po dito sa akin sa katotohanan. Bagamat siya'y kinuha na ng ating pinakamahal na Panginoon, kailangan kong ipagpatuloy ang kanyang sinimulan, minamahal. Na noon po, minamahal, luya na nung ako po'y nasa makasalibutang panggawain, minamahal, diyan mga layaw sa laman na aking ginagawa sa aking buhay, minamahal. Mga bisyo nung araw, minamahal, pag-inom po ng alak, pagpasok sa mga beer houses po, pagpunta po sa mga kasiyahan. Subalit nung ako'y napabilang sa ministeryo ito, minamahal, dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya't minamahal, hallelujah, ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Panginoong Hesus na ako'y napabilang sa ministeryo ito, minamahal. Kanya din, minamahal, hallelujah, na noon po, minamahal, na yung pong aking mahal asawa noon, minamahal, nang siya po'y aking pong inahatid dito sa ating balagwain, minamahal. Andiyan na aking palagi po niya sinasabihan na sumama ka upang ikay pagpalain, sabi po niya. Subalit napakatigas po ng aking puso at isip, minamahal. Bagamat niya ako'y hindi pa kumberte noon, minamahal. Subalit ako'y kinahabagan po ng ating pinakamahal na Panginoon na ako'y mapabilang sa ministeryo ito, minamahal. Na noon po, minamahal, hallelujah, na sa aking pong paghatid na pagsundo po, minamahal, na diyan po sa labas, minamahal, aking pong napapakinggan ang banal na salita. At yan din ang po ang nagbigay daan upang ako'y makabalik loob po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andiyan din, minamahal, hallelujah, na hindi ko sukat akalain pangyari sa aking buhay, minamahal, na hindi ko inaasahan, minamahal, na dalawang insidenteng hindi ko inaasahan, minamahal, na ako po'y sinundan ng mga 4 na kalalaki ang magkakarna po ng sasakyan tricycle, minamahal. Taong 2003 po, minamahal, diyan po sa labas, minamahal, na nung ako po'y huminto, diyan sa ating driveway po, minamahal, na yung pong isang lalaki, minamahal, na sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya, minamahal. Nabasa po yung ating signboard po, minamahal. At natakot po siguro siya, minamahal. Dahil po ang aking pinupuntahan ay banal na gawain po, minamahal. Subalit hindi ba ako kumberte noon, minamahal. Ako'y pinag-ingatan na po ng ating pinakamamahal na Panginoon na kasama ko po Amen. Hallelujah. dalawang beloved son noon, minamahal, na sumundo di sa ating banal na gawain. Diyan din, minamahal, hallelujah, na pangalawang insidente po, minamahal, na hindi ko rin inaasahan sa aming barangay po, minamahal. Taong 2014 po, minamahal, buwan po ng Disyembre noon, minamahal. Andiyan, minamahal, na ang pagkadinig po sa aming tahanan po, minamahal, ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan, minamahal. Ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan, minamahal. At nung gabi din na iyon, minamahal, kami po'y pinag-ingatan din po ng ating pinakamamahal na Panginoon na wala pong anumang tinamaan sa aming sambayan ng gabi na iyon. Praise God. Hallelujah. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga kaligtasan na yan na ipinagkaloob po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Andiyan din, minamahal, hallelujah, na nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon
sa aking pagmamaneho ng tricycle, minamahal, na ako'y pinag-iingatan sa diyan po sa labas, minamahal, na bagamat napakaraming aksidente na aking nadadaanan po minsan, minamahal, andyan na ako po'y pinag-iingatan ng ating pinakamahal na Panginoon. Amen. Hallelujah. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa akin din pong pagtatrabaho sa bukid, minamahal, na bagamat ako'y naabot po ng ulan, minamahal, ako din po ay binibigyan ng kalakasan ng pinagkakalob din po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Diyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa lahat-lahat po ng mga pagpapala, mga biyaya na aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon. Mula sa financial, physical, at higit sa pagpalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po, ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved Brother Mario Fernandez. Sa inyo pong patutong yan. At tunay nga po mga minamahal ko, hallelujah, ng ating pong mahal na kapatid na talagang medyo nagre-recover pa, mga minamahal ko, sapagkat talagang mga minamahal, recently, mga minamahal ko, just recently lang, mga minamahal ko, siya po, mga minamahal ko, talagang iniwanan ng kanyang mahal na kabiyak. Amen. At mga minamahal ko, ang sabi nga po niya, mga minamahal ako'y nagpapatuloy, mga minamahal ko, hallelujah, na maglingkod sa ating pinakamamahal ng Panginoon despite my loss. Ang sabi po niya, mga minamahal ko. At yun naman po talaga, mga minamahal kong inaasahan sa atin ng mga Panginoon, that we work out our own salvation with fear and trembling, mga minamahal ko, hallelujah, sapagkat kanya-kanya po ang kaligtasan sa totoo lang, mga minamahal ko. Bilang ama, mga nais po nating maligtas ang ating po mga anak, pero kung hindi po sila maglilingkod, mga minamahal ko, na may kainitan, mga minamahal ko, wala tayong magagawa. Amen? Amen? Kanya-kanya po ang kaligtasan, mga minamahal, walang carry over na tinatawag, mga minamahal ko, na mga minamahal ko, hallelujah. Ang sabi nga, work out our own. So, ibig sabihin, mga minamahal ko, hallelujah, talagang ipagtatrabaho na dapat natin, mga minamahal ko, ang ating kanya-kanyang kaligtasan. Amen. Kaya, mga minamahal ko, hallelujah, talagang ang salvation, mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang sa personal matter, mga minamahal ko, na talagang kung mga minamahal ko, hallelujah, hindi natin iibigin, mga minamahal ko, ay hindi natin makakamtan, mga minamahal ko. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon Jesucristo. Kaya nga, mga minamahal ko, talagang tayo po, mga minamahal ko, nga sabi ng mga mangangaral, magpilit na pumasok sa makipot na pintuan. Mga minamahal ko, hallelujah, sapagkat narrow is the gate that leadeth to life, mga minamahal ko. Pero maluwag, mga minamahal ko, ang daan patungo sa kapahamakan. Amen. At yun ang pinupuntahan, mga minamahal ko, ng napakaraming tao, ng mga minamahal ko, mga kasanlibutan, mga minamahal ko, hallelujah. Ngunit tayo, mapalad tayo sapagkat binili natin, mga minamahal ko, bagamat masikip ang pintuan, mga minamahal ko, kinakailangan natin magpumilit, mga minamahal ko, pero yun nga, mga minamahal ko, hallelujah, yun ang nararapat sapagkat yun ay patungo sa buhay. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon Jesucristo. At patuloy tayo, atin naman pong tinatawagan, ating beloved Sir Ami De Leon. Praise the Lord. At sundan po siya, mga minamahal ko, ng ating beloved brother Daniel Pereras. Pumalakpak po uli, mga minamahal ko, ang mga anak ng Diyos. Praise the Lord. Pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, inanatangi lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Dobreng paggalang, pagrespeto po sa ating beloved Honorable Pastor, Brother Estrada Almeda. At sa hindi po natin makakalimutan mga turo at aral po na iniwan sa ating beloved Assistant Pastor, Lina si Almeda. Sa ating po beloved Ordon Preacher, Kuya Bubinier. Sa ating po beloved Sister Bynes. Sa ating mga beloved workers, elders. At sa inyo lahat po mga minamahal ko, mga kapatiran, ako buwabati po ng magandang gabi po sa inyo lahat. Hallelujah. Ako ay pupurit at papasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na sa lahat po ng mga kabutihan ginawa po ng mahal na Panginoon sa aming buhay, mga minamahal. Nung ako po hindi pa po nakakakilala po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal,
Talagang nandiyan po napakarami ko pong mga karamdaman, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal na talagang, nandiyan po na nananakit po yung aking ulo, mga minamahal. Sakit po ng aking likod, mga minamahal. At saka nandiyan din po mga minamahal na talagang, ako rin po ay, noon po mga minamahal ay anemic po ako, mga minamahal. At tunay po mga minamahal na ako po ay nakakilala po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako po ay nagbabautismo sa tubig sa pangalan po ng ating dakilang Diyos. Tunay ito po ay pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon Praise Jesus. the Lord. Ako rin po Hallelujah. nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Dahil nung ako po mga minamahal ay hindi pa po nakakilala po sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Talaga nandiyan po mga minamahal na ang aming buhay talagang magulo po, mga minamahal. Talagang nandiyan na wala po kami talagang kapayapaan, katahimikan sa aming puso't isipan, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, nandiyan rin po ang aking pag-uugali po ng mga minamahal. Talagang hindi rin po ako marunong magpakumbaba, magpakababa po sa lahat po ng bagay, mga minamahal. Talagang ako po, mga minamahal, yung nasusunod po, mga minamahal, beloved husband, talagang lagi po kami nag-aaway po, mga minamahal. Subalit po, mga minamahal, nung nakilala ko pong ating dakilang Diyos, mga minamahal, tinuruan po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon, magpakumbaba, magpakababa po, mga minamahal, magpasakop po sa Kanya, mga minamahal. Kaya ako pinagpupulit at papasalamat po sa malapayin sa mga pagbabago po ng aming buhay noon, mga minamahal. At dati rin po, mga minamahal, na hindi pa rin po ako nakakilala po sa ating mahal na Panginoon Jesus. Talaga dahil po, mga minamahal, yung napakahirap po ng aming buhay, mga minamahal. Talaga dahil na wala po talagang as in po, wala po talaga kami, mga minamahal. Talaga dahil po talaga napakahirap po ng aming buhay dahil aming tahanan lamang po noon ay kubo lamang po, mga minamahal. Talagang dahil po, mga minamahal ko, mga minamahal ko, mga kapatid, pag dahil po na yung pag umulan na po ng malakas po, mga minamahal, yung aming pong tahanan po, mga minamahal, yung pumapasok po yung tubig sa loob ng aming tahanan, mga minamahal. Yung aking po malilit pa po yung aking po mga mahal na anak po, mga minamahal dati. Nandiyan po na nakahiga po natutulog po sila sa may lapag po, mga minamahal. Talaga nandiyan po, mga minamahal, na andyan po na pag umulan po ng malakas, talagang yung pong aming yung tubig po ay pumapasok po sa aming tahanan at aking po mga anak po talagang andyan po na hindi po namin namalayan na ang kanilang inihigaan po ay basa na po, may tubig na po, mga minamahal. Kaya mga minamahal, talagang pag naalala ko po, mga minamahal, ang mga hirap po namin sa aming buhay noon, mga minamahal, talagang nandiyan po, mga minamahal, talagang at ako po nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil nung nakilala ko po siya, mga minamahal, at akin po napakinggan ang pamamalakaya po sa pagbibigay po ng ikasamput bahagi dahil po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Talaga na dyan po, mga minamahal, na wala po akong ginawa kundi sumunod po, mga minamahal. Hindi po ako nagtanong, hindi po ako nag-alilangan, basta po, mga minamahal, sumusunod lamang po ako sa pagbibigay, mga minamahal. Hindi ko po alam, hindi ko namalayan, mga minamahal. Nung ako po, mga minamahal, patuloy pong dumadalo po sa banal na gawain po natin, mahal na Panginoon. At ako po, mga minamahal, ay tinuturuan na po ako lumalapay sumunod sa kanyang banal na kalooban, mga minamahal. Amen. Talaga, Hallelujah. po, mga minamahal ko, mga kapatid, na kami po inahon po sa lusok po ng kahirapan, mga minamahal. Na talaga na dyan po, mga minamahal, hindi ko po alam kung paano dumalaw ang pagpapalang niya sa aming buhay. Sambalit, mga minamahal, tunay ang malapay na nagbigay po sa amin lahat ng mga pagpapalang niya, mga minamahal. Dahil, mga minamahal, wala po akong trabaho, wala rin po trabaho bilang husband ko. Sambalit, mga minamahal, doon ay po, mga minamahal, ng dalawang kapatid, nagtanong, mga minamahal, sa akin na, saan kayo kumukuha ng ikinabubuhay niyo? Bakit? Paano kayo nabubuhay? Sabi ko, God provide. Lahat ng yan ay pinagkakalam sa amin ng mahal na Panginoon, mga pagpapalang Praise the yan sa Lord. amin. Hallelujah. Kahit hindi po namin inaasahan, ito'y kusang dumarating sa aming buhay. Kaya ako po nagpapasalamat po sa ating mahal na Panginoon sa mga pagpapalang po na pinagkalaw po ng mahal na Panginoon sa aming buhay, mga minamahal, sa kagalingan po ng aking mga karamdaman. Hallelujah. At hanggang dito na lamang po at lahat po ng kapurihan at
pasasalamat ay natatangi lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Lakasan po natin yung palakpak na yan, mga minamahal. God bless you, beloved Mr. Ami De Leon, sa inyo pong pinagpalang patutuong yan. At talagang tayo po'y blessed na matatawag sapagkat we're serving a generous God. Amen. Ang sabi ng ating mga kapatid, mga minamahal ko, nagtataka yung kanilang mga kapitbahay. Mga minamahal ko, mga kapatiran, mga minamahal na napaparoon sa kanilang lugar, mga minamahal ko, kung saan daw sila kumukuha ng kanilang ikabubuhay. Sabi ng ating mahal na kapatid, God richly provides, mga minamahal ko, sapagkat mga minamahal ko, tayo po mga minamahal ko, hallelujah, susunod, mga minamahal ko, amen, sa mga palatuntunan ng ating pinakamamahal na Panginoon, nariyan mga minamahal ko, iniaaral sa ating mga minamahal ko na magtapat sa bahagi ng pagbibigay, at ang lahat ng ating mga pangailangan ay pawang idaragdag na lamang. Amen? Amen? At mga minamahal ko, hallelujah, kung gagawa ng kaparaanan na ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, ay talagang napakarami niyang kaparaanan, mga minamahal ko, upang idaloy sa atin yung masaganang pagpapala, mga minamahal ko. At yun naman, mga minamahal ko, tayo na din naman, mga minamahal ko, hallelujah, ay kinakailangan namang magpakita, mga minamahal ko, ng pagtalima, pagsunod, mga minamahal ko, sa kanyang mga kautusan, mga minamahal ko, maging mainit sa paglilingkod, mga minamahal ko, upang mga minamahal ko, hallelujah, tayo po, mga minamahal, hallelujah, ay makatanggap, mga minamahal ko, ng mga biyayang yan na ipinangako ng ating dakilang Diyos. At kung hindi pa tayo inaantok, mga minamahal ko, magsabi nga ang lahat ng amen. Amen? Tayo po, mga minamahal ko, patuloy pa na makapakinig, mga minamahal ko, ng isa pang patuto, mga minamahal ko, hallelujah. Ating ibinibigay ang pong pagkakataon sa ating beloved brother Daniel Pereras. Praise the Lord. At maganda po ating beloved Sister Avelina Rosario. Muli nating palakpakan ng gisingin na palakpak ating pong pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati na pagdakilang pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Ako po'y nagpapabot, dobling paggalang sa ating minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, at hindi natin malimot at aral at turo ng ating minamahal Assistant Pastor Lina C. Almeda, ganun din sa kanilang mga beloved children, sa lahat ng manggagawa sa dakong ito, sa pangasiwa ng ating beloved ordained preachers, Kuya Buboy Nir, at sa kanyang minamahal anak, beloved Sister Vine, at sa ating mga elders na kapiling natin sa ngayon, sa inyong mga kapatiran, magandang ating gabi po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pa ni Jesus. Hallelujah, sa dakilang pagkakataong ito. Dahil muli ko naman siya mapasalamatan sa kanyang kabutihan na ginawa sa aking buhay. Hallelujah. Ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pa ni Jesus. Hallelujah. Aking pong balikan at bulay-bulayin ang mga himala ng ating pinakamamahal pa ni Jesus. Hallelujah. Nung ako po ay nadistino mga minamahal sa Mindanao. Hallelujah. Praise the Lord. Year 2003 po mga minamahal, nung ako po ay nadistino sa may Pikit, North Cotabato. Hallelujah, dahil sumiklab po ang gera doon at ako po ay nadistino doon. Hallelujah, bilang isang marine sniper. Hallelujah, nung nandun na po kami mga minamahal sa may kampo sa may Pikit. Hallelujah, at nung dalin na po kami mga minamahal doon sa may kalublooban ng Pikit, mga minamahal, doon sa may detachment, mga minamahal. Hallelujah. Habang kami po ay nakasakay sa convoy, mga minamahal, at ako po ay sumakay sa may pangalawa sa huli. Hallelujah. Habang binabagtas po namin yung kahabaan ng kalsada, mga minamahal, dahil katatapos lang po ng ulan, malubak, mga minamahal. Hallelujah. Ngayon, habang binabagtas po namin, mga minamahal, ang kahabaan ng daan, mga minamahal, yung sinusundan po namin na tangke, mga minamahal, yung tanggi-tigera namin, ay nakaapak po siya ng isang landmines, mga minamahal. Bali, 10 meters po ang layo sa amin, mga minamahal. Hallelujah. Nung pag-apak niya, mga minamahal, talaga nung biglang sumabog, mga minamahal, talagang kitang-kita ko, mga minamahal, na umangat yung tangke, mga minamahal, yung
isang gulong ng tangkim na sa hulihan, mga minamahal, ay nung nasabugan talaga, napakalaki po yun mga minamahal, at talagang naubos mga minamahal, yung gulong na yun mga minamahal. At sa hindi inaasang pangyayari mga minamahal, yung nung kasabay nung pagsabog na yun mga minamahal, isa pong shrapnel mga minamahal, ang napakabilis mga minamahal na tumama sa akin dibdib mga minamahal, dahil ako po ay nakatayo doon sa may likod ng driver mga minamahal, dalawa kami mga minamahal na aking kasama. Pagtama niya sa akin dibdib mga minamahal, dito sa may aking dibdib, talagang lumagapak siya dito mga minamahal. Sabi ng aking kasama, sabi niya sa akin, Dan, may tama ka, sabi sa akin mga minamahal. Subalit talagang hindi ako makaimik-imik mga minamahal, dahil ako ay nakikiramdam din mga minamahal, dahil talagang tinamaan ako sa dibdib mga minamahal. Hallelujah. Habang ngayon pinapakiramdam ko ngayon ang aking sarili mga minamahal, sabi ko, parang matagal man akong mahilo mga minamahal. Hallelujah. Kaya dahan-dahan kong kinapa ang aking dibdib mga minamahal. Hallelujah. At purihin ang ating pinakamamahal pa ni Jesus sa punandalangin ng ating minamahal. Ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. Hallelujah. Hindi tumagos yung shrapnel na yon mga minamahal. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal pa ni Jesus sa pag-iingat niya sa akin. Hallelujah. At isa pa pong himala mga minamahal. Hallelujah. Noong pagkatapos po ng gulo doon mga minamahal ay biglang sumiklab po ang gulo na naman sa may hulo mga minamahal, at ako ay inilipat doon mga minamahal. Hallelujah. At ako po ay napasama mga minamahal sa yung tasking ng isang platon doon. Sila po ang main effort doon, at ako po ay napasama doon mga minamahal. Kami po ay nasa front line mga minamahal. Habang nung nandun na kami mga minamahal, at nung pinapasok namin yung kampo ng Abu Sayyaf mga minamahal, talagang nandun na kami mga minamahal sa area na yon. Habang dahan-dahan namin pinapasok mga minamahal, napansin ko mga minamahal, sabi ko, nasa isip-isip ko, nasa killing zone na kami, sabi ko. Kaya sinabihan ko yung aking opisyal, sabi ko, sir, nandito na tayo, napakapasok na tayo sa killing zone, sabi ko. Hallelujah. Sabi niya, di, pasukin pa natin, sabi niya. Hallelujah. Dahil malayo pa, sabi niya. Hallelujah. Subalit, nandun na talaga mga minamahal. Hallelujah. Ngayon, habang pinapasok namin siya mga minamahal, yung kampo na yon ng Abu Sayyaf, napakatahimik po ng lugar. Hallelujah. At ang mga kalaban ay alam ko nandun sila sa may taas. Hallelujah. Overlooking nila kami mga minamahal. Habang pinapasok namin, sabi ko sa aking official, sir, sabi ko, hanggang dito na lang tayo, dahil pag pilitin natin pasukin yan, maraming mamamatay sa atin. Sabi ko, tignan mo yung mga puno ng nyug. Hallelujah. At yan ay nilinis ng mga kalaban yan. Ibig sabihin, pag ganyan malinis, pag dumapa ka dyan, kitang-kita kanila na kahit anong anggulo ng dapa mo dyan, kitang-kita kanila, sabi ko. Kaya nung naniwala siya sa akin, hallelujah, sabi ko, putukan natin isang beses, sabi ko. Kaya ganun nga mga minamahal, nung pinutukan namin isang beses mga minamahal, hinagot nila kami ng libo-libong putok, nagkaroon ng mainit na labanan mga minamahal, talagang tumagal mga minamahal, hallelujah. At kitang-kita ako doon mga minamahal sa harap, dahil ang aking baril ay isang sniper rifle. Kaya yung putok ng kalaban, halos sa akin lahat ang tama mga minamahal doon sa aking harapan. Ngayon, hallelujah, sa hindi inaasang pangyayari mga minamahal, isa pong M203 grenade launcher mga minamahal ang bumagsak sa aking harapan. Dalawang di pa po ang layo mga minamahal. At nung sumabog mga minamahal, hallelujah, 45 degrees mga minamahal, papunta sa akin lahat, yung mga shrapnel mga minamahal. Hallelujah. Pagsabog niya mga minamahal, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah, ni isang shrapnel mga minamahal ay walang tumama sa akin, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal pa ni Jesus sa pag-iingat niya sa akin, hallelujah. At pinapasalamatan ko rin sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah. Year 2010 mga minamahal, nalipat ako sa Malacanang mga minamahal, at pinapasalamatan ko rin sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah, dahil nakasampung taon mahigit ako doon, hallelujah. At pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah, nung kasagsagan na po ng COVID-19 mga minamahal, ay nakasama po ako mga minamahal nung magkaroon ng SONA ang ating Pangulo Rodrigo Duterte mga minamahal, kasama po kami doon, hallelujah. At lahat po ng mga kasama sa event mga minamahal ay kailangan dumaan po ng swab test mga minamahal, dahil doon sa Malacanang talagang napakalakas na virus ang nakapasok doon mga minamahal. Kaya lahat ng mga kasama, swab test kami mga minamahal, naka-4 na swab test po kami mga minamahal. At sa unang swab test namin mga minamahal ay lahat, halos napakaraming mga empleyado na
nag-positive mga minamahal, hallelujah, pati mga sundalo, mga minamahal, hallelujah, napakarami ganun din sa aming mga Marines, mga minamahal. At yung swab test ko mga minamahal ay nag-text yung task force COVID na natapon daw mga minamahal, kaya wala po akong result ng unang swab test mga minamahal, kaya ganun nga ang nangyari mga minamahal, sa sobrang dami na nag-positive ng mga kasama sa event na yon, ay tumawag ulit ang task force COVID na kailangan magkaroon ng pangalawang swab test mga minamahal, hallelujah. Kaya ganun nga mga minamahal, doon sa barracks namin, malit lang yung barracks namin, aircon doon, napakarami po ang nag-positive sa amin ng mga Marines. Kaya yung virus mga minamahal, paikot-ikot lang, sabi ko, kontaminado lang lahat itong barracks natin, sabi ko, hallelujah. Kaya humingi po ako mga minamahal ng backup prayer dito sa ating pastoral house. Ako po ay nag-text sa ating Kuya Buboy, hallelujah. Sabi ko, Kuya, sabi ko, pakisama naman ang aking pangalan sa inyong panalangin dyan. Hallelujah. At magkakaroon po kami ng swab test. At napakarami po ang positive dito, sabi ko mga minamahal. Kaya sabi na ating beloved Kuya Buboy, hallelujah, ay magtiwala ka lang sa ating pinakamamahal pa Jesus at babalutin kanya ng kanyang kapangyarihan. Kaya ganun nga mga minamahal ang aking ginawa, mga minamahal. Hanggang sa, nung dumating mga minamahal, yung pangalawang swab test namin, hallelujah, kaya napakalakas ng aking katawan, mga minamahal, katatapos lang namin nag-jogging. Kaya nung sinoptis kami mga minamahal, ay talagang tiwalang-tiwala ako na wala akong sakit mga minamahal. Nung swab test kami mga minamahal, bandang alas 9, ay nung bandang hapon na mga minamahal, sabi ko bakit nag-iba ang timpla ng aking katawan, parang nilalamig ako mga minamahal, sabi ko sabi ko baka lamig lang, sabi ko hallelujah. Kaya nung gumabi na mga minamahal, hallelujah, inaapoy na ako ng lagnat mga minamahal, hallelujah. At inuubo na rin ako mga minamahal, sumasakit ng aking lalamunan mga minamahal, hallelujah, sakit ng aking katawan, hallelujah, talagang biglang grabing taas ng aking lagnat mga minamahal. Ngayon sabi ko lahat ng aking nararamdaman ay sintomas ng COVID mga minamahal. Kaya sabi ko buong magdamag mga minamahal, hindi ako nakatulog mga minamahal. Sabi ko mahal Panginoon, hallelujah, mayroon na atong ng COVID, sabi ko. Kaya sa bagay hintayin ko yung result ng pangalawang swab test, sabi ko mga minamahal. Kaya nung umaga na mga minamahal, sabi ko hindi ako nakatulong, halos napuyat ako mga minamahal sa kaisip mga minamahal, hallelujah. Kaya sabi ko nung umaga na mga minamahal, sabi ko hindi ko sasabihin itong nararamdaman ko, sabi ko dahil bahala ng mahal Panginoon sa akin, sabi ko hallelujah. Alam kong pagagalingin ako at hindi ako pababayaan ng ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah. Kaya ganun nga mga minamahal, hindi ko sinabi sa kanila mga minamahal, pasilip-silip ako nung lumabas ako, sabi ko ganun din siguro nung nararamdaman ng mga kasama ko, sabi ko. Kaya nung umaga na, diretso po ako sa may kainan, sa may kusina namin. Habang kumakain kami mga minamahal, ang ulam namin ipaksiw mga minamahal na bangos. Hallelujah. Ngayon, habang kumakain ako mga minamahal, sabi ko, grabe man tong ulam na ito. Wala man lang kaasim-asim, sabi ko, saka napakatabang, sabi ko, hallelujah. Kaya, sabi ko, naalala ko mga minamahal, yung panlasa, sabi ko, kasama din pala ito sa may sintomas ng COVID, hallelujah. Kaya, ang ginawa ko, binilisan kong kumain, mga minamahal, hallelujah, at punta kagad ako sa aking kwarto, kinuha ko yung alcohol, nilagay ko sa aking kamay at aking inamoy, sabi ko, wala kang amoy, sabi ko, yung pabango, sabi ko, kinuha ko yung aking pabango, mga minamahal, nilagay ko sa aking inamoy ko, hallelujah, hallelujah. Kaya, wala akong maamoy, mga minamahal, na wala ang aking panglasa at pangamoy, hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, COVID na ito, sabi ko, hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, ano kayong pagkukulang ko, sabi ko sa ating pinakamamahal pa rin, hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, ako'y nagpupuri 2 beses, gagawin ko 3, sabi ko, umaga, hapon, gabi, sabi ko, kaya ganun aking ginawa, mga minamahal, wala akong sawang magpuri sa ating pinakamamahal pa rin, hallelujah. Talagang ako'y umiiyak sa ating pinakamamahal pa rin, dahil talagang natakot din ako mga minamahal dahil sabi ko COVID ito, sabi ko. Kaya sabi ko, ang iniisip ko, baka hindi ko na makita ang aking pamilya mga minamahal kasi ganun man talaga, quarantine ka, pag namatay, hindi diretsong ano. Kaya sabi ko, ang dami kong iniisip mga minamahal, sabi ko, mahal na Panginoon, ikaw nang bahala sa akin, hallelujah. Ako'y laging nagpupuri sa ating pinakamamahal pa Jesus, ako umiiyak, hallelujah. Hanggang ganun nga mga minamahal, hallelujah. Hindi ko sinabi sa aking mga kasama ang aking nararamdaman, hanggang umabot ng ilang araw mga minamahal, talagang ako'y nanghina mga minamahal, hallelujah. Talagang ramdam na ramdam ko ang aking panghihina mga minamahal, sa pag-iisip pa mga minamahal, kaya bumagsak ang aking katawan kaagad, hallelujah. May time mga minamahal na habang ako'y nagpupuri sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah, sabi ko,
mahal Panginoon, sabi ko, habang nagpupuri ako, sabi ko, parang hindi ko na kaya, mahal Panginoon, sabi ko, parang hirap na hirap ako, sabi ko, hallelujah. Kaya ang ginawa ko, mga minamahal, tiniis ko, mga minamahal, ako'y nagpuri sa ating pinakamamahal Panginoon Hesus, hallelujah, ako'y umiyak sa ating pinakamamahal Panginoon Hesus, hallelujah. At nung sabi ko, mahal Panginoon, parang hindi ko na kaya, sabi ko, parang gusto kong mahiga. Kaya ang ginawa ko, mga minamahal, nahiga ako, mga minamahal, ako'y nakatulog, mga minamahal, hallelujah. Ang paggising ko, hapon na, hallelujah. Sabi ko, hapon na pala, hallelujah. Kaya may time din, mga minamahal, na nung ako'y natutulog, mga minamahal, bigla akong nagising 2:00 madaling araw. Sabi ko, parang maputo lang ang hininga, mga minamahal. Hirap na hirap akong huminga. Sabi ko, mahal Panginoon, ito na, sabi ko, ito na, sabi ko, mahal Panginoon, huwag mo akong pabayaan. Sabi ko, kaya ang ginawa ko, mga minamahal, sabi ko, iniisip ko, mga minamahal, baka yung plema, mga minamahal, kasi pneumonia ang labas ng COVID, mga minamahal. Kaya sabi ko, baka plema ito bumara sa aking baga, kaya nilundag-lundag ko, mga minamahal. Kaya ganun nga, mga minamahal, hanggang sa, sabi ko, lumabas ako sa aking kwarto, hallelujah, at naglakad-lakad ako, papunta doon sa opisina, hallelujah, at hinanap ko yung iskada na lagnat, mga minamahal, dahil grabing lagnat ko, mga minamahal, at sumisingaw sa aking mata, sabi ko, para grabing sakit na aking ulo. Kaya nung iniskan kong aking mga minamahal, sarili, 35 degrees. Sabi ko, napakababa man ito. Sabi ko, bakit napakatas na aking lagnat? Sabi ko, kaya ang ginawa ko, lakad-lakad ulit ako hanggang bumalik ako sa aking kwarto, mga minamahal, at ako'y nahiga, mga minamahal. At nung nakatulog ako ng konti, mga minamahal, bigla naman, hindi naman ako makahinga. Sabi ko, lalabas na naman ako, mga minamahal, para lumanghap ng hangin, mga minamahal. Hallelujah. Sabi ko, balik ako ulit sa opisina, mga minamahal, at tinignan ko ulit ang aking lagnat, mga minamahal, scan ko ulit, 34 degrees. Sabi ko, pababa ng pabasira na yata ito. Sabi ko, hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, sabi ko, ikaw nang bahala sa akin. Sabi ko sa akin, pinakamamahal Panginoon, hallelujah. Hanggang mga ilang araw, mga minamahal, tumawag ang Task Force COVID, mga minamahal, na magkaroon ng pangatlong swab test, mga minamahal. Bali, nung pangalawang swab test namin, mga minamahal, ay nagkaroon ng result, mga minamahal, napakarami nag-positive. Subalit yung sa akin, mga minamahal, ay walang lumalabas na result, mga minamahal. Kaya sabi ko, ako lang ang walang result doon, mga minamahal. At sabi ko, pangatlong swab test, hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, may pangatlong swab test kami, hallelujah. Sana panggalingin mo na ako, mahal na Panginoon. Sabi ko, maraming talagang hirap na hirap ako, sabi ko, hallelujah. Kaya ganun nga, mga minamahal, lagi akong nagpupuri sa ating pinakamamahal pa Jesus. Lagi akong umiiyak sa ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah. Hanggang sabi ko, mahal na Panginoon, malapit na kaming i-swab test ng pangatlo. Hallelujah, sabi ko, nung 2 days before, mga minamahal, bago kami i-swab test, hallelujah, ay tinanggal ng ating pinakamamahal pa Jesus ang aking lagnat na talagang nagpahirap sa akin. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, maraming salamat at tinanggal mo ang aking lagnat. Talagang hirap na hirap ako sa lagnat na ito. Hallelujah. Kaya nung sabi ko, mahal Panginoon, mayroon pa akong upo, sabi ko, sa kayong panglasa, hindi pa bumabalik. Malapit na kami i-swab test. Hallelujah. Kaya nung time, mga minamahal, na i-swab test kami, mga minamahal, ay may mga sintomas pa ng COVID na nasa aking katawan. Bagamat wala pa akong result, mga minamahal, pero alam kong may COVID ako, mga minamahal. Kaya nung i-swab test nila kami ng pangatlong beses, mga minamahal, ay sabi ko, mahal na Panginoon, ikaw nang bahala sa akin. Sabi ko, hallelujah. Kaya wala akong imik, mga minamahal. Swab test kami, mga minamahal, hanggang sa ganun nga, mga minamahal, hallelujah. Mga ilang araw, habang naghihintay kami ng result, hallelujah, sabi ko, mahal Panginoon, paggalingin mo na ako, sabi ko, hallelujah. Kaya tumawag ulit yung Task Force COVID, mga minamahal, ay sabi nila ay magkakaroon ulit ng pang-apat na swab test, hallelujah. Bagamat wala pa yung result ng aming pangatlong swab test, mga minamahal. Sabi ko, swab test na naman tayo. Sabi ko, oo, ganun talaga dito. Sabi sa akin, sige, sabi ko, swab test tayo, hallelujah. Kaya ganun nga, mga minamahal, sabi ko, sabi ko, mahal na Panginoon, may pang-apat na swab test. Sabi ko, hallelujah. Patuloy akong nagpuri sa ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah. Lagi akong umiyak sa ating pinakamamahal na ako ipagalingin, mga minamahal, dahil sa tutulang talaga, mga minamahal. Natakot ako dyan sa COVID na yan, mga minamahal, nung nasa aking katawan, mga minamahal, hallelujah. Kaya ganun nga, mga minamahal, nung pang-apat na swab test namin, mga minamahal, sabi ko, mahal na Panginoon, sana itong pang-apat na swab test, alisin mo na lahat ang aking mga karamdaman na sintomas ng COVID na ito, hallelujah. Kaya
2 days before, mga minamahal, bago na naman kami i-swab test, mga minamahal, ay tinanggal ng ating pinakamahal na pesos, hallelujah, ang Amen. sakit Praise the sa Lord. aking katawan, sa likod, at yung aking nararamdaman sa lalamunan, hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, maraming salamat, at tinanggal mo yung mga hintumas ng aking COVID, hallelujah. Kaya tuwang-tuwa ako, mga minamahal, hallelujah, at nakalimutan ko, mga minamahal, yung panlasa, saka yung pangamoy, dahil grabe ang tuwa ko, mga minamahal, hallelujah. Nagtambay ako doon sa may harap ng barracks namin, mga minamahal, hallelujah. Pag upo ko doon, umaga, dumaan, mga minamahal, yung empleyado ng gobyerno, ay ng Malacanang doon, mga minamahal, at naamoy ko yung pabango niya, mga minamahal. Sabi ko, mahal na Panginoon, naamoy ko yung pangabango niya. Sabi ko, may pangamoy na ako. Hallelujah. Kaya gano'n nga, pumasok ako sa Amen. Praise the barracks, mga minamahal. Pagpasok ko doon sa barracks, hallelujah, sabi ko, kakain ako, sabi ko, kumain ako, mga minamahal. Nalasahan kong pagkain, sabi ko, mahal na Panginoon, maraming salamat. Binalik mo ang aking pangamoy, panglasa, tinanggal mo lahat yung mga sintomas na aking COVID. Hallelujah, itong pang-apat na swab test na ito, hallelujah, magaling na ako, handa na ako, mahal na Panginoon, hallelujah, alam, malakas na ako, sabi ko, hallelujah, mga minamahal, talagang bigla akong lumakas, mga minamahal, dahil sa tuwa ko, mga minamahal. Kaya nung time, mga minamahal, sabi ko, patawa-tawa lang ako sa aking mga kasama, hindi ako nagpapalata, mga minamahal. Hindi na alam na talagang grabe ang hirap na dinanas ko, mga minamahal, hallelujah. Kaya nung time, mga minamahal, na i-swab test na nila kami, sabi ko, walang imikan, mga minamahal, pero grabe ang tuwa ko, mga minamahal, sabi ko, wala na ito. Bali, wala na ito sa akin, sabi ko, hallelujah. Kaya nung sinob kami, mga minamahal, hallelujah, pagbalik namin sa barang, hallelujah, grabing tuwa ko, mga minamahal, sabi ko, wala na ito, sabi ko, magaling na ako. Kaya nung mga ilang araw, mga minamahal, sabi nung kasama ko, Sarge, may lumabas na result ng swab test natin, sabi sa akin. Sabi ko, anong swab yun? Yung pangatlo, sabi sa akin, sabi ko, tingnan natin, sabi ko, may mga sintomas pa ako ng mga minamahal. Kaya nung nakita ko yung result ng pangatlong swab test namin, mga minamahal, ang daming nag-positive. Nag-positive po ako, mga minamahal, sa COVID-19 sa pangatlong swab. Hallelujah. Ako po ay nag-positive din, mga minamahal. Hallelujah. At sabi ng aming opisyal, lahat ng mga nag-positive ng pangatlong swab test ay separate kayo dito, quarantine. Hallelujah. Kaya sama-sama kami lahat, mga minamahal, yung may mga COVID pa, mga minamahal. Sabi ko, mahal na Panginoon, sabi ko, hindi na ako mahawaan na ito dahil pinagaling mo na ako. Sabi ko, hallelujah. Ngayon, plano nila, mga minamahal, na dalhin kami, mga minamahal, sa may Tarlac, doon kami quarantine. Sabi ko, mahal na Panginoon, sabi ko, huwag mo sanang payagan na ako'y madala doon, sabi ko, hallelujah. Kaya kinabukasan, mga minamahal, hallelujah, nung umaga, sabi ng kasama ko, Sir, may dumating, lumabas na yung result natin, yung pang-apat na swab test. Sabi ko, ganun ba? Sabi ko, ikaw, kumusta yung swab test mo? Sabi ko sa kanya, sabi niya sa akin, Sir, positive pa rin ako, classmate pa rin tayo. Sabi niya sa akin, sabi ko, ay hindi, sabi ko, pinagaling na ako ng mahal na Panginoon. Sabi ko, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Kaya ako po ay pumasok, mga minamahal, sa aking kwarto. Ako ay nagpuri sa ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, hal sa panandalangin na ating minamahal, ginagalang, Evangelist Pastor Will Estrada, Almeida, Kabalikat, lahat manggagawa bago matapos sa aking pagpupuri. Ito, sabi ko, hallelujah, lalabas na aking result. Magni-negative na ako sa pangalang Jesus. Sabi ko, mga minamahal, hallelujah. Kaya habang ako'y nagpupuri, mga minamahal, sa kalagitnaan ng aking pagpupuri, hallelujah, nag-text yung Task Force COVID, hallelujah, negative na ako, mga minamahal, hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus, hallelujah. Walang gamot-gamot, mga minamahal, walang ospital-ospital. Ako'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus sa aking COVID, mga minamahal, hallelujah. At pinapasalamatan ko rin sa ating pinakamamahal na Jesus, hallelujah, ang mga pagpapalang pinagkaloob sa amin, pag-iingat niya sa aking buong pamilya, hallelujah, at sa kalakasang na pinagkaloob ng ating pinakamahal na Jesus, galing sa ating pinakamahal na Jesus, hallelujah, at sigit sa lahat, sa spiritual, hanggang dito na lang po, lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamahal na Jesus po lamang. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ituloy po natin yung malakas na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved Brother Daniel Pereira sa pinagpalang patutuo na tunay, mga minamahal, na talagang napakabuti po ng ating dakilang Diyos na talagang sa buhay ng ating beloved kapatid na talagang nariyan, na talagang taglay niya ang sintomas ng COVID-19. Na ang COVID-19 na ito na talagang kinakatakutan ng bawat isa at ang lahat ng tao sa buong mundo. Alam niyo, mga minamahal, na talagang sa kanyang buhay na yung unang
swab test hanggang pangatlo, talagang siya po ay talagang positive sa COVID-19. Lahat ng sintomas ay kanyang naranasan at tunay na talagang napakabuti po ng ating dakilang Diyos dahil talagang ang ating beloved kapatid siya po ay pinagaling. Amen. Na tunay talaga na buhay ang ating Diyos na pinaglilingkuran sa gawaing ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry na talagang kinhabagan ang ating beloved kapatid. Amen. Na talagang ang ating beloved kapatid, ano po ang ginawa ng ating kapatid, mga minamahal? Siya ay nagpuri sa ating dakilang Diyos. Siya ay talagang umiyak, tumangi sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na siya ay pagalangin sa COVID-19 na ito at sa mga backup prayer dito sa pastoral ng mga manggagawa at sa unang panalangin ng ating ginagalang na ebanghilista Pastor Will Estrada Almeida, yung kanyang karamdaman na COVID, ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tunay mga minamahal ang pangako ng ating dakilang Diyos dito po sa aklat ng mga awit ng Kapitulo 91 ng talatay 3. Ang sabi nga po dito, sapagkat kanyang ililigtas ka sa silo ng paninilo at sa mapamuksang salot. So ang ating beloved kapatid, siya po ay talagang iniligtas sa talagang COVID-19 na ito na talagang mapamuksang salot sa buhay ng tao at tunay na talagang makapangyarihan ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Amen. At talagang sa ating buhay, napakahalaga pala yung ating pananampalataya. Amen. Na yun po yung ating palaging pinangahawakan dahil nung ang ating dakilang Diyos, nung kanyang earthly ministry, na lahat ng mga karamdaman, laging sinasabi ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, pinagaling ka na ng iyong pananampalataya. Amen po. At yan ang sa ating pananampalataya, ano man yung karamdaman po natin, ito ay pagagalingin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at maging sa kanyang nature ng kanyang trabaho bilang sundalo na talagang sila ay napalaban sa lugar ng Mindanao sa mga Abu Sayyaf na talagang naranasan niya, talagang nasabugan ng M203 grenada launcher na talagang may mga sharpener na tumama sa kanyang dibdib, ngunit ito ay hindi po tumagos dahil nandyan ang proteksyon ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tunay ang pangako ng ating dakilang Diyos sa Isaiah chapter 54 verse 17. Ang sabi nga po doon na walang almas na ginawa na pakikinabangan laban sa iyo. Yan po ang mga mana ng mga lingkod ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At sa kapahintulutan lamang po ng ating beloved ordained preacher, aking ipinapaabot ang mapagpalang madaling araw na po sa ating ginagalang na ebanghilista Pastor Wildy Estrada Almeida at sa mga turo at aral ng ating assistant pastor Lina C. Almeida at maging sa kanilang buong beloved Almeida children na kanilang katuwang at sa inyong lahat mga minamahal na mga kapatid, sa ating mga pastoral workers, sa ating mga beloved elders, sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, beloved Brother Boboy Nir at maging sa kanilang beloved daughter, isang mapagpalang gabi po sa bawat isa po sa atin. Amen. At maging sa ating mga webcast viewers, talagang nandyan na talagang laging nakantabay sa ating banal na gawain na talagang nariyan sila here and abroad. Pagpalain po kayo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At tayo na po mga minamahal ay tuloy-tuloy na sa pakikinig ng mga pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay po ang buong pagkakataon sa ating beloved sister Abilina Rosario.
Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Brother Romel Morante. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Ako, hallelujah, mataas na pagbati, pagpupuri, paglolhati, pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Hallelujah, Amen. Praise the Lord. Ganon din po, pinaabot ko ang, hallelujah, beloved assistant, as Evangelist Wilde Estrada Almeida, ganon din po sa, hallelujah, praise the Lord, kanilang mga anak, apot manugang, hallelujah, praise the Lord. Ganon din po ating inaalala, turot aral na ating beloved assistant, Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa ating, hallelujah, praise the Lord, beloved mga manggagawa, pinangasiwa na ating beloved ordained preacher sa kanilang nag-iisang anak. Hallelujah, praise the Lord. Ganon din po sa ating beloved kapatiran, datihan o baguhan man. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Talagang maipapahayag ko naman po ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Hallelujah, praise the Lord. Dati-rati rin po, wala pa po kami sa gawaing ito'y talagang nandyan po ang pananaki ng ulo. Pag yan ay sinusumpong, halos hindi po ako makapagtrabaho sa aming bahay. Hallelujah, praise the Lord. Ngunit nung naiswit ko po yung television namin, talagang hallelujah, praise the Lord. Jesus Miracle Crusade International Ministry. Habang sinusubaybayan ko po yan, talagang nagkaroon po ako ng pananampalataya. Hallelujah, praise the Lord. Hindi lang naman kayo makontento sa panonood ng television, bagkus hanapin nyo, sabi nila. Yan po ang ginawa namin, hinanap po namin ang gawaing ito, talagang tamang-tama dyan po sa Lukban Street. Pagkatapos ng gawain, talagang nandyan ang nagpabautismo po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung karamdaman kong sakitin ng ulo, istanpong pinagaling ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, Hallelujah. praise the Lord. Ganon din po sa aking mahal na mga anak noon. Hallelujah. Maliliit pa po sila. Hallelujah, praise the Lord. Yan po ay pinoproblema ko talagang. Wala pang isang linggo, talagang nandyan, sunod-sunod po silang nagkakasakit. Talagang hindi ko po alam kung saan ko po sila dadalhin. Ngunit sa gawaing ito, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Talagang, hallelujah, praise the Lord, talagang nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus, yung karamdaman nilang sakitin, ay ipinawi ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise Hesus. the Lord. Hallelujah. Maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil kumikilos siya sa ministeryong ito, talang buhay na Diyos. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nandyan ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aking mahal na mga anak. Hallelujah, praise the Lord. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Mula noon hanggang sa mga oras na ito is talagang sa patuloy ng pagdalo, hindi po kami pinapabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Siya po ang nagpro-provide ng aming pangangailan sa araw-araw. Hallelujah. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapuray pasasalamat sa pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Glory to God. God bless po sa ating beloved kapatid sa pinagpalang patutuo na tunay mga minamahal na talagang pinagpala po ang ating beloved kapatid na talagang nasumpungan ang
tunay na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nasumpungan niya ang banal na gawain sa pamamagitan ng TV program ng Jesus Miracle Crusade International Ministry at ng mapanood ang ating beloved evangelist pastor talagang hinanap ang ating banal na gawain nung ang ating banal na gawain ay nandun pa po sa lugar ng Bonifacio at nariyan mga minamahal na talagang yung karamdaman, yung mga sakit na talagang taglay-taglay, maging karamdaman ng kanilang beloved anak nung sila mga minamahal ay nagpabautismo sa tubig sa magkapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Talagang sila po ay pinagpala dahil talagang sila ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at sa kanilang patuloy na pagdalo sa ating banal na gawain ng 3 beses sa isang linggo. Amen. So ganun pala mga minamahal na pag tayo ay talagang patuloy na dumadalo 3 times a week, nariyan na talagang yung ating pananampalataya ay talagang tataas yung antas ng ating pananampalataya. At pag dumating yung time na pag tayo ay may mga karamdaman at nariyan na yung level ng ating pananampalataya, kahit ano man yung karamdaman na yan, talagang ito ay sa pamamagitan ng panalangin, ito ay papakinggan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tunay mga minamahal na talagang sa buhay ng bawat isa sa atin, talagang salamat sa mga karamdaman na yan dahil talagang nakilala natin at lumapit tayo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating nasumpungan ang kanyang banal na gawain dahil ang sabi ng ating dakilang Diyos na sa lahat ng makakasumpong sa ating dakilang Diyos, buhay at kagalingan. At yung ating mga karamdaman, ito ay talagang pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At tayong mga minamahal ay tuloy-tuloy na po sa pagkikinig ng mga pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay po ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Romel Morante. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At maghanda po ang ating beloved sister Irene Serban. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagdakila, pasasalamat po ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen, praise the Lord. At inaabot ko rin po ang doble pong paggalang sa ating minamahal Pastor Wildy Estrada Almeida. At ganoon na rin po sa ating di po malilimutang turot aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ganoon na rin po sa kanila pong mga anak. At ganoon din po, ako rin po ay nagpapabot ng pagbati po sa ating mga minamahal po nating mga elders at sa pangangasiwa po ng ating pastoral workers. Beloved Olden Preacher Kuya Bubuinir, sa kanila pong anak. At ganoon na rin po sa ating nanonood po nating beloved Facebook Live viewers. At ganoon na rin po sa aking mga minamahal ko pong kapatiran. Ako po ay nagbabaabot ng isa pong madaling araw na po. Hallelujah, praise the Lord po. At muli na naman kong pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At diyan po sa aking pinagtatrabahuhan ko po ay mayroon po akong isa pong katrabaho na siya po ay nagpabahagi ng mga kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At nung una po ay hindi ko po alam. Ngunit ako po ay nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil binigyan niya po ako ng pangunawa
At ito na po ay naging susi upang makadalo na po sa kanya pong banal na gawain. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord po. At ako na rin po ay nagpabautismo po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po, mga minamahal ay ang aking mga tagla-taglay na bisyo tulad po ng pag-iinom ng alak, paninigarilyo, mga kaguluhan po sa aking buhay ay ako po ay inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya ako po yung lubos-lubos nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ganoon na rin po, aking pinapasalamatan po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Diyan po sa aking pinagtatrabahuan ko po ay napakahigpit po, mga minamahal, na sa tuwing overnight lang po ako nakakadalo. At sinubukan ko pong makiusap po sa aking mahal na manager ko po na kung pwede po ay ilipat na nga lang po yung aking diop po sa linggo po. Ngunit hindi po ito pumayag. At ako ay dahil nga po ay hangat na hangat ko pong makadalo po sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako ay iniwan ko na po ang aking trabaho ko po. Makadalo lamang po ng 3 beses po sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At diyan na po ay ako na po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nga po ay 3 beses na po ako nakakadalo sa kanya pong banal na gawain. At ganoon din po, ako po ay nagpapasalamat po dahil hindi rin po kami pinapabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming mga pangangailangan po. Diyan po ay pinoprovide ng mahal na Panginoon ang pang-araw-araw namin po. At ganoon na rin po, aking pasalamatan na naman po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagbibigay po ng may katapatan po ay diyan po na nung ako po ay nangailangan po na sa panganak po ng aking mahal na asawa ko po ay ako po ay nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Humingi po ng panggastos ko po sa panganak po ng aking mahal na asawa ko po. At ito po ay ipinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang panganak po ng aking mahal na asawa. Amen. Praise the Lord. Kaya ako po yung lubos-lubos po nagpupuri, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ngayon na rin po sa pag-iingat niya po sa aking mga mahal sa buhay. At sa mga oras nito po ay sa pag-iingat niya rin po sa akin po at ganoon na rin po sa aking mga minamahal ko pong mga kapatiran ko po. Ganoon na rin po sa minamahal po nating mga manggagawa. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat-lahat po ng kapurihan. Pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Hallelujah, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. God bless po sa ating beloved Brother Romel Moranti sa pinagpalang patutuo na tunay mga minamahal na talagang ang ating beloved kapatid na talagang natagpuan niya ang banal na gawain natin. Amen. At tunay na maging sa kanyang trabaho na talagang pinili niya ang makadalo sa ating banal na gawain. Kaya talagang sa ating beloved kapatid, bagamat pinili niya yung ang maglingkod sa ating dakilang Diyos na ayon sa ating napakinggan na lahat ng kanyang pangangailangan, ito ay talagang ipinrovide ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil totoo mga minamahal na ang sinabi ang pangako ng ating dakilang Diyos na kung uunahin natin ang kanyang kaharian, lahat ng bagay na ating pangangailangan, ito ay pawang idiaragdag, ipagkakaloob ng ating dakilang Diyos. Amen. Supurihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At bago po tayo dumako sa ating beloved Sister Irene Serban, tayo po munang lahat mga minamahal ay tumayo at tayo ay umawit sa ating dakilang Diyos upang ating gisingin yung ating mga natutulog na diwa. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin po ang ating
dakilang Diyos. Salamat po, Panginoon ko, sa biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. Kung isipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo, inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay malapit na, kami yung kukunin na, at amin ka nang makikita, at tayo ay magsasama. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Purihin si Jesus sa banal niyang templo, ang Diyos ay awitan sa lakas niyang taglay. Purihin sa tunog ng gitara, awitan sa saliw ng alpat lira, sa tunog ng tambor, tayo'y magsaya, ang Diyos ay purihin. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay awitan sa lakas na taglay. Purihin sa tunog ng trompeta, awitan sa sapat lira, sa tunog ng tambor, tayo'y magsaya, ang Diyos ay purihin. May bahay tayo sa langit, handa sa atin, kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Duto nga po na talagang napakasarap umawit at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos at tayo po mga minamahal ay tuloy-tuloy na sa pakikinig ng mga pinagpalang patotoo at atin na pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved sister Irene Serban. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved brother Johnny Ponyo. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamatas na papurit pagdadakil at pagsambay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. Dubling paggalang po sa ating pong beloved Pastor Wildy Almeida. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings of our beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida at sa kanila pong mga beloved children. Ako din po bumabati po sa ating pong beloved ordained preacher, sa kanila pong beloved daughter, sa ating pong mga beloved elder, at sa inyo po mga kapatiran. Ako bumabati po ng magandang madaling araw na po sa inyong lahat. Ako po yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil kami po yung nakakilala mga minamahal taong 1995 po. Diyan po sa dako po ng Bonifacio. Andyan po na kami po ay, noon po mga minamahal, kami po ay talaga pong masasakitin. Diyan po na napakagulo po na aming buhay. Ang aking pong beloved father, mga minamahal, ay talamak pong nasenggo sa aming lugar. Andyan po mga minamahal na sa patuloy na pagdalo sa gawain ito na pinakamamahal na Panginoon Jesus.
kami po pinagaling po natin pinakamamahal na Panginoon Jesus at binigyan niya po kami ng kapayapaan sa aming puso at isipan. Amen. Praise the Lord. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa murang edad po mga minamahal, mismo sa aking sarili, andyan po na naranasan ko po ang himala na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako po'y magsasyam na taong gulang pa po nun mga minamahal. Nung kami pong magpipinsan ay nagkayayaang maglaro ng tagu-taguan, dyan po na sa pagtakbo ko po mga minamahal, paghahanap ng matataguan, dyan po na hindi ko po nakita mga minamahal na ako po pala nakaapak po na basag na salamin. Andyan po na ako po umuwi sa aming bahay, andyan po na ang hinlalaki ko po sa kanang paa, andyan po na talaga pong parang gripo po talaga yung dugo na umaagos, andyan po na nilagyan po ito ng kape para daw po tumigil yung pagdurugo. Subalit talaga pong patuloy pa rin po pagdurugo nito. Andiyan po na dinala po ako diyan po sa ospital. At bago po kami makarating sa ospital, andiyan po na sinabihan po ako ng aking beloved nanay na manalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at magsisi sa aking mga kasalanan. Diyan po na pagkatapos po namin manalangin, pagbuklat ko po nung tela na nakabalot po sa aking paa, andyan po na instant po na pinatigil ng ating pinakamamahal na Panginoon ang pagdurugo ng aking paa. Lord. Hallelujah. Andyan po, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil po, andyan po mga minamahal na year 2008 po ako po'y nag-decide na bumaba bilang mga awit ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus upang maghanap ng trabaho sa dako po ng Maynila. Andyan po na, nung una po nakakadalo po ako, subalit katagalan po, andyan po na ako pinabarkada, natuto po akong uminom ng alak, andyan po na, bagamat po day off po ng Sunday, andyan po na sumasama po ako sa aking mga katrabaho upang mag-outing para lamang po hindi matawag na KJ. Andyan po na, natuto po ako magsuot ng walang kabanalan, mag-makeup, kung mga kolor kung ano-ano po mga kolorete sa katawan, diyan po ang paalala ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan po na mga minamahal, andyan po na nawalan po ako ng peace of mind, mga minamahal. Andyan po na naisangla ko po yung ATM ko, andyan po na talaga pong walang-wala po talaga ako sa dako ng Maynila na hindi ko masabi sa aking mga magulang. Andyan po ang pinakamamahal na Panginoon Jesus, andyan po na ang mga paalala niya. Ako po'y muling ibinalik dito sa gawain ito na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan din po mga minamahal, may share ko din po sa akin pong beloved na panganay na anak. Andyan po na nung pinanganak ko po yan. Andyan po na mayroon po sang neonatal pneumonia at ang kaliwang paa po niya talagang nakabalik ko po talaga po yan mga minamahal. Andyan po na talaga pong umiyak po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andiyan po na, mga Panginoon, ito po ba talaga, ito ba yung paalala mo sa akin sa katigasan ng aking ulo na ako'y bumalik sa iyo? Andiyan po na, ganyan po ang sinasabi ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andiyan po na, sinabihan po ako ng aking nanay na dumalo na po ako, manumbalik sa paglilingkod, subalit talaga pong napakatigas ng aking puso. Andyan po na ang tingin ko po talaga mga minamahal sa mga nakapalda, mga minamahal, talagang losyang na po talagang paningin ko sa mga nakapalda. Subalit andyan po ang pinakamamahal na Panginoon Jesus, andyan po na talaga pong andyan po na tinry ko po dumalo, andyan po na after closing prayer po, pinapalihans ko po yung panganay ko po na yan at andyan po na 1 year and 5 months po siya na po pinalakad ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at inunat po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ang kanya pong balikong paa. Hindi pa po dyan nagtatapos mga minamahal, dyan po na 3 beses po yan, taon-taon po yan nakukonfine sa hospital. Andyan po na yung pangatlong confine po niya mga minamahal, dyan po na siya po mga minamahal nagsusukat, tsaka nagtatay, tsaka nilalagnat po nun mga minamahal. Andyan po na talaga pong nangingitim na po yung kanyang labi, tsaka lubog na po talaga yung kanyang mata. Andyan po na nag-decide po kami na ilipat po siya dyan po sa Elguera Hospital. Dyan po na bago po namin siya ilipat, nung gabi na po yun, kami po nagpa-back up prayer dito po sa ating pong beloved, dito po sa pastoral at may 2 pong manggagawang pumunta po doon. Kami po nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at bago po namin siya ilipat po dyan sa ibang ospital, dyan po na
Andyan po na siya na po'y binigyan ng kaginhawaan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kinabukasan po nun, mga minamahal, siya na po'y parang nagdahilan lang, mga minamahal, siya na po'y naglaro at wala pa po kaming 2 araw sa ospital na po, kami po'y lumabas na at na-discharge na po kami, mga minamahal. Andyan din po, mga minamahal, ako po'y lubos na nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sa akin pong pangalawang anak, sa akin bunso, andyan po na ako din po'y naging masela, nagkaroon ng, andyan po na ako'y naging maselan sa pagbubuntis sa kanya. Pinayuhan po ako ng ng aking pong OB na mag-bed rest po ako hanggang ready na po lumabas ang aking baby. Subalit, talaga pong naiinip po ako sa aming bahay, mga minamahal. Ilang buwan na hindi po ako nakadalo, kaya nag-decide po ako dumalo, mga minamahal, bagamat po talaga pong high risk po talaga na baka makunan nga po talaga ako. Dahil po doon sa barangay po namin, talaga pong napakarami pong humps, mga minamahal. Andiyan po na nagtiwala lamang po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Bagamat po lagi po tumitigas po yung aking tiyan, andyan po rin po ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Diyan po na siya po'y aking pinanganak ng malusog at wala pong komplikasyon, mga minamahal. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mahigit po na mahigit 1 taon na po na nararanasan natin na pandemic na ito. Andyan po na napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, dahil hindi niya po kami pinabayaan. Andyan po na nawalan po ng trabaho ang aking asawa dahil temporary closing nga po ng company na pinapasukan niya. Subalit ang pinakamamahal na Panginoon Hesus ang nag-provide po ng aming mga pangangailangan. Kami po binigyan po ng munting pagkakakitaan, mga minamahal. Nung mga panahon na siya po'y nagtatrabaho sa kumpanya, dyan po na talaga pong kinukulang po talaga, wala pa pong kinsenas o katapusan. Problema na po talaga ako kung saan ako kuhugot ng aming budget na pambili po ng diaper tsaka gatas po ng aking anak. Subalit ngayon pong pandemic, ang malapay nun po talaga, hindi po nagkukulang, mga minamahal. Siya po, mga minamahal, nagpro-provide po talaga, mga minamahal. Kaya labis-labis po, labis-labis ko po itong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon. At hanggang dito na lang po ang kapunin pasasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po lamang. Lahat magsabi ng praise the Lord. And praise God, palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamahal pa praise God. God bless sa mga kapatid natin, beloved Sister Irene, servant, sa kanyang buhay na patuto sa ating pinakamamahal pa praise God. At bago tayo magpatuloy, maminumahal, bago natin bigay sa ating beloved brother Johnny Hunyo, person na taga-Tarlac, praise God. I-recall lang po natin ating mga magpapahig ng buhay na patuto pang sila makapaghanda, praise God. Bago natin ibigay sa ating mahal kapatid, ating beloved brother Johnny Hunyo, praise God. Sundan po siya ng ating mahal kapatid, ating beloved Sister Christine Juan. At pagkatapos ng ating beloved Sister Christine Juan, ating beloved brother Jan Tamundong, praise God. At pagkatapos ng ating beloved brother Jan Tamundong, praise God, sundan po siya ng ating beloved mga kapatid, ating beloved Sister Abigail Villaros. Ating beloved, pagkatapos ng ating mga kapatid, ating beloved Sister Abigail Villaros, ating beloved brother Joshua Villaros, praise God. At ang pangpito, ang ating beloved Sister Casey Juan. Praise God. Sa mga oras na maminamahal, tayo magpatuloy. Bago po magpatuloy sa ating mga buhay po itong pinakamataas na pagpuri, pagulati, pagdadakilay sa ating pinakamamahal pa Jesus. Double honor, double pagkalagang po sa Bilabador Pastor Willis Saradalmeda, sa mga pag-aalala ng tunong ginagalang San Pastor Lina Selmeda, praise God, at sa ating mga beloved Almeida children, praise God, at sa ating mga beloved manggagawa, sa ating beloved elder, praise God, at sa ating mga kapatiran datihan, mambaguan, at sa lahat po maminamahal ng nanonood po ng ating webcast, praise God, maging sa YouTube, praise God. Magandang umaga na po sa mga oras ito. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapas yung praise God na narin maminamahal. Tayo magpatuloy sa ating mga buhay na patutuon, praise God, para maminamahal, mapasalamatan po natin ang ating pinakamamalapas sa lahat ng kanyang mga gawain. Praise God, sa mga oras na maminamahal, kung naganda na po ating mahal kapatid, beloved brother Johnny Hunyo na taga-Tarlac, praise God. Sundan po siya nating mahal kapatid, ating beloved Sister Christine Juan, praise God. At kung wala pa po ating mahal kapatid, yan na po ating mahal kapatid, beloved brother Johnny Hunyo, praise God. At sundan po siya, maganda po ating beloved Sister Christine Juan, praise God.
Hello po, good evening po sa una po sa lahat. Nagpapasalamat po ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at muli po akong nakatayo po dito sa banal na pulpito. Matagal-tagal na rin po akong hindi nakadalo dito dahil bago po lahat nagpapaano po din ako kay Ordained Preacher Boboy Nier, sa ating mga preacher, elder at sa lahat po ng kapatiran natin dito. At higit na pagbati po ay sa ating pinakamatas na mahal na Panginoon Jesus po lamang at sa Amen. Assistant Beloved Pastor Lina si Almeida po. Mga minamahal, ang tagal na rin po akong di nakadalo sa banal na gawain, gawa po ng mahabang pong pandemya, almost 1 year na pong nakakalipas. At apektado po yung lahat ng buong bansa. At karamihan po ay nawalan din po ng trabaho. Nakakaranas din po tayo ng mga kagutom dahil po sa pandemyang ito. Pero sobrang bait po ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil kahit ganito pong nangyayari, ang mga anak ng mahal na Panginoon ay sadyang nananatiling matatag po dahil sa pag-ibig na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Mga minamahal, ako po ay dati po dito dumadalo nung binata pa ako. Until now, may pamilya na po ako. Dati po akong isang janitor, mga minamahal, sa Makati po. Almost 6 years po ako doon na nagtrabaho. 21 years old until pagtanda. And then, isa po akong Katoliko noon na nag-uusig po dito sa banal na gawain na to. So, parang pinagtatawanan ko pa nga ito, ma'am, mga to, dahil parang nagtataas ng kamay at umiyak-iyak. Parang natatawa na lang po ako dahil hanggang sa tumatagal po, hindi ko namamalayan, napunta na po pala ako dun sa Amoranto, dun sa stadium, dun sa harapan. Sa pagkanta ng mga choir, kunwari, tinatakpan ko yung mata ko para hindi makita yung luha ko. At nahiya ako sa mga katabi ko doon. Pero pag hinipo ka na pala ng mahal Panginoon, wala pong magagawa yung panyo at kamay mo sa pagtatakip ng mata mo. Pag hinipo ka ng mahal Panginoon, talagang tatawagin ka niya, mga minamahal, kasi kaya napunta ako dito dahil yung isang kasamahan ko sa janitor po ay napansin niya po na lagi akong uminom ng mga gamot. May pula, may dilaw, tsaka may maliliit po na tableta. Halos araw-araw po, yun po yung ginagawa ko. So lahat ng sahod ko po ay napupunta lang sa gamot. Ang karamdaman kong pong yun ay sinus. At yung dugo po dito bumabara sa aking ilong. Doon po hindi na ako nakakakain dahil wala na rin po akong panlasa. Tsaka yung sa spinal cord ko, dahil sa pag-gym ko dati, napansin niya po na sabi niya, bakit ka laging uminom ng gamot? Yung pawis mo, doon na lumalabas yung parang epekto ng gamot, mga minamahal. Dahil sa janitor nga, pag naglilinis kami sa elevator, pag may nakasabay na mga empleyado, parang nandidiri na po sila sa akin. So doon na pumasok sa isip ko na wala din palang kwenta yung pera at gamot pag sagad na yung ng karamdaman mo at hindi ka napapansinin ng mga tao, kundi pandidirian ka. So dumating yung punto, mga minamahal, nasa CR ako noon, sabi niya, bakit di mo subukan sa Jesus Miracle Crusade? Inagalit pa ako sa kanya. Sabi ko, yung Diyos mo, tsaka Diyos ko, parehas lang yan, kako. Pero at that time, nung gabing yun, doon na po ako napaisip, mga minamahal, dahil sabi niya, parang hinamon ako na
pupunta ako ng Amoranto ng linggo. So yun nga po, nagkataon na nagdiyo po ako noon. Pag may nakita kang mahabang buhok at walang alahas doon sa Cubao, Chino Roses Avenue, sumabay ka na doon, sabi niya. So madaling sabi mga minamahal, pumunta pa ako ng Amoranto. Doon po yung sinabi ko kanina na pinagtatawanan ko po mga kababayan. Dahil makasanlibutan pa ako ng mga minamahal. Sa madaling salita, mga minamahal, parang gusto ko nang umuwi. Pero parang may humahatak para sa akin na papunta sa harapan. Hanggang kumanta na doon ng mga Pine Square, doon na po simulan, tumulo ang luha ko mga minamahal. Hindi tulong luha na parang nagsisisi, kundi naramdaman ko yung banal na presensya ng mahal Panginoon mga Praise the minamahal. Lord. Na, bakit parang iba dito na kahit pigilan mo umiyak, hindi mo mapipigilan mga minamahal dahil iba eh. May malamig na bagay na parang umano sa akin. At sabi ko, bakit ganito? Iba talaga ka ako. Ikatas, magkakantaan yung mga Pine Square hanggang patanggap na. Katas nagpabutismo ko sa banal na pangalan ng mahal Panginoon sa tubig. Tapos pag-uwi ko ng bahay mga minamahal, hanggang sa pagtulog ko, para akong bata, naririnig ko pa rin yung kanta ng mga Pine Square, mga Beloved Pine Square. Sabi ko, iba talaga dito sa gawain na to, banal na gawain na to, hanggang sa nakita ko si Beloved Pastor noon, year 2004, doon po ako na-baptize, doon po ako na-save. So, until now mga minamahal, hindi na po ako janitor ngayon mga minamahal dahil sabi sa Bible, ma'am, di ka gagawing ulo ko, hindi ka gagawing buntot kundi ulo. Amen. Praise the Lord. Ngayon po mga minamahal, hanggang naka-abroad po ako sa Malaysia, doon po naging waiter hanggang bartender. Then, umuwi po ako dito 2013, 14, hanggang nag-Brunei naman ako, hanggang naging chef na po ako. Sa kahabagan ng ating mahal na Panginoon, hanggang ngayon mga minamahal, sa Orduha, Bayangbang, malaking restaurant po yun, hotel. Hanggang ngayon mga minamahal, bali umuwi ako, doon po ako pinagpala ng mahal Panginoon, kahit papano naka 2 years po ako doon, dahil sa pandemya nga mga minamahal, natigil po yung operation namin doon sa restaurant na yun mga minamahal. So nagsara din po. Pero yung pagbibigay sa mahal na Panginoon po, continue po yung binubukod ko na agad po yung tithe sa Kanya. Praise the Lord. Kahit na lalaban tayo dahil ang turo ng Beloved Pastor, magtapat ka lang. Magtapat. Amen. So yun ang ginawa ko mga minamahal. Nawalan na akong trabaho, natanggap na naman ako sa Makati hanggang sa private chef sa Magallanes. So parang di ko nagustuhan mga minamahal kasi mga Indiano, iba yung Diyos nila, si Elepante yung Diyos nila mga minamahal, kaya hindi na ako nagtagal. So umuwi ako ng Pangasinan mga minamahal hanggang sa dito po ako napunta sa Dagupan. Kaya yun ang dahilan, kaya nakadalo po ako dito mga minamahal. Puri ng mahal na Panginoon. Diyan na po ako nagtatrabaho sa Dagupan as a chef po. Sa malaking, din po, malaking kainan po, mga minamahal. Kaya hindi ako nagsasawang magbibigay ng tithe sa opening sa mahal na Panginoon kasi hindi ka pagkukulangin talaga mga minamahal. Nakakaranas nga tayo ng mga ganitong bagay, mga minamahal, yung mga nawawalan ng trabaho, pero nagpo-provide din po ang mahal Panginoon, mga minamahal. Ngayon po, masaya po akong nakadalo dito dahil na-miss ko rin po yung gawain dito sa San Carlos, mga minamahal. Kaya siguro kung loobin ng mahal Panginoon, dadaling ko po yung mga mahal ko sa buhay dito para magpasalamat. Isisingit ko na rin po yung beloved wife ko mga minamahal dahil nung nasa Brunei ako, tuwing dumadaan kami sa school,
nililians po yung school na dinadaanan namin sa Wawa Bayang Pangasinan kasi ang pinagtuturuan niya mga minamahal sa San Gabriel Siken. Almost 2 hours po yun mga minamahal na travel. At ang pinakamasakit po doon mga minamahal, kasama niya yung anak namin 3 years old. Halos araw-araw yun. 2 years po yun na sinacrifice namin mga minamahal. So bilang tao mga minamahal, nasa Brunei ako noon, nagsulat ako sa wish ko lang kung alam nyo yun sa Channel 7, gawa ng nawala na rin po ako ng parang bumaba yung pananampalataya ko sa mahal na Panginoon. So, ang nangyari, ipinaback up prayer namin sa mga beloved children, tsaka sa ordained preacher sa Pampanga, kay Brother Nilo de Guzman. So, hindi po agad nag-granted po yung pag-transfer niya sa Wawa. Pero, ang mahal ng Panginoon pa rin po yung nag-provide at naghimala mga minamahal dahil nung pauwi na ako ng March 11, 2019, may dumating sa kanya na special order galing sa Lingayen DepEd po na kukunin siya, itatransfer sa malapit na school sa likod ng bahay lang namin. Kaya napakabuti naman. Praise the Lord, hallelujah. 2 years yun, mga minamahal. 3 yung anak namin, imbis na matulog ng tanghali, hindi po, nagiging marnolis na po yung bata, mga minamahal. Bilang apa, ang sakit sa akin, mga minamahal, wala akong magawa. Kahit dollars yung kinikita ko sa abroad, bali wala po, mga minamahal. Ito po, mga minamahal, basta magtapat lang tayo sa pagbibigay. Hindi po tinitignan naman po yan kung malaki o maliit yan. Basta yung tithes, mga minamahal, ibukod nyo lang. Praise the Lord. At sabi ng principal, kahit may special order pa yan, hindi kita papayagan, sabi niya. Pero grabe talaga ang kaaway din mga minamahal, pero mas powerful po ang mahal na Panginoon dahil Amen. Sa totoong pastor po natin na nangunguna sa atin, mga minamahal. Sa pagluhod at ayuno niya, mga minamahal. Ngayon po, ang asawa ko, mga minamahal, andun na po sa school. Sa harap po, bahay na namin sa likod, mga minamahal, kaya walking distance na lang po. At saka yung mga anak namin, mga minamahal, makikita niya. Kung gustuin niya man, mga minamahal. Kaya ang lahat ng papuri, pasasalamat ay tanging sa mahal na Panginoon Jesus po lamang. Lahat magsabi ng praise the Lord. And praise God, God bless natin mga kapatid, ni Brother Johnny Hunyo, sa kanyang buhay na patutuo sa ating pinakamalapayos. Praise God, narinig niyo po, maminamahal, na grabing himala sa kanyang buhay. Praise God, isa po siyang manguusig na ating banal gawain, maminamahal, na walang tiwala. Praise God, na sabi nga maminamahal, pare-parehas lang ang Diyos, maminamahal. Pero maminamahal, nung nagkaroon siya, maminamahal ng karamdaman, yung acute sinusitis, maminamahal, yung tuloy-tuloy na pagdudugo ng ilong, praise God, na nandun, maminamahal, na siya inanyayahan ng ating mga isang malkapatid na kanyang katrabaho, praise God. Ngayon, maminamahal, isang janitor, maminamahal, itinaas ng ating pinakamamalapis, binigyan ng maraming maminamahal na kaalaman patungkol po sa trabaho. Lahat magsabi ng amen. Dati-rati isang mababang uri lang, maminamahal, itinaas ng ating pinakamalapis. Sabi nga ng ating pinakamalapis, Jesus, hindi tayo gagawing buntot, kundi gagawin tayong ulo ng ating pinakamalapis. Praise God, na maraming mga pagsubok, maminamahal, God, na kanilang naranasan sa kanilang buhay, na minsan dumating yung time, punto, maminamahal, na bumaba po yung kanyang pananampalataya. Praise God, humingi siya ng tulong sa ibang lugar, maminamahal, na katulad ng wish ko lang, praise God. Ngunit maminamahal, nandun pa rin ang habag pa rin ng ating pinakamamalapay Jesus. Kinahabagan sila, maminamahal, ng kanyang panalangin sa ating pinakamamalapay Jesus. Bagamat nanghihina siya, maminamahal, pinakinggan pa rin ng ating pinakamamalapay Jesus. Lahat magsabi ng amen, na nandun, maminamahal, ang kanyang panalangin, maminamahal, ay mailapit, maminamahal, yung lalo yung kanyang trabaho ng kanyang beloved wife, praise God, na nandoon, maminamahal, sa ano sabi ng ating mga kapatid, yung ibinigay ng ating pinakamamalapay Jesus, yung kanyang pagtatrabaho ay nandoon lamang sa kanilang likod bahay. Lahat magsabi ng amen. Lahat magsabi ng praise the Lord.
At kaili lang po maminumahal, kunting correction lang First God, lang sa ating mga kapatid, sa ating mga nag-a-assist, kinakailangan maminumahal sa ating mga nag-a-assist, laging alerto to tayo maminumahal. Yung ating mga magpapahayag ng mga buhay na matuto, kaya po kayo nakuha maminumahal na mag-a-assist maminumahal, turuan nyo po sila na kung paano magbati maminumahal, lalo-lalo maminumahal yung kanilang pagbabati. First God, at isa pa maminumahal, turuan po manalangin maminumahal, upang pagdating po sa banal na pulpito, First God, lalo naka-webcast po tayo maminumahal, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibayong dagat, nakikinig po sa ating maminumahal. Kinakailangan, klaro po yung ating bawat sasabihin sa banal na pulpito. Lahat magsabi ng amen. Kainin lang po sa ating mga nag-a-assist, mahinumahal, turuan po natin yung ating mga papahayag na buhay na bato upang hindi na po maulit. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapit sa First God. Sa mga oras na mahinumahal, tayo magpatuloy sa ating mga buhay na bato First God. Kung nakanda na po ating mga kapatid, beloved Sister Christine Juan, First God. At sundan po siya ng ating mga kapatid, beloved Brother John Tamundong, First God. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamatas na pupuri, pagluwalhati, pagdakila ay tanging sa ating pinakamamalapeng lamang po. At dobleng paggalang din po sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Will Estrada Almeda. At sa patuloy nating inaalala ang mga tuwat aral nating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganon din po sa ating beloved, ganon din po sa kanilang beloved children, sa ating beloved, sa mga beloved elders, sa mga beloved instrumentalists, sa ating beloved ordained preacher, at sa kanila din pong beloved anak, at sa mga kapatiran, baguhan man po o dati isa magpapalang madaling araw na po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamalapeng po. Hindi niya po kami pinapabayaan sa mga pangangailangan po namin ng aming mga project. Andyan din po mga minamahal na nakaraan na Friday po mga minamahal. Andyan din po na hindi po ako nakadalo. Andyan din po mga minamahal na nung Friday po ng hapon mga minamahal, nag-umpisa na po ang mga pagsusuka ko. Excuse me po sa mga kumakain po sa mga likod. Andyan din po mga minamahal, nag-umpisa po sa mga hapon na yun mga minamahal. Pabalik-balik na po ako sa mga CR mga minamahal. Hindi ko na po alam gagawin ko noon mga minamahal. Andyan din po mga minamahal na hindi ko na rin po alam gagawin ko noon mga minamahal. At nananakit na rin po ang aking mga likod mga minamahal. Andyan din po na sinabi ko po sa ating mahal na Panginoon na nagsisisi po ako sa mga kasalanan nila. Andyan din po na hindi din po ako nakadalos nung linggo na yun mga minahal. Pero andyan po mga minamahal na sumasabay na lang po ako sa panonood ng live stream mga minamahal. Andyan din po mga minamahal na sabi ko po sa ating mahal na Panginoon Jesus na patawarin po ako sa aking mga kasalanan na nagawa. At napapasalamat din po ko sa ating mahal na Panginoon nung mandi po mga minamahal, nung umaga mga minamahal. Diyan po na pinagaling po ako na ating mahal na Panginoon minamahal. At andyan po mga minamahal na nakalabas na po ako noon mga minamahal ng hapon. Andyan din po na nakakapag-module na rin po ako mga minamahal. At andyan din po mga minamahal na hindi niya rin po pinapabayan ang aking beloved Father. Nandiyan din po mga minamahal na kinakamusta ko na lang po siya mga minamahal na andyan din po mga minamahal na nag-chat po sa akin ang beloved Father ko na isa daw po sa mga kasamahan niya na nag-positibo daw po sa COVID-19 mga minamahal na i-quarantine po daw po sila doon. Pero hindi pa po sinasabi kung ilang araw po mga minamahal. Pero sabi po sa akin ng Father na manalangin na lang daw po ako. Baka sakali pong mabilis pong matanggal yung quarantine po nila mga namahal. Hindi pa po sila nag-chat po sa akin mga minahal. Pero andyan po na dinadalangin ko na lang po ang aking beloved Father. Nagpapasalamat din po ko sa ating mahal na Panginoon sa araw-araw po namin ng pangangailangan. At nagpapasalamat din po ko sa araw-araw po namin makakain. At nagpupuri papasalamat din po ko sa lahat
at hindi niya rin po kung pinapabayaan at aking mga pamilya. At hanggang dito na lang po ang lahat ng kapurian, pasasalamat ay tanging sa pinakamamalaping lamang po. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamalaping praise God. Lahat magsabi ng praise the Lord. And praise God, God bless ng mga kapatid, ni Beloved Christine Juan sa kanyang buhay na patutuong praise God. At bago po tayo magpatuloy sa ating mga papayag ng mga buhay na pagkating bigay sa ating mga kapatid, ni Brother John Tamundong, praise God. Tayo po muna ay umawit mo sa ating mga lapay praise God upang ipagpag mo natin ating antong D1, praise God, sa mga oras na may naman. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me song. The storm louder can slide over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. And it's a faithful friend, I can count on Him to the very end. The storm louder can slide over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me song. The storm louder can slide over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. Magagawa natin ang lahat, alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay na di magagawa ng magsa. At kung tayo magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh glory, hallelujah is the coming King. Oh Jesus Christ, the King of Kings. Oh glory, hallelujah is the coming King. Oh Jesus Christ the Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalapit na praise God. Lahat magsabi ng praise the Lord. And praise sa more sa may mahal, tayo magpatuloy sa ating mga buhay na patuto. Kung nakahanda po ng ating mga kapatid, ni Brother John Tamundong, sila po nang pagpahayag ng mga buhay na patuto. Sundan po siya ng ating beloved Sister Abigail Villaros. Praise God. Hello, test mic. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Una po sa lahat, nais ko pong magbigay ng pinakamatas na papuri, pinakamatas na pagluluwalhati, pinakamatas na pagpapasalamat at pinakamatas na paggalang sa ating pinakamakapangyarihang Diyos, ang kaisang Diyos natin, walang iba kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah! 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 At sa ating man of God naman po, sa taong nilangisan ng Diyos, ako rin po ay nagbibigay ng mainit na pagbati, dubling paggalang at pagpapasalamat sapagkat tunay ang ating Honorable Evangelist and Pastor Weldy Almada ang siyang paraan kung kaya't ako po ay natawag at naligtas sa dako ng Bagyo. Hallelujah! At nadagdag sa banal na iglesyang ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Thank you very much, Lord Jesus.
Hallelujah. Hallelujah. I would like also to cherish the golden memories and noble teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Lina Kumon Almeida. Thank you very much, Lord, sa mga teachings na yan. At siyempre, ako po bumabati sa lahat ng Blessed Family of God ng JMCIM. Unang-una po sa only begotten Son ng ating beloved parents in the Lord, ang ating beloved minister, Weldy James Almeida. Praise. Kasama ang 8 daughters po, beloved daughters, at siyempre po mga sons-in-laws at saka mga children and apos. Ganon din po ang aking pagbati sa lahat ng ordained preachers po natin, elder preachers, mga instrumentalists at mga pastoral workers, mga choirs, at sa lahat po ng nakaririnig ng aking boses po sa ngayon, mga bisita namin at mga webcast viewers, isang mapagpalang gabi sa inyong lahat po. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Ako po ay pagpamanhin ninyo na bihirang magpatotoo sapagkat ako talaga ay medyo may kaunting pagkamahiyain. Kasi po, nung bata pa ako, nag-high school ako talaga na laging mahiyain. Pero ito ang good news po. Mula ngayon, nung ako tinanggap ko ang ating Diyos, ang pamagitan ng ating Panginoong Hesus, ay medyo lumalakas ng loob at nagiging kakaiba. An ordinary person na ginagawa extraordinary because of the grace of our Lord, dearest Jesus Christ. Hallelujah. Hallelujah. Ngayon po, kung mapansin ninyo na ako'y dumadalo rito, ay galing po kasi ako ng Baguio. Diyan po ako sa likuran lang na naupo ng halos isang taon diyan sa may picture ng ating beloved parents in the Lord. Kasi po isang taon ako diyan. Kasi yung ayaw kong nakikita ang aking pagpuri, pag-awit, pagsamba sa ating pinakamahal na Panginoong Hesus. Pero dahil sa laging naririnig ko ang ating mga ordained preachers, saka mga preachers, elders, preachers, kaya humakbang tayo. Praise the Lord. Lagi na lang na narinig ko, kaya hiyang-hiyan ako sa sarili ko, grabe ka ako. Kaya nitong taon na ito, this pandemic time, era, ay umakbang na po ako, umupo na ako dyan sa bandang likuran ng mga upuan. Pero lagi pa rin kong naririnig, kaya pumunta na po ako dyan sa bandang gitna, mga more or less 7. Kasi I know godly number is 7. Kaya nitong huli, nandito na po, number 3 to 4 na sa harapan. Hallelujah! Praise Hallelujah! God. Salamat sa Diyos. At binigyan niyo ako ng lakas ng loob para magsalita na. Bagamat maraming pagpapala na dapat kong ipagpasalamat sapagkat sabi nga ng ibang preachers po natin, ito'y patutuo ng Diyos. Dapat wag mong itago. Kaya pasensya na po kung malate akong magpatutuo o bihira. At ngayon, ang aking patuto po, unang-una siyempre po sa spiritual aspect because we all know na ito ang pinaka-primary concern and basic of all blessings for all of us. Ngayon po, ang unang-una ko pong masasabi, yung divine calling sa akin. Kasi alam ko po na because of that, kaya ako nakapanatili ngayon. At ito po ay way back 1991, noong April sa dako ng Baguio, La Trinidad, kasi doon po ako nakatira. Na ang nakakagawian ko pagising sa umaga, ay dumudunga ako sa second floor na tinitirang ko sa baryo ng Pico, La Trinidad. At naiba ang umagang yon, madaling araw, sapagkat nabungaran ko ay napakalaking streamer, halos 10, aywan ko kung 10 meters yun, basta napakalaki, 2 poste, nasa gitna. Ayun, nag-aanyaya ang ating Panginoon Hesus. At kisap mata, biglang sinabi ko na lang na pupunta ako. Kaya in short, to make the long story short, pumunta po ako sa hapon na yun, alauna. At yun, salamat sa Diyos. Kasi nagkatotoo ang Matthew 22:14 sa akin. Many are called, but few are chosen. Isa po ako sa kinabagan ng Diyos. Anak ko, natawag na pasama sa banal na iglesyang ito. Kaya salamat, O God, sa iyong kabutihan at ako'y napasama sa ating banal na iglesia. At kung susumahin ko po ang 1991, ngayon ay 2021 na. Hindi ko na malayan. 30 long years na po pala. Kaya gano'n na lamang aking pagpapasalamat. Sapagkat tunay ang kahabagan niya ay patuloy na binibigay, bagamat hindi tayo karapat-dapat.
tayo ay kanyang laging sinasamahan. Hallelujah, hallelujah. At ang pangalawang pinagpapasalamat ko po, maski pa paano ay ginamit po ang inyong kapatid na messenger of salvation, pero sa kwan lang po, pamamagitan ng Jesus Miracle Crusade sa dako ng Outreach ng Baguio, sa radio program evangelistic ministry. Kaya sa pamamagitan ni Brother Preacher Raul Pangan, invite po ako. Kaya maski pa paano sa kabagan ay nagamit po ng konti. At ang pangatlo po, pinagpapasalamat ko po ay yung Messenger of Goodwill. Kasi po, nung ako'y tumira sa Dako na Trinidad, ay naging kaibigan ko ang isang ministro na Iglesia ni Cristo. Alam niyo naman, Iglesia ni Cristo, lalo't ministro, ay may kanyan, may konting tapang at kilala sa lipunan sa La Trinidad. At nagtaka ako, bakit na lang nung magkaroon na katapos ng eleksyon, yung mayor doon, si Mayor Nestor Fongwan, ay mag-held ng ecumenical service para tawagin lahat ng mga heads of different churches, mga pari, ministro, bishop at mga pastors. Sinabihan niya po ako na may program ako, Brother John, sabi niya. Walang ang Jesus Miracle Crusade dito, alam kong member ka, ikaw na ang mag-represent, punta tayo sa plaza, sa stage, sabi niya. Ipanalangin natin ang bayan, saka si Mayor na bago, sabi. Napatungangan na lang ako nung matanggap ko yung papel. Siyempre, karakadaka, out of courtesy, pinaalam ko agad, sinabi ko kay preacher doon, siyempre, beloved Alex Webe. At yun na nga po, umuo naman na siya ang dadalo. Kaya thank you very much God sapagkat pagdating po namin, nag-umpisa na, umupo kami sa bandang harapan, pag-upo, napatingin si Mayor Fongwan. At yun, Mr. Tamundong, come upstage, sabi po niya. Kaya inaya ko po si Brother Alex, pinakilala ko na siya dapat kasi siya ang leader po namin. To make the long story short again, ayun po, sa kabagan ng Diyos, sa unang panalangin na ating pinakamahal na beloved pastor, at ginamit si Brother Alex Webe sa pag-pray. At ayun, yung mayor na yung naging governor at congressman ng Benguet. Thank you very much, God, sa pagpapala na yan, maski maliit man lang. At ang pangatlo po, na pagpapasalamat ko, sana hindi ko masyadong sasabihin pa, pero okay na po siguro dahil alam ko naman ginagawa rin ng lahat ng kapatiran, lalo na yung mga matatagal na or matured Christians. Yung nga po, year-round po, awa ng Diyos, sa kabagan niya, ako rin po ay nagpa-fasting ng 1 to 2 meals, dati 2 meals kada every Sunday general worship. At di ko na malayan, 30 years na rin po pala. Oh my God, kako, paano ko nagawa yun? Hindi naman ako, kaya ang kalakasan, ang papuri ay sa Diyos lamang. Kaya ang sinasize up ko, average na lang, maski 15 years. Kaya thank you very much God, kaya ako'y ganito kapayat, at least, nakakaalay maski kaunting sakripisyo para sa hallelujah, praise the Lord. At ganoon din po, hindi ko rin sana sasabihin pa, pero sabihin ko na kasi pagpapala ng Diyos po ito Yung year-round din po na ako rin po ay gabi-gabi, hating gabi kadalasan at madaling araw na lumuluhod, nananalangin, nagpupuri, umaawit, at nagba-Bible study, kuminsan pati araw. Baka 3 to 4 hours, halos araw-araw noon. Pero dahil sa Baguio, malamig, madali-dali doon, maski matagal. Pero dito, porque mainit masyado, ayun, maabot na lang na 1 hour. Kaya grabe talaga. I know God is our omnipresent God. Kaya He knows everything. Kaya po, because He is present, kaya nga po, siya na po ang nakakaalam ng lahat. Liars go to hell. Kaya siya po ang nakakaalam. Kaya ang kapurihan sa maliit na bagay na yan ay sa Kanya ko po itinataas. At isa pa, sa kahabagan ng Diyos, ako po ay maliit man, ilang araw lang, nakapag-alay na rin ng konti na 3 araw na absolute fasting sa Dako ng Baguio Pastoral House. Bagamat ako ay mahina dahil payat nga lang, si Brother Willie Paragas ng Ordaneta, outreach po natin ang nagsama sa akin. At sa kabagan ng Diyos, sa unang araw ng gabi, grabe pala. Kasi first time ko nga po, pinakain pa ako ni Brother Willie ng pinapaitan.
My God, yung pong aking halos duduwal-duwal ako na mag-vomit na konti, halos walang lumabas, sobrang pait. Kaya payo ko sa iba, huwag kakain na kung maaari ng maaga o kaya mga soft diet lang. Pero alam ko, mas sanay ang mga members ng ating mga JMC, saan mang outreach ito. At ang pangalawa po ay sa dako sa Dagupan Outreach sa Calasiao, Tulyao, doon po sa Kubo. At dahil sa aking kahinaan, pagkatapos ng 3 days na absolute, oh my God, hindi ko na masakyan na aking motor. Kaya sa kahabagan ng Diyos, narito ngayon si Brother John Aquino na siyang tumulong na inihatid ako sa aking tinitiran sa Malabago, Calasiao. Ganun na rin po ang pangatlo na fasting na absolute. Hindi na ako nagpasama kasi medyo nasanay na. Pag masasanay na pala mag-fasting, maski absolute, papayat ka. Wala kang bawas, halos walang ihi. Pero, importante, God is our omnipotent God na He gives the power and strength para malabanan ang kahinaan ng ating physical na katawan. At ang huli po na aking kuhan, kasi 7 lamang ang papatuto ko sa spiritual aspect. Kaibigan ko po, naging body-body, close friend yung seaman dyan sa dako ng Mangaldan na brother natin. Mayroon sa kaming laging pag-uusap sa may pama sa Dagupan, laging binabaha dyan sa school ng Dagupan kung kami may overnight lalo dahil may low tide. Ayun, may 1 hektarya po pala siya. Kaya hanggang sa huli, sa pag-uusap namin, ayun, siya ay tumulong talaga, ginamit ng Diyos. Kaya dinonate niya ang 1,000 square meters na lupa sa Mangaldan kung kaya't hindi na umupang ating church, kaya nga nakatipid ng milyon palagay ko. Kaya thanks be to God, may body-body at kaibigan po tayo na ginamit para makatulong sa banal na iglesia. Saan mang dako ng outreach po ito. At ang huli po, ayaw ko mang sabihin kung sino, basta may body and soul ko naman po ang nakilala ko na ang aking masasabi na may kaisa-isa siyang sasakyan na van na blue, Toyota, plate number NRP 591, ay bakit na lang nung pina-overhaul po niya for the first time yun, tapos binili ng 4 na gulong, tapos bagong baterya, bakit di niya ginamit ng ilang buwan? Yung pala, the Holy Spirit dictated na i-donate na rin po sa banal na gawain ng Dagupan Outreach. Kaya po, nakakatulong po sa paghatid sundo sa mga malalayo ng Dagupan Outreach, mga taga-Malasikib, mga Tubags, Santa Barbara, papunta po ng Mangaldan at Dagupan noon. Hallelujah, hallelujah. Kaya salamat na lang sa Diyos, maraming anghel dito sa ating banal na gawain sa dako ng San Carlos Outreach, kasi po hindi nila namamalayan, yung taong nag-donate na yun ay naisasakay po nila sa daan dyan, dito sa dako papunta rito, sa ating gawain, o kaya kuminsan pa uwi. At ngayon, mayroon pa pong konti, dahil may oras ngayon, ay yung pong sa personal naman or physical, konti lang. Yung pong ang unang pinagpapasalamat doon sa trabaho na lang po. Kasi 2011 November, mag 2012 na, sa kahabagan ng Diyos, nakatagpo ng hanap buhay ang inyong kapatid. At ito po ay pagkatapos niya maaksidente dyan sa dako ng Antipangol, San Carlos City ng motor. At pagkatapos yun, ayaw niyang gumamit dahil tayo nga po ay hindi ina-advise na gagamit ng synthetic or drugs. At awa ng Diyos, hindi ko na matandaan kung 20 or 30 years ko nang hindi umiinom ng gamot. Maski mga medical na yan, kundi ang mga ininom lang kalamansi, mga ganyan, sa sipon, mga ganyan. Ay natuklasan niya yung isang company na may Ganoderma mushroom. At nasusulat naman sa ating banal na kasulatan na Genesis 1:29, I have given mankind a herb bearing seed at saka fruit na bearing seed, yung prutas. Kaya as food for mankind. Kaya nga po, nakita ko na halaman po yun, Ganoderma mushroom. Kaya po, ay pinasok ko na po yun. Kaya sa kahabagan ng Diyos, tunay na kaibuti ng Diyos. Pagkat, pagpasok lang niya ng November at nag-trial ng December na pag-share ng product na yun, ito nga po, January, February, March, pagtingin niya sa dingding ng opisina sa Dagupan, ayun, may nakasulat, magkakaroon po ng travel incentive,
kung sino man ang taong mapapala rin, kung meron man. Kasi napakahigpit nga, hindi basta-basta yung mga ganun. At 2 bansa pa po yun. Sa Malaysia, plantation and other places, tourist spots doon, plus Thailand, tallest building in Thailand, Sky Hotel, saka lahat ng tourist spot. Kaya pagbasa na naman po ng inyong lingkod doon sa dingding na poster, ay bibigay ng Diyos ito, kako, by trust, Proverbs 3:5. Kaya yun, tinabaho ko po, awa ng Diyos, after just 3 months, ang inyong kapatid, hindi yung ibang tao sa taga Pangasinan, ang kaisa-isa na nagtrabaho, hindi nag-invest ng pera, pero pinalad po dahil sa kalooban ng Diyos, sa kahabagan ng Diyos, na pinag-tourist ng 1 whole week doon sa Dakong, Malaysia. Tunay na kaibuti ng Diyos, sapagkat tunay, bagamat tayo ay mahirap lamang, nagbibigay ng mga extraordinary blessings. At ganoon din po, O Diyos, yung aking pinagpapasalamat, yung sa sumunod na taon, hindi ko inaasahan na may maniniwala sa akin at sumama. Kaya lang hindi natin member, pero siya ay isang pastor. At yun, may travel promo ulit, kaya sabi ko, itrabaho natin. Kung pwede ho ba? Kaya nga ako sasali dahil sa sinabi mo totoo pala nangyari sa'yo, sabi niya. Kaya yun, trabaho po niya, January to June, 6 months naman ngayon, kanina 3 months lang. Ngayon, na-qualify din po siya kasama sa Taiwan. Kasama ko po siya, 2 kami na taga-Pangasinan lang. Praise be to God. Talaga napakabuti ng Diyos sapagkat siya nagpapala, hindi man tayo mapera, pero kinakasangkapan ang ibang tao. At ang pangatlo po, last but not the least, para hindi na mahaba, ay yun po, nagkaroon na naman po ng first in 20 years, ang Gano Excel na company na trabaho ng inyong kapatid ay hindi ko in-expect na napakahirap itrabaho kasi 1 linggo na naman yun na gagawin kang turista sa abroad. Mabigat dahil 1 linggo, hindi yung 1 linggo pala ang pinaka-importante doon. It will be the first time in the history of this company na Herbal na 20 years magkakaroon ng first Global Achievers Convention. Ibig sabihin po, global achiever lang ang pwedeng papupuntahin. But God is our miraculous God. Kaya after 6 months, ang inyong kapatid lang ang pinapunta ng taga-Pangasinan to represent the Philippines. Kaya thank you very much, God. Thank you very much. All praises, glory, honor belongs to our God alone. Thank you very much po. Thank you very much. Amen. Praise the Lord. God bless, mahal na kapatid. Talagang galak na galak ang ating mahal na kapatid. Mga minamahal sa mga biyaya, pagpapala, lakas na lang, karunungan, kalaman, pinagyaman ng ating pinakamamahal na panigit sa lahat sa spiritual dahil nagagamit po itong ating mahal na kapatid sa mga pagayo. Mga minamahal, pamamalakay ng kalwa. Yun po yung dakilang layunin ng ating pinakamamahal na panigit. Bawat isa po sa atin talaga dapat mamalakaya po tayo ng mga kaluluwa. Kaya ang kapurihan lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi po sa medyo iwasan po natin mga minamahal. Yung mabanggit po tayo ng mga verse sa mga patutuo po natin. Bali, kung pwede po, dito na lang po sa banal na pulpito mga minamahal. Kaya po iwasan po natin yung mga bagay na nararapat po natin na hindi banggitin mga minamahal. Ganun na rin po mga minamahal, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba, pasasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Bumabati po ako sa ating beloved Honorable Pastor Weldy Estrada Almeida na magandang daling araw na po sa blessed memories ng ating beloved Assistant Pastor, mga minamahal, na mga pangangaral ng Ebanghelyo na kinabubuhay po natin sa pananampalataya sa lahat. Sa kanilang mga anak, manugang apo, pinapabot ko din magandang pagbati sa ating lahat ng minamahal na manggagawa sa pangasiwa po ng ating beloved Ordained Preacher Boboy Nyer sa kanyang mahal na anak, Mr. Divine. Mga minamahal sa ating mga beloved elders, kasama po natin mga minamahal. Kayo niyo po mga kapatid sa pananampalataya, kung mayroon pong bisita, welcome po kayo sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ganun din po, magandang umaga po sa mga webcast viewers.
sa Facebook live streaming, maging sa YouTube, mga minamahal. Magandang umaga po sa ating lahat, mga minamahal, sa kapahintulutan po natin, beloved ordained preacher. Salamat ang kapurihan, kalwatian, pagpaparangal, pagdakila, pinakamatas puri, pagsamba, pasasalamat ang ating dakilang Diyos na buhay. And now, brethren, let us welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, our beloved youth choir. Amen. Praise the Lord. Mawit po tayo, mga minamahal. Wake up and stand up, Jesus. Wake up and stand up, love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. Wake up and stand up, you love my Jesus. Stand up, you love my Lord. Want to know, yes, I want to know if you love my Lord. Stand up and tell me you love my Jesus. Stand up and tell me you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. Praise the Lord po, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Abba Jabba leader in my heart. Abba Jabba leader in my heart. Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord.
Praise the Lord. Praise the Lord.
Palakpakan po ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord po. God bless po, beloved. Fire. Yotan Singgo, kaprihan po, salamat sa ating dakilang Diyos na buhay. Masaya ang mawit ng papuring awitin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ito po'y nakalulog niya, mga minamahal. Kaya po tayo, mga minamahal, nagiging mananagumpay tulad David, mga minamahal, dahil po sa mga papuring kainaan po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang kapurihan kalwatian sa ating dakil na buhay po lamang, mga minamahal. Bali, dalawa na lang po yung babanggitin kong magpapatutuo po dito na nakalista, mga minamahal. Isang sister tsaka isang beloved brother po. Mga minamahal. Ating beloved Sister Casey Juan, siya pong uling magbabahagi po sa sister po, mga minamahal. At isa na lang po rin sa brother, mga minamahal. Ating beloved Brother Joshua Villaros po, mga minamahal. Mga kapatid po, mga minamahal, mahaba po yung oras natin, mga minamahal. Kaya magpalista po kayo, mga minamahal. Isang malaking pagpapala po na atin po rin liwalatin, pasalamatan na ating dakilang Diyos na buhay. Yung mga ginawa niya sa ating buhay na talaga pong kamangha-mangha, mga minamahal. Bagamat hindi tayo karapat, dapat binigyan po tayo ng halaga ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya po, mga minamahal kong kapatid, magpalista po tayo para po sa mga pagpapatutuo po. Bali, dalawa na lang po, mga minamahal. Kaya tinatawagan ko na po ang ating beloved brother, Brother Joshua Villaros po, mga minamahal. Excuse me po, dito po tayo sa beloved sister, mga minamahal. Beloved sister KCA1 po, mga minamahal. Sundan siya ng ating beloved brother Joshua Villaros. Amen. Praise the Lord po. Bago po magpatuto ang ating mahal na kapatid, ipanalangin yung coffee po natin, mga minamahal. Praise the Lord. Manalangin po tayo sa coffee po natin, mga minamahal. Dakilang Diyos, mapagpala namin ang Amang Banal Diyos na makapangyarihan sa lahat sa pangalan ng pinakamahal si Kristo. Kami po ay nagpupuri, papasalamat po sa breaking na inahanda mo, mahal na Panginoon. Gisingin ang aming diwa sa patuloy po namin, mahal na Panginoon. Ng pagpupuri, pagpapasalamat sa iyo hanggang sa pangaral ng Ebanghelyo ng Kaligtasan, mahal na Panginoon. Basbasan at pagpalain mo po, maging kalusugan, kalakasan po, nawa ng piskal na pangatawan, mahal na Panginoon. At kayo po, mahal na Panginoon, magpala, magbalik na makalibong bisis sa lahat ng ginamit mo sa breaking na ito, maging sa mga nagpapagal, mahal na Panginoon. Palain mo kami, mahal na Panginoon, higit sa lahat sa pagpapala ng spiritual, sa pagkalatan, panalangin po na ang beloved honorable Pastor Will Estrada. Amen and amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakil at pagpaparangal ay para sa atin lamang po, sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Dobleng paggalang din po sa ating mahal na Pastor Will Estrada Almeda at sa nagbigay turo at aral, Assistant Pastor Lina C. Almeda, at sa kanila pong mga beloved children at sa ating beloved ordained preachers, sa ating beloved workers, at sa inyo po mga minamahal, mga baguhan mo ng datihan, ako po nagpapaabot na mapagpalang gabi na po sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. Ako po nagpupurit ng papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa araw-araw po na pagpapatnubay po sa amin, sa paglalayo po sa mga masasamang loob, sa mga paglalayo po sa mga disgrasya, kung ano-ano man po. Ako po nagpupurit nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako rin po nagpupurit nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mga biyayang binibigay po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa mga pagpapala, sa pagpapala po at
at sa mga kalusugan, sa kalusugan at sa araw-araw na Praise the Lord. at sa araw-araw po na pagbibigay po ng blessings po sa amin at sa araw-araw po na pagpapatnubay po sa aking beloved Father, lagi pong pagpapatnubay sa aking beloved Father, sa ramdam po ng aking beloved Father ang kalusugan na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ako rin po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa araw-araw po na pagpro-provide ng aming mga pangangailangan. Ngunit hindi man po karapat-dapat, ginawa pong karapat-dapat sa kanyang banal na ubasan. Kaya hanggang dito na lamang po. Lahat ng kapurihan at pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal. Ay Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating dakilang Diyos na buhay. God bless po, mahal na kapatid, beloved sister, sa patutuo na ginawa ng ating dakilang Diyos na buhay sa iyo, ating kapatid. Talaga po napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat tayo po ang kayamanan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tayo po mga minamahal, anak ng Diyos, mga minamahal, kaya po ayun po ang ating inihiling, mga minamahal, yung pag-iingat, gabay at patnubay niya kahit di mo sabihin yan, mga minamahal. Talaga po ang ating dakilang Diyos ay tapat sa atin, mga minamahal. Talaga pong iingatan tayo, mga minamahal. Mga mahal natin sa buhay, ikaw at ang buong sambayanan, maliligtas, gagawin po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat nakikita ng Diyos, mga minamahal, yung pag-ibig na pinapakita natin sa ating pinakamamahal. Itong ginagawa po natin ito, hindi po ito biro, mga minamahal. Ang buong sanlibutan, mga minamahal, na sa kalayawan, maaaring sa mga hindi magandang lugar, mga minamahal, yung iba talagang tulog na, natatakot na sa mga nangyari sa mga pandemiko, ano mga nangyayaring hindi na po may paliwanag dito sa mundong ito, talaga po mapanganib. Mga minamahal mo, tayo po malaya, payapa po tayo, mga minamahal, dahil yan po nanggaling sa ating pinakamamahal na Panginoon, kapayapaan, kagalakan, ang kayamanan ng ating dakilang Diyos na buhay. Tayo, mga minamahal, kay binibigay ng Diyos ang lahat, mga minamahal. Kaya salamat sa ating dakilang Diyos na buhay. Tayo po na mga anak ng ating pinakamamahal na Panginoon na nagpapahalaga po, mga minamahal. Ibig sabihin po, narito tayo, mga minamahal, nalulugod po ang mga anak ng Diyos na natatakot po sa Kanya, mga minamahal. Nasa huling araw na po tayo, mga minamahal, kailangan po 3 bis po tayo dumalo talaga, mga minamahal, sapagkat sinabi po ng ating beloved Pastor Will Estrada Almeida, mga minamahal, na dapat po tayo, mga minamahal, dumalo ng 3 bisis sa loob ng 1 linggo upang matiyak po natin yung ating kaligtasan. Wala pong ipinangako na 2 bisis ka lang dadalo na walang dahilan, mga minamahal, yung pangako na rapture, mga minamahal. Wala po yun, mga minamahal. Kailangan maging tapat ka upang tapat din ang ating pinakamamahal na Panginoon. Dapat isagawa po natin ang lahat, maganap natin ang lahat, matisod sa isa, mga minamahal, magiging kasalanan po sa lahat. Hindi po mahirap yung pinapagawa ng ating dakilang Diyos na buhay sapagkat punong-puno ng pangako ang ating pinakamamahal na Panginoon. Na siya po ang magbibigay ng kalakasan natin, kapayapaan, kagalakan, mga biya, papapala, pag-iingatan tayo sa araw-araw, mga minamahal. Kung sinasagawa po natin, mga minamahal, yung pagtatapat natin sa mahal na Panginoon, naniniwala po ako, mga minamahal, itong lumalaganap na salot na ito, mga minamahal. Tapat ang ating pinakamamahal na Panginoon. Siya mismo nangako, mga minamahal, na walang salot na lalapit sa ating tulda, sa ating sambayanan, mga minamahal, sa ating lahat, mga minamahal. Ngunit kung hindi mo isasagawa, mga minamalang kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon, 3 bisis,
Sa loob ng isang linggo, dapat dumalo kapag hindi mo sinagawa, mga minamahal, delikado po tayo, mga minamahal. Sapagkat ang ating pag-ibig ay hindi tunay na pag-ibig, mga minamahal. Ang tunay na umiibig sa ating pinakamamahal na yung gumaganap ng kanyang buong kalooban, mga minamahal. Kaya mapalad po tayo narito, mga minamahal, na nagpupuyat, nagpapalaga na tayo magpuyat sapagkat hindi po natin alam talaga kung kailan darating ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya mapalad po tayo, mga minamahal. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamalaking tinatawagan na po ang ating beloved Brother Joshua. Amen po. Siya na pong uling magpapatuto, mga minamahal. Bali, yung listahan po, mga minamahal, na para tuloy-tuloy po tayo, hindi tayo mantala, mga minamahal. Sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba, pagpaparangali para lamang sa ating napakabait at dakilang Diyos sa buhay sa ating pinakamamahal na Jesus. Aking hindi pinapabot ng aking dobling paggalang sa ating beloved and honorable evangelist pastor Wildy Estrada Almera at sa mga hindi malilimutang turot, mga aral ng ating beloved Mama Dear, ating beloved Assistant Pastor Lina Selmeda, to the beloved children, sa mga kasama natin mga beloved elders, sa lahat ng mga beloved pastor workers, sa inyong mga minamahal na kapatiran, sa inyong mga beloved Facebook and YouTube live streaming viewers, ako nagpapabot ng papagpalang madaling araw sa atin at kunumang oras sa inyo. Ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa pag-iingat at sa pag-abay sa akin, bagay sa aking mga mahal sa buhay, lalo na sa aking beloved mother, nagtrabaho sa ibayong dagat, na rin ang patuloy na kalakasan, kalusugan, at ang pag-iingat na binibigay ng ating pinakamamahal na Jesus, bagay sa pag-provide sa pangangailangan ng aking beloved mother doon, bagaman hindi namin siya nakasama. Subalit alam namin na nariyan ang patuloy na paggabay at laging pag-iingat. Siya pinangahawakan ng ating pinakamamahal na Jesus at pinagpapasalamat ko sa ating dakilang Diyos sa buhay, sa karunungan, sa katalinuhan na ibinibigay ng ating pinakamamahal na Jesus sa aking mga kapatid, sa aming pag-aaral at ganun din sa paggabay niya, at pinagpapasalamat ko sa ating pinakamamahal na Jesus sa bagkapalang physical, financial, material, spiritual, at bagaman hindi man karapat-dapat, ay sa kanyang dakilang kahabagan lamang, patuloy na nagamit sa kanyang banal na lubasan bilang isang mga awit kay lahat ng kapurihan, pagdadakila, pagsamba, pagpaparangal, ay para lamang sa ating pinakamamahal na Jesus. Palakpakan po natin ang ating dakilang Diyos na God bless, mahal na kapatid, sa buhay na pagtutuo na ginawa ng dakilang Diyos na buhay. Salamat, ang kapurihan lang po, pasasalamat tayong sa aking dakilang Diyos. Ganun po, mga minamahal, yung patutuo ng ating mahal na kapatid, mga minamahal. Andun po yung lubos na pasasalamat niya, mga minamahal, sa patnubay gabay ng ating pinakamamahal na Panginoon, sampu ng kanyang mga mahal sa buhay, mga minamahal ang kanyang ina na sa ibayong dagat, mga minamahal. Talaga pong nakita nila, mga minamahal, na iningatan po ang ating mahal na yung magulang po ng ating mahal na kapatid, mga minamahal, sa COVID-19, mga minamahal. Nagkaroon po yata, mga minamahal, sa sambayanan ng kanyang pinaglilingkuran, mga minamahal, doon po sa kanyang trabaho doon sa Saudi, mga minamahal. Na COVID po sila, mga minamahal. Dahil mayroon anak ng Diyos doon, mga minamahal, narito yung mga mahal niya sa buhay na talagang kaintim na nalangin, gumaganap ng kalooban, mga minamahal, ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ang kanyang mahal na ina, mga minamahal, protektado ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ganon din po doon sa sambayanan, mga minamahal, na kanyang pinagtatrabahuan. Bawat na-COVID po sila mga minamahal, naroon po yung panalangin ng kanyang mahal na ina na pagalingin po yung employer niya, sambayanan, mga minamahal na pinagtatrabaho niya. Naroon po ang katugunan ng panalangin, mga minamahal. Sila din po, lahat sila doon pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ganyan po, itong ating mahal na kapatid, mga minamahal. Talaga po mabiblis ka, mga minamahal, na siya po yung nagpagamit sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dapat nakita niya ang katotohanan, mga minamahal, ang ating Diyos buhay talaga, mga minamahal. Kaya galak na galak po ang ating mahal na kapatid. Nagagamit po sa banal na pulpito, mga minamahal, hanggang nawa sa pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon, sama-sama po tayong lahat, mga minamahal.
Salamat sa ating dakilang Diyos na buhay sa kagalingan ng kanyang karamdaman ng kanyang ama, mga minamahal. Sa pag-iingat gabi at patnubay sa bawat oras, sa bawat sandali. Sila po ay ginagabayan, pinapatnubayan, iniingatan, pinagpapala, material, pinansyal, higit sa lahat sa spiritual ng pagpapala. At sumaatin po lahat ang mga pagpapalang yan, mga minamahal. Bali, wala na po yung magpapatutuo dito, mga minamahal. Tumayo po tayo, mga minamahal, araw umagit sa ating pinakamamahal na Panginoon. Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay waksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, handa, hindi parusahan, kung malaki upan. Diyos ay darating, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay waksi, sapagkat langit ay tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila'y maganda, upang sila'y di marusahan, doon sa malaking hukuman. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay waksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila'y maghanap, upang sila'y di parusahan, doon sa malaking hukuman. This is the day that the Lord has made, That the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, for this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, for this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya, Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya, Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. What a mighty God we serve. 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 Let us clap and praise the Lord. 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 What a mighty God we serve. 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 Let us sing and praise the Lord. Let us sing and praise the Lord.
Let come and praise the Lord. Jump. Let us jump and praise the Lord. Let us jump and praise the Lord. Let us jump and praise the Lord. Let us shout, hallelujah. Lord, let us shout and praise the Lord. Let us shout and praise the Lord. Let us shout and praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. The Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's the Lord. The Holy Ghost and fire that's keeping me alive, Keeping me alive, keeping me alive. The Holy Ghost and power that is keeping me alive. My Jesus, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. praise the Lord, praise His holy name. Praise the Lord, praise His holy name. Praise and praise the Lord. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Praise Savior, the praise praise His His holy holy name. name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Praise and praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Praise Lord, praise His holy name. Praise the Lord, praise His holy name. Praise and praise the Lord. Jesus is my great healer, praise His holy name. Jesus is my healer, praise His holy name. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. God bless po sa ating kapurihan lang po sa ating dakilang Diyos na buhay sa mga papuring awit na nalay po natin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Bali, wala pa po yung mga minamahal, yung mga katala ito po dito mga minamahal. Bali, magpapatuto na rin po ako mga minamahal. Sa kabagan po ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Nais ko po mga minamahal na magpasalamat sa Kanya, mga minamahal, dahil kung hindi ko po nakilala ang ating pinakamamahal na Panginoon, siguro wala na po ako mga minamahal, sapagkat napakarami kong karamdaman mga minamahal. Nagkaroon ng enlargement part, mga minamahal. Pagkatapos noon, nagkaroon po ng komplikasyon. Nagkaroon po ako ng asma, mga minamahal. Tapos nagkaroon po ako ng pananakit ng ulo, mga minamahal. Nagkaroon po ako ng eczema, kaliwat kanan, dalawang klase po yung kumakain, mga minamahal. Yan po yung aking talaga pong hindi mapagaling po ng doktor, hindi po mapagaling na maraming albularyo. Napunta po yung pagtitiwala ko sa mga albularyo sapagkat yung mga doktor, hindi po nila ako mapagaling. Mismo galing sa kanila mga minamahal na hindi po nila mabibigyan ng kumpletong kagalingan yung aking karamdaman, kundi yung mga binibigyan. Mga minamahal, bali, pampaginawa, maririb lang po pagtapos noon, babalik po na naman mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, kahit marami pa akong karamdaman dahil sa kabataan kalakasan ko mga minamahal at sa minahan po mga minamahal, uso po talaga yung mga lasinggero dyan, siguro mga 90% po, mga lasinggero po yung mga tao dyan.
Maging sa mga sugal, mga 19% din po, mga minamahal. Ganyan po ang buhay doon, mga minamahal. At marami akong karamdaman, mga minamahal. Ang karamdaman, mga minamahal, habang tumatagal, nagkakaroon ka ng edad. Lalo pong lumalala itong mga minamahal. Ang nagpahirap po sa akin ng husto, mga minamahal, yung aking asma at yung aking eksima, mga minamahal. Alam niyo, yung pananakit ng aking ulo, mga minamahal. Alam niyo po, ang ginagawa ko, mga minamahal, dito po sa eksima ko, dahil hindi po mapagaling talaga ito pabalik-balik. Pag yung sinumpong po yan, mga minamahal, ang ginagamit ko sa paglalakad ko, yung aking tuhod, mga minamahal. Dalawang klaseng uhod po, yung tulad ng kuto, mga minamahal, tsaka parang lastiko po yung sumisisid sa laman, kumakain po, sumasagad hanggang doon sa may buto ng aking bukong-bukong na kaliwat kanan, mga minamahal. Pag kinamot, sobrang kati po yan, mga minamahal. Pag kinamot ko po yan, sasama na po yung laman, kikita mo na po yung buto, mga minamahal. Kaya iniisip ko ang kapamaran, mga minamahal, ginawa ko na lang po, mga minamahal. Dahil ang daming ointment na ginagamit ko, talaga pong walang kagalingan. Ang ginagawa ko po, mga minamahal, nakaisip po ako ng kapamaraan. Kasi ang dati kong ginagamit yung kuko ko, sumasama yung laman. Tapos yung suklay, para hindi ma-impix yung kakot plastic yun, wala din, mga minamahal, sumasama yung laman. Doon yung kalbaryo ko, inaabot po ng buwan yan. Mga minamahal, bago ako makalakad ng bahagya, babalik na naman. Ang ginagawa ko po, mga minamahal, nagpapakulo na po ako doon sa kasirula. Kailangan po, kumukulo po yung idadampi ko dito sa bukong-bukong na aking kaliwat kanan po yan, mga minamahal. Itatabsaw ko po yung malinis na damit. At tapos ahon ko kagad, dadampi ko po kagad. Kaya napakaitim po yung kaliwat kanan ng bukong-bukong na aking mga minamahal. Pag itinapal ko po yan, mga minamahal, siyempre napakainit po noon, mga minamahal, mawawala po yung kati, mga minamahal. Pag nawala na po yung init, babalik na naman, mga minamahal. Makati na naman. Laging ganun, mga minamahal. Talaga pong pinahirapan ako, mga minamahal. Kabataan kalakasan ko, 18 years old, nagkaroon na po ako yung nabanggit kong mga karamdaman ko hanggang sa dumating na po, mga minamahal, 1993. Nauwi po ako, dala ko po yung aking mga karamdaman na yan, mga minamahal, na wala pong kagalingan. Ito po yung pananakit din po ng ulo ko, mga minamahal, kasi sabi nila, kasi naging lasinggero na po ako, mga minamahal, sabi nga ng doktor, ay, bata ka pa, bata, sabi niya, mamatay ka na sa ginagawa mo. Ang ginagawa ko po, mga minamahal, dito po sa ulo ko na laging sumasakit, mga minamahal, sabi nung kasamahan ko, kung saan ang galing yung panakit ng ulo mo, sabi nila, yun ang gamot dyan, mga minamahal. Kaya ang ginagawa ko po, mga minamahal, dahil talamak po akong lasinggero kahit marami akong karamdaman, naubos ko po sa isang araw. Pira pa hindi ko tinataas yung sarili ko dahil nakakahiya po yung bisyo na yan sa isang tao po, mga minamahal, na hindi ipagmamalaki ng tao yung mga bisyo na yan. Nagtitik muna ako ng marijuana, inom ako ng Red Horse, uubos ako ng 6 na bilog, mga minamahal, hanggang magdamag po yan, walang tulog po yan. Ganun lagi ang ginagawa ko. Pagkatapos ko nalasing ako, nagwawala ako doon. Naging problema po ako doon. Alam niyo po ang ginagawa ko dahil lagi masakit yung ulo ko. Ang ginagawa ko po, mga minamahal, yung isang bilog, lalagay ko sa kasirula. Yung usob, sabi nila, mga minamahal, ginagawa ko po, pakukuluan ko po yun, mga minamahal, magtataklob po ako, mga minamahal, ng kumot. Para lahat ng pawis, lamig sa aking katawan, galing sa alak ko, saan galing yan, mga minamahal. Talaga pong maliligo ako sa sarili kong pawis galing doon sa alak na isang bilog na pinapakuluan ko hanggang maubos. Kaso wala pa nangyari, mga minamahal. Sa mga kulto kung ano-ano po, may remitan nyo. Ang dami po mga pinupuntahan ko. Dito po sa Binalunan, ang layo-layo po doon sa amin, sa Masinloc. 1 buwan po ako nakumpain dyan sa magaling daw na albularyo, mga minamahal. Wala din po, mga minamahal, hanggang umuwi po ako 1993. 1995, mga minamahal, pinag-uusapan na po ako dyan, mga minamahal, matay na po ako. Alam niyo po, nadagdagan pa po, mga minamahal, yung karamdaman ko dahil nagbubuhat pa ako na mabibigat kaban-kaban na palay.
Sarili ko po, binubuhat ko, tinataas ko, bumigay yung tiyan ko. Mga minamahal, at doon nagbabawas ako ng masaganang dugo, mga minamahal. Naburido po ako mga minamahal sa dami ng karamdaman ko, dahil kabataan ko pa rin kaya akong magbuhat. Dumarating yun na inaasma po ako mga minamahal. Nga dumating na po 1995. Wala na po, nakatayo na lang po ako doon sa kuna ng bata. Araw, gabi po, nakatayo na lang ako, naliligo ako sa sarili kong pawis. Tinitignan ko na lang po yung gamot ko. Talagang hindi na po tumatalab. Sabi ng tatay ko, Saldi, mauna ka na mamamatay sa akin. Kamag-anak ko, pinag-uusapan na ako, wala na yan si Saldi, mamamatay na yan, sabi nila. Ngunit kinabagan po ako ng ating pinakamamalapan yung gawain po natin ng ating gabi, mga minamahal, na ibukas po yung TV. Mga minamahal at bumungad po ang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Andun po nakita ko mga minamahal yung nagpapatutuo, mga minamahal. Naramdaman ko yung patutuo nila talagang tunay na ginawa ng ating dakilang Diyos na buhay, yung kanilang mga karamdaman na wala na pong kagalingan sa mga albularyo, sa mga doktor. Iniikot na nila ang buong mundo, sabi doon sa mga iba nagpapatutuo, hindi sila gumaling. Ngunit mayroon nagpapatutuo doon, mga minamahal, sa TV lang. Pag nangaral po ang ating minamahal ginagalang, ating beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida, pagkatapos ng kanyang pangangaral, yung po sabi niya, ipatong ninyo inyong kamay sa TV screen, kayo'y gagaling. Sabi ng ating beloved Honorable Pastor, yun po yung sinabi nila, at sila po'y gumaling, mga minamahal. Doon po, nahipo po ako mga minamahal sa mga patutuo. Talagang nararamdaman ko tunay yung patutuo nila na ginawa ng ating dakilang Diyos na buhay sa ministeryong ito. Nagkaroon po ako ng pananampalataya. Sa panunod ko po, mga minamahal, nakaramdam pa ako ng kalakasan ko, mga minamahal. Mayroon palang Diyos na nagpapagaling ka ako, mga minamahal. Doon po, may ginamit po taga Baguio, mga minamahal, sumulat po sa akin, kapatid, mayroong gawain dyan sa Bonifacio Dumaluca. Yun po, mga minamahal, binigyan po ako ng kalakasan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nakapaglakad po ako, mga minamahal. Diyan po sa Bonifacio, sabi nung ating kapatid na naroon, bukas doon sa Central 1, doon ang gawain natin linggo. Hindi tayo kasya doon marami. Kasya lahat doon, sabi niya. Kaya maghahanang linggo pumunta po kami, mga minamahal, kasama ko po yung aking mahal na asawa at anak. Unang dalo ko po, mga minamahal, alam niyo po, sa Joyful Song palang mga minamahal. Nadisgrasya yung anak ko, mga minamahal, nabangga ng jeep yan, mga minamahal, tinakbo po doon sa Bulingit. Nabasag po yung kanyang noo, yung kanyang mukha, mga minamahal. Pinuntahan po ng minamahal natin manggagawa yung aking anak doon, mga minamahal, at siya po pinanalangin. Dahil nga po sa kakabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon, natamnan ako ng pananampalataya, mula sa ating pinakamamahal doon sa napapanood ko at doon sa panalangin ng ating minamahal ang gagawa, nahipo po ako, tumutuloy yung aking luha, maging sila mga minamahal. At inilians po nila yung aking mahal na kapatid. Ayun po, na-advisean ako na sa pananampalataya, yung posible, inuwi ko po, mga minamahal, yung aking anak, mga minamahal, na dapat hindi po ilabas dahil basag po yung kanyang nood, tsaka yung kanyang pisngi, mga minamahal. Alam niyo po, unang himala ng ating pinakamamahal na Panginoon, yung anak ko pinagaling kaagad, mga minamahal. Nagpatuloy po ako, mga minamahal, hindi ko tinignan yung pag-uusig, hindi ko tinignan yung unang dalo namin may nangyari sa aking anak, mga minamahal. Nagpatuloy po ako, mga minamahal, sapagkat biniyayaan ako ng ating dakilang Diyos na buhay, yung kagalakan, mga minamahal, na hindi ko alam kung saan nagmumula. Yung kagalakan na hindi masayod, mga minamahal, yun po yung nag-udyok sa akin upang magpatuloy po ako, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, sa pagpapatuloy ko, mga minamahal, yung panaginip ko, mga minamahal, noon, mga minamahal, nung naroon pa ako sa aking pinagtatrabaho sa Masinloc, 1979 po, hindi pa ako nagkakamali, mga minamahal, na gumaling po ako sa aking panaginip. 1979 doon po, mga minamahal. Yung panaginip na yon, mga minamahal, naulit po, mga minamahal. 1995, mga minamahal, nung tumanggap pa ako, nagpabautismo sa ating mahal na Panginoon. Alam niyo po yung panaginip ko, naulit po yun, mga minamahal. Alam niyo po yung panaginip ko yun sa maamong mukha, mga minamahal, nakatitig sa akin. Napakaamong mukha, mga minamahal, nagliwanag ito na katulad ng sikat ng araw.
At yung liwanag na yun, mga minamahal, siyang bumalot sa buong katawan, mga minamahal. Kaya nung tumanggap nagpabautismo ako, nagkaroon po ng kaganapan, mga minamahal, yung aking panaginip. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tumanggap ako nagpabautismo, nagpatuloy mga minamahal yung karamdaman ko, hindi po mapagaling ng kahit sino man mga minamahal. Ako'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ganyan po kabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Na-first love ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Martes, gusto ko Biyernes na. Ang pakiramdam ko sa pagdalo ko, mga minamahal, parang dalawang oras lang mga minamahal yung mahabang gawain natin. Yun po yung nararamdaman ko dahil po sa kasabikan, kagalakan, kapayapaanan. Yung ko lang naranasan, mga sa tangang buhay ko, mga minamahal, na first love po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya napagtagumpayan ko po ang lahat, mga minamahal. Ang natira sa akin yung asma ko, mga minamahal. Nagpatuloy po ako, mga minamahal. Naramdaman ko, nalubusan na po akong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dapat 1995, wala na po ako. At narito po ako nagpapatutuo, mga minamahal. Ako'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Aking mga bisyo, mga minamahal na sinasabi ko, kamatayan lamang makapag-aalis sa akin sa pagsasabong. Ako talamak akong sabungero. Marami po akong manok, nag-breeding po ako, dala ko po dito yan, mga minamahal. Mula bata, mga minamahal. Nakikipag-derby po ako, mga minamahal. Talaga pong yung mga manok ko, mga minamahal. Akala ko, hindi ko kayang alisin yung mga minamahal. Talagang hindi ko kayang alisin. Nung nagpatuloy po ako, mga minamahal, binago po ako ng ating pinakamamahal. Pinalis niya po yung pagkasabungero ko. Kahit marami akong karamdaman, puros alak ang iniinom ko. Nagbago din, binago din ako ng ating pinakamamahal. Lahat ng mga gawain na isang lalaki, mga minamahal, mga bisyo, inalis ng ating pinakamamahal. Ginagaling yung aking karamdaman, kaya nagpatuloy po ako, mga minamahal. Sa pa lang po yung aking anak, naging 5 na po, mga minamahal. Hanggang sa oras na ito, kabaga ng ating pinakamamahal na Panginoon. Andito na lang po ang lahat ng buhay, pasasalamat tanging sa ating dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Babanggitin ko. Meron pong additional na 11 testimonies po dito, mga minamalaking babanggitin po, mga minamahal, ating beloved sister Bia Aquino, beloved brother John Sabangan, beloved sister Aiko Aquino, beloved Gary Fernandez, beloved sister Ellen Osaka. Amen. Praise the Lord. Bali, 5 po yung binanggit ko dito, at mayroon pa pong hanggang 11 po ito, mga minamahal. Bali, 5 po yung aking binanggit muna, mga minamahal. Maganda po yung aking mga binanggit na 5 po, mga minamahal. Tinatawagan ko na po ang ating beloved sister Bia Aquino. Praise the Lord po. Sundan po siya natin beloved brother June Sabangan. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Pinakamataas sa pagpupurit, pagluluwalhati at pagdadakil at pagsamba ay naukol po lamang sa ating pinakamamahal na Jesus. Amen. At ako rin po nagpapabot ng aking pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Weldy Estrada Almeda. And we will always cherish and remember the blessed memory and teaching of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda at sa kaila po mga beloved children. Ako rin po yung bumabati sa lahat po ng pastor, workers, elders po natin, na kapiling po natin ngayon. Sa inyong po mga kapatiran, baguhan man po o datihan, isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po yung nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagkakataong ito, mga minamahal na ipinagkalob niyo po muli sa akin upang siya aking mapasalamatan
kapurihan sa kanyang mga kamangha-manghang gawa sa aking buhay. Andyan din po mga minamahal, ako rin po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na pa Jesus. Sariwain ko lamang mga minamahal ang pagpapalang gawa ng ating pinakamamahal na pa Jesus sa aking beloved kuya. Andyan po mga minamahal nung last year, mga minamahal, kung di po ako nagkakamali, mga buwan po ng June, mga minamahal, andyan nga po na ang aking beloved kuya ay isang security guard, mga minamahal, dyan po sa dako ng LTO San Carlos. Andyan po mga minamahal na required po sa kanilang mga minamahal ang magpa-rapid test, mga minamahal, at sa hindi po inaasahang mga minamahal, isa po siya sa mga naging positive, mga minamahal. Andyan nga po na yun po mga minamahal, nung positive po ang aking beloved kuya, andyan po mga minamahal na kumalat po yun sa aming buong barangay, mga minamahal. Andyan nga po na nalaman din po ng aming aming kapitan, mga minamahal, dyan na pinag-quarantine po kami agad, mga minamahal. Andyan po na natatakot po kami, mga minamahal, kinakabahan, sapagkat meron po akong pamangkin, mga minamahal, na maliliit pa, mga minamahal. Andyan po mga minamahal na sa aming pagka-quarantine, mga minamahal, andyan po yung mga tao doon, mga minamahal, andyan po yung pag-uusig nila sa amin, mga minamahal, sapagkat sinasabi na lamang po nila sa amin, mga minamahal, na kami na daw po ay isang family COVID-19, mga minamahal. Andyan po nga, sobrang sakit, mga minamahal, bilang isang tao, mga minamahal, ngunit andyan pa rin po ang ating pinakamamahal pa Jesus, nagko-comfort sa amin, mga minamahal. Andyan po mga minamahal, sa mga oras po na yun, mga minamahal, ang tanging ginawa na lamang po namin, mga minamahal, nanalangin, mga minamahal, nagsumamo sa ating pinakamamahal na pa Jesus, humingi po ng awat, habag, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na pa Jesus. Kami rin po, mga minamahal, ay nag-ayuno, mga minamahal, at nagpaabot po kami ng backup prayer dito po sa ating banal na gawain. Andyan po, mga minamahal, nung Webes, mga minamahal, nagpa-swab test ang aking beloved kuya, sa kabagan lamang po ng ating pinakamamahal na pa Jesus, at sa unat dalangin po ng ating beloved pastor, Will Estrada Almeda. Andyan po, mga minamahal, pinagkaloob ng ating pinakamamahal na pa Jesus, nag-negative po ang aking beloved Praise kuya the Lord. sa swab Hallelujah. test po yan. Kaya lubos ko po yan pinasasalamatan sa ating pinakamamahal na pa Jesus, at ako rin po yung nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na pa Jesus, na sa kalakasan ay pinagkakaloob niya po sa aking buong pamilya, maging sa ating lahat, mga minamahal, sa bawat isa po sa atin. Andyan din po, mga minamahal, ako rin po yung nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na pa Jesus, sa pagpuprovide niya, mga minamahal, sa aming pangangailangan. Andyan po, mga minamahal, na andyan po na mahigit isang taon na po ang COVID-19 na po ito, mga minamahal, ngunit andyan pa rin po, mga minamahal, ang pagpapala ng ating pinakamamahal na pa Jesus, lagi niyang ipinagkakaloob. Kaya lubos ko po yan pinasasalamatan sa ating pinakamamahal na pa Jesus, at bagamat hindi man po karapat dapat ngunit ginagawang karapat dapat ng ating pinakamamahal na pa Jesus upang gamitin sa kanyang banal na ubasan. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat, pagdadakil at pagsamba ay naukol po lamang sa ating pinakamamahal na pa Jesus. Amen. Palakpakan natin ang ating Diyos sa buhay. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord! And God bless pinapalang po itong Beloved Sister Bea Aquino. Salamat sa ating malapay noon sa kagalingan sa kanyang mahal na kapatid mo, minamahal, na talagang doon po nung sila po ay dumaan po sa rapid test po, mo minamahal, ay talagang sila po ay naging positive yung kanyang mahal na kuya. Pero dahil nga po, mo minamahal, ay nakakilala sa malapay noon, kanilang pinanghawakan ang salita ng Diyos na sa anumang salot, sa anumang karamdaman, ay kaya-kaya tayong proteksyonan, pagalingin ng ating pinakamalapay noon. Yan po ang kanilang pinanghawakan, mga minamahal, at ang mga buhay na patutuo ay malaking tulong sa kanilang upang magkaroon ng pananampalataya ang bawat isa, mga minamahal. At ang bagamat sila sa kanilang barangay ay talagang kinatakutan ng kanilang mga kapitbahay, dahil alam naman natin, mga minamahal, lalo na nung talagang unang lumitaw itong COVID virus na ito, ay talagang lahat ay nahintakutan, mga minamahal. At gayon na lamang, at hindi maiwasan din ang naging reaksyon ng kanilang mga kapitbahay. Subalit ang ating mga minamahal na kapatid na ito
ay sa halip na talagang sila'y mawalan ng pag-asa, ay ang kanilang ginawa ay lalong lumapit sa ating pinakamamahal na siyang nais naman ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Sabi nga ng ating mahal pastor, sabi nga ng Biblia, ay kaya dumarating ang mga ganitong karamdaman o itong mga virus na ito ay upang minsanan pa na ang tao ay ma-remind na wag lamang siya sana na mapokus lamang sa mga bagay sa mundong ito at kanyang kilalanin na mayroong Diyos na kanyang kailangan lamang na pagkatiwalaan ng higit pa sa kanyang sarili. Amen. At nangyari nga ng ating mga mahal kapatid na ito ay sila po ay nagpatuloy lang sa panalangin, sa pagpupuri, sa pag-aayuno, pagdalo sa gawin malapay noon, pagkabat yung talagang nariyan na ang kanilang malakuya ay talagang naka-quarantine po. Pero sa kahabagan ng malapay noon, totoo ang Diyos natin na pinaglulungkot ito buhay, yung karamdaman ng kanyang mahal na kuya mo, minamahal, hindi nagtagal, pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. Nilusaw ng ating malapay noon ang virus na yan dahil totoo ang ating Diyos dito ay buhay na buhay at makapangyarihan. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palapakan natin minsan ang ating Diyos na buhay. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord. Amen. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon at ating patuloy pinababunan, pinamataas sa puri, paglulahati, pagdakila, pagsalamat, pagsamba ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, dobling paggalang at pagbati ng isang magandang umaga sa ating beloved evangelist, Pastor Weldy Estrada Almeda. Lagi po natin inaalala mga turo nila isang aral ating pong minamahal ginagalang Assistant Pastor Lina C. Almeda. Sa lahat pong beloved children, sa ating pong minamahal na manggagawa, sa takong ito, sa ating pong minamahal na elders, sa inyo man po datihan man, isang palang umaga po sa ating lahat sa mga baguhan, sa ating mga kapatiran at through Facebook at o sa YouTube po na patuloy nakikisa sa atin sa pupuri sa malapay noon, isang palang umaga, madaling araw o araw man sa inyo, lalo na kapag kayo po ay wala po dito sa Pilipinas, kayo po ay nasa ibayang dagat, ang inyong patuloy na pakisama sa pupuri sa malapay isang malaking bagay upang anumang pangailangan sitwasyon mayroon kayo, kayang-kaya kayong tunan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? At mga minamahal, ating po minsanan pa na bagitin po isa-isa yung mga additional po dito na testimonies upang sila po mga minamahal ay makapaghanda pong lubusan. Ating po pinaghanda, ating po beloved brother June Sabangan, ating po beloved sister Aiko Aquino, beloved brother Gary Fernandez, beloved sister Eileen Okasaki, beloved brother Jodel Aquino, beloved sister Riza Briones, beloved brother Janjan Aquino, beloved sister Ching Garcia, ating pong beloved sister Corazon Juan. Amen. Praise the Lord. Sila po mga minamahal ang mga sa po dito mga minamahal na additional po testimony. Naway kayo po ay makapaghanda upang siyempre tuloy-tuloy po tayo sa ating pagpupuri sa ating malapay noon. Amen. Atin na pong ibinibigay ang buong pagkataon sa ating pong beloved brother June Sabangan. Atin pong pakinggan kung paano rin po silang pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. At maghanda po ating pong beloved sister Aiko Aquino. Amen. Misa na po nating palagpakan ang ating pinakamamahal na Panginoon. Alahan magsabi ng Praise the Lord. Alahan magsabi ng Praise the Lord. Amen. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At kung handa na po ating po beloved brother June Sabangan. Amen. At kung sila ay naghanda pa lamang po, atin po munang ibigay ang bumataw sa ating po beloved sister Aiko Aquino. Amen. At habang naghahanda ating mga kapatid, kung handa po ating brother Gary Fernandez. Amen. At ulitin po natin minsan na po maminamahal banggitin yung mga pangalan nila upang siyempre kung sakali ang isa po maminamahal ay di ba kapaganda, alis po maminamahal yung ilan ay kailangan po maminamahal ay tayo ay nakapanalangin na. Amen. Kung maaari ay wag po sana doon sa pagkakataon na tayo tatawagin pa lamang doon tayo manalangin dahil tulad nito maminamahal, hindi natin talagang alam na yung ilan ay siyempre atrasado sa kailangang panalangin at tapos tayo ay umaasa na mamaya pa tayo ay talagang matala po ang ating
papasalamat sa malapay. Ulitin po natin minsan pa, mga minamahal ating po beloved brother June Sabangan, beloved sister Aiko Aquino, beloved brother Gary Fernandez, beloved sister Eileen Ukasaki, beloved brother Judel Aquino, beloved sister Riza Briones, beloved brother Janjan Aquino, beloved sister Ching Garcia, beloved sister Corazon Juan. At nawas sila po, kayo po ay makapaghanda po anytime upang tuloy-tuloy po ang ating pasalamat sa ating malapay noon. Amen. Balikan po natin ito po beloved brother June Sabangan kung sila po ay handa. Amen. At kung hindi pa rin po, ating po beloved sister Aiko Aquino. Amen. At maghanda po ating po beloved brother Gary Fernandez. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Salamat sa narito po ating po beloved sister Aiko Aquino. Ating pakinggan kung paano po silang pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Amen. Personal po, ang pinakamataas sa pagpupuri, paglalahati, pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po. Amen. Praise the Lord. Dobling paggalang po, pagrespeto sa ating dearly honorable pastor, Wilder Estrada Almeida, at sa hindi malimutang turod aral na ating beloved assistant pastor, Lina C. Almeida, sa mga beloved children. At ako din po ay nagpapabo ng pagbati sa mga beloved pastor worker, elder instrumentalist at sa tipangasiwa, at sa kanila pong anak, sa inyong mga kapatiran, baguhan, mga erdatihan, isang mapagpalang umaga na po sa ating lahat. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sapagkat ko po ay kinahabagan upang ihag ang kanyang himala at kabutihan sa aking buhay. Diyan nga po mga minamahal, ako din po ay nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Diyan nga po na, maalala ko lang po mga minamahal, grade 3 pa lamang po ako mga minamahal. Diyan nga po, nagkaroon po akong karamdamang UTI mga minamahal. Diyan nga po, nagpahirap po sa aking buhay mga minamahal. Hindi pa ako makakain mga minamahal, hindi pa ako makatulog sa hating gabi, hindi pa ako makapaglaro sa aking mga beloved pinsan mga minamahal. Ngunit andyan po naisipan ng aking beloved mga tita mga minamahal na pumunta dito sa banal na gawain na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At sa pangunguna na ating beloved honorable pastor, Wilder Estrada Almeida, at kaakibat na manggagawa, ako pa pinagaling na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At dyan din po mga minamahal, na-share ko lang po mga minamahal, sumunod pagkabata pa ako mga minamahal, dyan nga po ako pa isang masakiting bata mga minamahal. Ngunit dyan nga po nagpabautismo ako sa mga naubasan ng mga minamahal. Dyan nga po na pinagaling na po din po ako na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ako din po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa patuloy na pag-iingat sa akin, sa aking pamilya, at lalo-lalo po sa ibayan ng dagat, mga minamahal. Diyan din po na may cases din pong COVID, mga minamahal, ngunit andyan po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus upang gabayan sila at proteksyonan dyan mga minamahal. Kaya lubos-lubos ko pong pinapasalamatan yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At ako din po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa pag-provide na aming pangangailangan sa pang-araw-araw. At ako din po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa ibinibigay na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na knowledge, wisdom, and understanding sa aking pagsagot ng mga modules mga minamahal. Kaya lubos-lubos ko pong pinapasalamatan yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At hanggang dito na lang po, pinakamataas sa pupupuri, paglalahati, pagdadakila ay tayong sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Lord, purihin ang ating pinakamamahal God bless sa pinagpalang patungo ating pong beloved sister Aiko Aquino. Salamat sa ating malapay noon sa pag-iingat sa buong pamilya ng ating mga kapatid, sa kagalingan, sa karamdaman, at sa patuloy na pawapala. Amen. At tayo po muna magtuloy-tuloy na po atin ang pong ibinibigay ang bubato sa ating pong beloved brother Gary Fernandez. Sa ating pong pakinggan kung paano siya pinagpala ating malapay noon. Sundan sila na ating pong beloved sister Eileen Ukasaki. Amen. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, paglulahati, pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po Amen. lamang. Praise. At ganun din po ang dupleng paggalang po sa ating minamahal, ginagalang Pastor Wilder Estrada Almeida at sa hindi po malilimutang turot aral ng ating beloved assistant pastor Lina C. Almeida maging sa kanilang beloved children. Ako rin po nagpapadbot po sa ating pong beloved elders, sa ating pong pastoral workers na pinapangisan po ng ating beloved ordained preacher, maging sa kanyang mahal sa buhay. Ako rin po nagpapabot sa inyo po mga kapatiran sa ating pong webcast viewers through live stream, Facebook at YouTube. Ako'y nagpapabot ng isang magandang umaga na po sa ating lahat.
Amen. Ako nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus muli sa ginintong pagkakataong ito. Ay ako po'y kinabangan niya po upang ipahayag ang mga kamanghamanghang ginawa niya po sa aking buhay. Unang-una, ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagbabago niya po sa aking buhay na dati-rati ako po'y lulong sa mga bisyo ng paninigarilyo, pag-inom ng alak, pagsusugal. Marami na po akong nadaluhong sekta, mga minamahal. Nandyan po yung Iglesia ni Cristo at sa kinagisnang ko relihiyon, mga minamahal, ay wala pong nagawa. Hindi po ako binago. Ngunit nung ako po'y nasumpungan ko po ang ating banal na gawain dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry na tunay na nung niyaya po ako dito na dumalo, na sinabi po sa akin na marami po ditong pinapagaling, marami pong binabago na tao, at ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil ako po'y kinabagan niya po. Hallelujah. Magmula nung tinanggap ko po yung bautismo sa tubig sa makapangyarihan pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, yung mga bisyo ko mo minamahal, ito po inalis ng ating pinakamamahal. Amen. Praise the Lord. At ako'y napupuri, napapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, maging sa karamdaman na pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, na ang ginawa ko po, mga minamahal, ay hindi po ako nagpa-check up. Ako'y nananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, na ako'y pagagaling na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At sa unang panalangin ng ating beloved pastor, kabalikat ng kanilang mga manggagawa, yung karamdaman ko po, mga minamahal, ito po pinagaling na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At ako'y napupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat niya po sa aking mahal sa buhay, sa aking trabaho. Ako'y napupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa lahat-lahat ng pagpapala, magbula physical, financially, spiritual, at bagaman na hindi po karapat-dapat sa patuloy na kahabagan lang po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagagamit niya po ako sa kanyang banal na basan bilang isang mga awit. Kaya hanggang dito na lamang po, lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagdadakila, paglalahati, pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamalapay noon. At God bless po sa ating beloved brother Gary Fernandez. Tayo po muna tumayo. Tayo magpuri muna sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Salamat po, Panginoon ko, sa biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo, inibig mo ang katulad ko, ano ang maigaganti ko? O lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka dahil sa sala ko, ano ang maigaganti ko? Ang araw ay malapit na at kami yung kukunin na, at amin ka nang makikita, at tayo ay magsasama. O lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka dahil sa sala ko, ano ang maigaganti ko? Kami ay awit, sana kayo ay makinig, ito ay ukol sa pag-ibig. Praise the Lord. Hallelujah. Oh, ang sa'yo'y naghihintay upang ang pag-ibig ay iyala. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah.
Jesus lamang ang lapitan. Ngayong inyong narinig, himig na naawit, sana kayong lahat ay lumapit kay Jesus, Panginoong Jesus. Ang sayo'y naghihintay upang ang pag-ibig ay ialay. Ito ay tayong lahat ay mayroong tutubuhan, mahirap o mayaman, tubo ay kamatayan. Kaya't kung iyong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. Si Jesus lamang ang lapitan. Praise the Lord. Amen. Salamat sa ating Panginoon. At tayo po mga minamahal ay tuloy-tuloy na po sa pag-inom ng buhay. Pinapalampad to. Kung handa na po ating mabilaw Sister Aileen Okasaki, atin na pong ibinibigay ang buong pagkataon sa kanila. Ating po pakinggan kung paano po silang pinagpala ating mahal na Panginoong Jesus. Amen. At asundan sila ating pong beloved brother Judel Aquino. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagluluwalhati ay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Dobling paggalang din po sa ating pong minamahal, ginagalang na Pastor Wildis Chada Almeda. At lagi din po nating inaalala ang mga banal na turo at aral po ng ating pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganon din po ako din pinagpapaabot ng pagbati sa kanila pong beloved children, sa ating pong beloved workers, sa ating pong beloved elders, sa inyo po, beloved kapatiran, baguhan man po o datihan, ako po'y nagpapaabot ng isang mapagpalang umaga na po sa ating lahat. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa muling pagkakataong ipinagkalob niya sa akin upang akin po siyang mapapurihan, mapasalamatan sa mga oras na ito. Diyan nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa araw-araw niya pong pag-iingat, paggabay sa aking pagpasok sa trabaho hanggang sa pag-uwi. Nagpupuri, nagpapasalamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagpuprovide niya po ng aming pong pang-araw-araw na pangangailangan sa araw-araw po. Ganun din po sa pag-iingat, paggabay niya din po sa aming pong mga mahal sa buhay sa ibayong dagat. Andiyan ang kalakasan, kalusugan, pinagkakalob ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya lubos-lubos po namin yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kagalingan po ng aming pong mga karamdaman sa tuwing inuubos, sinusupon, andyan na hindi na po tumatagal, andyan pinapagaling na po ng lubusan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ganun din po, maalala ko lamang din po nung ako po ay nagkaroon ng mild ulcer, nung ako po ay nag-aaral nung college, andyan po na sa tuwing sinusumpong po ako, andyan sa oras ng klase, andyan na nag-excuse po ako lumalabas dahil hindi ko po matiis sa sobrang pananakit ng aking tiyan, andyan na patuloy lamang po ako nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Patuloy na dumalo sa unat dalangin ng ating minamahal ginagalang na Pastor Wildis Chada Almeda. Andyan po na, mula po sa mga oras na yun hanggang sa mga oras na ito, andyan na hindi na po ako sinumpong ng karamdamang yun. Kaya lubos-lubos ko po yun pinasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Amen. Jesus. Praise the Lord. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa araw-araw niya pong pagbibigay sa akin ng kalakasan, kalusugan, andyan sa knowledge, wisdom, and understanding na pinagkakalob niya sa akin upang magamit ko po sa aking pagtatrabaho. Ganon din po sampu ng aking po mga kasamahan sa trabaho. Andyan ang pag-iingat gabay ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, bagamat hindi po karapat dapat, patuloy niya pong kinakahabagan, kinagamit sa kanyang banal na ubasan. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan. Pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon po lang. Amen. Praise the Lord. Palapakan natin ang ating Diyos na buhay. God bless. Pinagpalampatong ating po beloved Sister Aileen Okasaki. Salamat sa ating malapay noon at sa tunay nga minamahal aga pag-iingat ng ating malapay noon sa tuwing na ay napakalaga sa bawat isa sa atin dahil ito po minamahal ay dahilan kung bakit tayo po ay narito ngayon sa oras ito minamahal ay patuloy na pagsasagawa ng mga
gawain natin sa pang-araw-araw at siyempre ating paglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon at ito nga mga minumang sabi na ating mga kapatid, ating mamahal sa buhay, hindi natin alam, hindi natin nasusubaybayan ang kailang ginagawa, ang bawat isa, ang pinupuntahan, mga minamahal, at alam natin na kaliwat ka na riyan, maari ang disgrasya ay dumating, maging ang karamdaman. Subalit, salamat sa ating mahal na Panginoon, tutunga siya ay Diyos na mapag-ingat sa bawat isa atin. Amen. Praise the Lord. Kung kaya ang bawat isa atin, malayo man tayo sa ating mga pamilya, ay hindi tayo ganoon nag-aburid mo minamahal, nagiging panatag ang ating kalooban, ating puso dahil tayo ay may panampalataya sa mahal na Panginoon na ang Diyos na ating pinaglingkuran ay siyang mag-iingat sa ating mamahal sa buhay. Amen. Salamat sa ating mahal na Panginoon at napakalaking bagay mo minamahal, pagpapala sa Kristiyano na meron tayong Diyos na nag-iingat sa atin sa tuwina. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Salamat sa mga Panginoon at tuloy-tuloy na tayo mga minamahal at naman pong ibinibigay ang buong patong sa ating beloved brother Jodel Aquino. Amen. Atin naman po pakinggan kung paano din po silang pinagpala ating mahal na Panginoon. Sundan sila ating pong beloved sister Riza Briones. Amen. Amen. Praise the Lord po. Pinakamataas sa pagpuri, pagluwalhati, pagdakilay tayong sa ating pinakamamahal na pinisus po Amen. lamang. Praise the Lord. Ako rin po yung nagpapabot po ng dobleng pagbati po sa ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida, maging sa patuloy na pag-alala ng mga ginintoang turo at aral po na ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, maging sa kanyang mga beloved children, at sa ating po mga beloved kapiling mga beloved elders, as sa inyo, sa ating po mga beloved workers, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, at sa kanyang mahal sa buhay, sa inyo po mga beloved kapatiran, baguhan mga datihan, maging sa ating mga beloved live webcast viewers, isang mapagpalang hating gabi na po sa ating lahat. Ako po ito, puso ng pupuring papasalamat po mga minamahal sa ating pinakamamahal na Jesus. Sa mahigit isang taon po mga minamahal na nariyan pa rin po ang COVID-19 mga minamahal, na patuloy tayong pinag-iingatan, maging sa buong pamilya namin mga minamahal, na hindi po kami pinapabayaan na ating pinakamamahal na Jesus. Nandyan po ang araw-araw na pagpuprovide po na aming pangailangan mga minamahal, maging sa pag-ingat sa amin sa karamdamang yan mga minamahal, at ganun din po mga minamahal ay pinapasalamatan ko rin po sa ating pinakamamahal na Jesus. Ang kagalingan po na aking karamdaman na siyang nagpahirap sa akin ng buong kabataan ko mga minamahal, andyan na magmula nung sanggol ako mga minamahal hanggang sa pagtungtong ko po ng elementarya mga minamahal, ay dala-dala ko na po ang karamdamang asma mga minamahal na siyang nagpahirap sa akin mga minamahal. Andyan na yan pong sakit na yan mga minamahal, ang ikamunti ko na pong i-drop out sa klase mga minamahal, dahil umabot po ng 3 linggo hanggang 1 buwan mga minamahal na ako excuse na lang po mga minamahal. Andyan na sa paghahanap po ng kagalingan ng pamilya namin mga minamahal, dahil sa karamdamang yan mga minamahal ay nasubukan po naming lumapit sa iba't ibang albularyo mga minamahal, ngunit wala pong kagalingan mga minamahal. Maging sa mga advice ng aming mga kapitbahay na mag-ihaw ng butiki, ay ginawa ko po yung mga minamahal, kinain ko, ngunit wala pong kagalingan mga minamahal. Maging sa mga doktor mga minamahal, na hindi lang po 1 o 2 doktor ang aming nalapitan, ngunit andyan na alam naman po natin na pansamantalang kagalingan lang po ang kinang ipinagkakalob mga minamahal. Ngunit magmula nung kami po mga minamahal ay manumbalik sa ating pinakamamahal na Jesus, at tanggapin ko po ang bautismo sa tubig sa pangalan po natin pinakamamahal na Jesus, at maglingkod po mga minamahal. Andyan kaagad ang kagalingan at katugunan po ng kagalingan sa aking karamdaman, na tos puso ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus. Magmula po mga minamahal nung grade 6 po ako hanggang sa mga oras na ito, wala na po yung asma na yung mga minamahal na tos puso ko po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus mga minamahal. At pinapasalamatan ko rin po sa ating pinakamamahal na Jesus ang araw-araw na pag-iingat sa amin sa pagdadrive mga minamahal, sa paghatid at sundo sa aming beloved atin. Nandyan ang ating pinakamamahal na Jesus na nag-iingat mga minamahal, maging sa aming beloved mama na sa ibayong dagat mga minamahal. Andyan ang patuloy na pag-iingat na ating pinakamamahal na Jesus, maging sa buong pamilya namin sa araw-araw, sa buong taon mga minamahal, na pinag-iingatan kami mga minamahal, at sa pag-provide po ng aming mga pangailangan, magmula sa mga pagpapala mga minamahal na physical, financial, higit sa pagpapalang spiritual, at
bagamat po hindi po karapat dapat sa patuloy lang po na bag na ating pinakamamalapit ni Jesus ay patuloy po kanyang nagagamit sa kanyang banal gawain. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pagpapasalamat ay tanging sa ating pinakamamalapit ni Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po tayong pumalakpak ng malakas, mga minamahal sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. God bless po, beloved brother Judel Aquino, sa pinagpalang patutungan. Amen. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Amen. Marami po ang naka-line up po mga minamahal. Amen. Upang mabigyan po ng pagkakataon ng iba. Amen. Praise the Lord. At kung nakanda na po ating beloved sister Risa Briones, praise the Lord. Atin na pong binibigyan mo pagkakataon. Ating pakinggan ating beloved kapatid sa kanyang pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus at maganda po. Sundan po na ating beloved sisters, Sheng Garcia. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise po the lamang. Lord. Hallelujah. Dobleng paggalang po sa ating Pastor Evangelist Will de Estrada Almeda at ang pag-alala sa mga banal na turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeda. Sa lahat po ng mubo ng San Carlos Outreach sa pangasiwa ni Brother Buboy Nier at sa lahat po ng mga kapatiran narito ngayon, magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po'y labis nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa pag-iingat niya po sa amin sa araw-araw, sa pagpasok at pag-uwi namin galing sa trabaho. At tulang po nakaraang last 3 weeks po mga minamahal, ako po ay naatasan po ng aking boss na pumunta po sa dako ng Baguio. Andiyan po yung mga minamahal sa pagbibiyahe dahil wala pa po tayong available na mga vans and sasakyan po patungo ng Baguio. Kaya ako po ay sumasabay sa aming delivery truck. Bagamat andyan po yung pakangamba dahil hindi po natin alam yung naghihintay na panganib sa daan. Subalit sa kahabagan po na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, ako po ay kanyang pinag-ingatan at nakarating po ng maayos at nakabalik din sa aming tahanan na safe and sound po. Nagpapasalamat rin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sapagkat tinuruan niya po ako na magsuot ng may kabanalan. Wala po na makakilala kami sa gawain ito sapagkat noon po ito ay napakahirap kong gawin dahil hindi ko po ito nakasanayan. Nagpapasalamat rin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa pagbibigay niya ng kapayapaan sa aming buhay dahil nung wala pa po kami rito, andyan po na lagi po may pangamba at pag-alala sa aming buhay dahil po ang aking mahal na asawa noon ay punong-puno ng bisyo at pagbabarkada mga minamahal. Subalit nung po siya ay manumbalik dito, dahil po siya dating backslider, andyan po na binago na po siya ng ating pinakamamahal na Praise Panginoong the Lord. Jesus. Hallelujah. Nagpapasalamat rin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, bagamat dumaraan pa rin po tayo ngayon sa pandemya, andyan po yung pag-provide niya ng mga pangangailangan po namin sa araw-araw. Bagamat andyan po yung mga pagsubok, hindi po siya nagkulang kahit kailan. Kaya labis-labis po ang aking pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nagpapasalamat po rin ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa pag-iingat niya po sa aking mga mahal sa buhay na nasa ibang bansa po. At bagamat hindi po karapat-dapat kasama ng aking mga anak, kami po ay ginagamit ng mahal na Panginoon sa kanyang banal na ubasan. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, karangalan, at pagdadakilay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Pumalakpak po tayo ng malakas mga minamahal sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po, beloved sister Risa Briones at sa pinagpalang patulungan. Amen. Kapag tayo po mga minamahal ay patuloy lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus nariyan lagi, mga minamahal, nakabantay sa atin. Amen. Laging ang kanyang mga anghel, binibilin na tayo po ay pag-ingatan sa lahat ng oras saan man tayo magpunta. Amen? At balit bago tayo umalis ng ating tahanan, siguraduhin muna natin talagang nakapanalangin po tayo mga minamahal. Amen? At nakapagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Lagi tayong nakikipag-ugnayan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Kahit anumang oras, mga minamahal, laging handa. Amen? Palakpakan natin ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Amen? Kung nakahanda na po ating beloved sister Sheng Garcia, praise the Lord. Atin na pong binibigay po pagkakataon. Sa mga nais mag-alay ng papuring awitin, mga minamahal. Amen? Parang wala pa po atin nag-alay ng papuring awitin mula kanina, mga minamahal. Amen? Praise the Lord. At sundan po ng ating beloved sister Corazon. 1. Praise the Lord.
muli, ang pinakamataas na papuri at pasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Amen. Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sapagkat binigyan po ako ng pagkakataon upang siya aking mapasalamat muli sa mga kabutihan na ginawa sa aming buhay mula ng aming siyang makilala at matagpuan sa ministeryong ito. Hallelujah. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa kagalingan po na pinagkaloob niya sa amin. Hallelujah. Nung ako'y nagkatrangkaso po, mga minamahal, nandiyan po. Hallelujah. Ang kagalingan ay pinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus maging sa aking nanganak po ako sa aking pangalawang anak, mga minamahal. Nandiyan na ako'y nabinat, mga minamahal. Ngunit ako po'y, hallelujah, nagsisi sa aking mga pagkakulang, pagkasala. Ako po'y pinagaling po ng ating pinakamamahal Praise na the Lord. Panginoong Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa pagbibis sa kabutihan po niya sa aming buhay, sa pag-iingat, paggabay niya po sa aking mga asawa, sa dako po ng Saudi. Hallelujah. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sapagkat pinasa niya po ang aking mahal na anak sa kanyang sa exam po, mga minamahal. Hallelujah. Ako po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa taglay namin kalakasan na nagmumula sa Kanya sa araw-araw sa pag-iingat, paggabay niya po sa aking mga mahal sa buhay, maging sa aking buong sambahayan. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus at sapagkat tinuruan po kami na magdamit ng may kabanalan. Hallelujah. Nandyan din po ang Kanyang pag-iingat sa nararanasan natin pandemic na ito. Nandiyan po ang pag-iingat, paggabay ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Pinapasalamatan ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Sa pagpapalang financial, physical, material, higit sa lahat sa spiritual na pagpapala. Hallelujah. Hanggang dito na lang po ang pinakamataas na mapurit pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pinakamamalapayan si God bless po. Beloved Sister Shane Garcia sa pinagpalang patutong yan. Amen. Magising na po tayo, mga minamahal. Amen. Sapagkat maya-maya ng konti, maliwanag na po. At mag-aaral na po tayo, mga minamahal. Amen. Ng salita ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, sa pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Kung nakahanda na po ating Beloved Sister Corazon 1, praise the Lord, ating na pong binibigay pong pagkakataon. Amen. Ating pakinggan, ating beloved kapatid, sa kanyang pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At sundan po ng ating beloved sister Rejoice Garcia. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Unang pagbati po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. At praise the Lord. Hallelujah. Dobling paggalang po sa ating pong beloved Honorable Pastor Wilde Estrada Almeida. Ganon din po sa ating aral po na ating pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Sa ating pong mga beloved workers, sa pangangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, sa ating pong mga beloved elders, sa ating pong mga kapatiran po. Ako pinagpupuri ng papasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise God. Taong 1994 po nakilala ko po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise God. Dati-dati po marami pa akong sakit. Hallelujah, praise the Lord. Andiyan po yung paniniki po na aking dibdib, maging po sa aking likod, maging po ang aking ulo. At yung sakit ko po na matagal ko po, itong tinanggalay yung sakit ko po na anemia po na bawal po magpuyat po. Subalit, ako pinagpupuri ng papasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon na kilala po namin ang ating pong pinakamamahal na Panginoon sa gawain pong ito. Hallelujah, praise the Lord. Sa kabagan po na ating pong pinakamamahal na Panginoon. Yung sakit ko po na aking pong nabanggit po, ito po ay pinagaling po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Wala po akong ininom po ng gamot. Sa patuloy po naming pagdalo po, hallelujah, praise the Lord, ng 3 beses sa isang linggo, sa pagsunod po sa lahat po, hallelujah, praise the Lord. At ako pinagpupuri ng papasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. At dumating po yung
sakit ko po na ito po ay nagkaroon po ako ng mga pasa-pasa po sa aking katawan. Ito po ay sign po ng leukemia. Subalit, ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon simula po noong 1994 po. Praise the Lord. Hanggang po sa oras po ito, dito pa rin po ako sa inyong harapan. Praise the Lord na kinabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise God. Ako pinapupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maging po ang pag-iingat po natin po pinakamamahal na Panginoon sa aking mga anak po sa dako po na ibang bansa. Maging po sa aking mga anak po na sa kanila pong pagtatrabaho. Ako pinapupuri, nagpapasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus na alam niyo po, totoo po ang pagbibigay po. Alam niyo po noon po talaga po na bagamat dumarating po yung pagpapala po sa akin sa balin. Minsan po inoon ako po yung pangailangan sa balin. Alam niyo po, grabe po, wala pong kapayapaan. Hindi ko po maakay-akay aking mga minamahal. Sa balin, noon nangako po ako sa malapay noon na para sa malapay noon, para sa malapay noon. Alam niyo po, kinabagan po ang aking mga minamahal na mga anak na sila po ay kasama ko na po sila na dumadalo po. Ako pinapupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise God. Maging po ang pababago na aking buhay. Praise God. Dati po noon, grabe po din po ako. Di po ako nagsusot po ng mic. Walang kabanalan po. Praise the Lord. Grabe po ako noon. Subalit, ako pinapupuri, napapasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus na tinuro niya po ako na magsunod po ng may kabanalan po. Praise the Lord. Maging po sa pananalita po. Praise God. Noon, hindi po pa po nakikilala. Grabe po ako magmura. Subalit, maraming salamat po sa malapay noon. Tunay po na ako po ilubos ang binago po natin pong pinakamamahal na sa kahabagan po. Ako pinapupuri, napapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Maging po, kami po yung ginagabayan po sa amin pong pagdalo po. Praise God, sa kahabagan po. Kami po yung nakakadalo po na 3 bisis po sa isang linggo. Praise God. Ako pinapupuri, napapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon sa mga papapala po na pinagkakaloob po niya po sa amin. Hallelujah, praise God, sa araw-araw po. Hanggang dito na lamang po lahat po ng kapurihan. Pasalamat tayo po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po tayong pumalakpak ng malakas, mga minamahal. Yung gising na palakpak po para sa ating nag-iisang Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. God bless po, beloved Sister Crosson 1. Purihin natin pinakamamahal na Panginoon sa pinagpalang patutungo yan. Amen. Kung meron po tayong mga mahal sa buhay at hindi pa po natin mga na nakakasama sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, amen, lalo na ating mga anak, ay talagang wala po tayong ibang gagawin, mga minamahal, sapagkat kung atin lamang silang pagsasabihan, ay mag-aaway lang po, mga minamahal, amen. Ang atin lamang magagawa, mga minamahal, ay ipanalangin sila, mga minamahal, amen. Tayo walang magagawa, subalit ang Diyos na ating pinaglilingkuran, merong magagawa, walang imposible. Pangako yan ang ating pinakamamalaking Diyos. Sumampalataya ka, manampalataya ka, maglingkod ka sa ating dakilang Diyos, ikaw, 10 ng iyong mga mahal sa buhay, ililigtas ng ating pinakamamalaking Diyos. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalaking Diyos. Everybody shout, praise the Lord. Paano kung lahat na ng membro ng pamilya, mga minamahal, ay wala nang isang maglilingkod? Paano na mga minamahal? Meron pa rin pag-asa, mga minamahal. Amen? Sapagkat sabi ng Bible, magpanalanginan. Amen? Ipanalangin natin sila, mga minamahal. Amen? Na sila muling ibalik ng ating pinakamamahal Jesus sa paglilingkod. Amen? Purihin nating pinakamamahal Jesus. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, sa pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Kung nakahanda na pong ating beloved sister Rejoice Garcia, praise the Lord, atin na pong ibinibigay pong pagkakataon, ating pong pakinggan, ating beloved kapatid sa kanyang pasalamat, sa ating pinakamalapeng Jesus, at maganda po ating beloved sister Johnny Lynn Milan. Praise the Lord.
Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila ay nauukol lamang po para sa ating pinakamamahal na Amen. Praise the Lord. Jesus. Hallelujah. Ako po'y nagpapabot ng dobling paggalang at pagmamahal sa ating pong beloved pastor, Evangelist Wildis Rada Almeda. Patuloy po nating inaalala ang mga ginintoang turo at aral ng ating beloved assistant pastor, Lina C. Almeda. Ako din po'y nagpapaabot ng isang pagbati sa kanila pong beloved Almeda children, sa ating pong mga beloved pastoral workers, sa ating pong beloved elders, sa inyo po, beloved kapatiran, baguhan man o datihan, isang mapagpalang umaga na po sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa gintong pagkakataon na siya'y aking mapapurihan, mapasalamatan sa lahat po ng kabutihan niya po sa aming buhay. Nariyan na patuloy ko pong pinapasalamatan ang patuloy na kalakasan at buhay na pinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako din po nagpupuri, nagpapasalamat na kami po ng aking buong sambayan ay naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na dati-rati ang aming buhay. Nariyan yung walang kaayusan ng aming puso't isipan, magulo ang aming pamumuhay, ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nariyan na inayos niyo po ang aming pamilya. Binigyan po kami ng kapayapaan sa puso't isipan, kaya ako po lubos na nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Pinagpapasalamat ko din po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na patuloy pong pinoprovide po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang sasakyan po upang kami po ay makadalo at makasama niyo po sa pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako din po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nariyan na itinuro po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagsusot po ng may kabanalan. Nariyan na pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako din po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Bagamat nariyan yung pagkukulang mga minamahal, nariyan yung patuloy na kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nariyan yung pagpapalang aming natatanggap sa araw-araw. Ako din po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Hesus na tuwing kami nagkakaroon ng karamdaman, na rin yung pagsisisi, pagpapakumbaba sa ating pinakamamahal na Hesus, na rin na tinutugon niya po yung mga panalangin po namin at kami po binibigyan ng kalakasan ng ating pinakamamahal na Hesus. Kaya ako po lubos na napupuri, nagpapasalamat. Patuloy ko din pong pinapasalamat sa ating pinakamamahal na Hesus, na rin na patuloy na iniingatan po ang aking beloved Father sa dako po ng ibang dako po ng bansa. Nariyan yung pagpo-provide po ng kalakasan, pangangailangan po ng aking beloved Father. Kaya ako po lubos na napupuri, nagpapasalamat. Gudin po napupuri, nagpapasalamat sa mga pagpapala na aming nakakamtan, sa patuloy na paggabay po ng ating pinakamamahal na Hesus sa pang-araw-araw namin pamumuhay. Ganun din po sa aking pag-aaral, nariyan yung patuloy na wisdom, knowledge, and understanding po na pinagkakalob ng ating pinakamamahal na Hesus. Nariyan ako po napupuri, nagpapasalamat sa lahat po ng pagpapala na aming nakakamtan, sa mga pagpapalang material, physical, lalo't higit sa spiritual. Nariyan na bagamat hindi man po kami karapat-dapat, sa patuloy lamang pong kahabagan ng ating pinakamamahal na Hesus magamit sa kanyang banal na ubasan. Kaya hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati ay natatangin lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Palakpakan natin ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. God bless po. Beloved Sister Rejoice Garcia sa pinagpalang patutunguhan. Amen. Kapayapaan at kagalakan, mga minamahal. Sabi natin, beloved kapatid, sapagkat noon ay wala sa kanila ito, mga minamahal. Amen. Bakit nang naglingkod sila sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ito po ipinagkaloob, mga minamahal. Amen. Ito ngayon ang hinahanap ng mga tao sa buong mundo, mga minamahal. Sa gitna ng crisis, mga minamahal, ng pandemic, kapayapaan at kagalakan, mga minamahal, hindi masumpungan. Amen? Magkaroon man sila ng kapayapaan at kagalakan sa kanilang mga puso, temporary lang, mga minamahal. Amen? Yan ang ating pinagkaiba sa kanila, mga minamahal. Tayo, sa oras ng pandemic, sa gitna ng pandemic, trials, meron tayong kapayapaan at kagalakan. Amen? Pagkatapos ng ating buhay sa mundong ito, sapagkat ito temporary lang, mga minamahal, yung kapayapaan at kagalakan forever, ipinagkakalob sa atin ng ating napakabait na Diyos na buhay. Amen? Palakpakan natin ng malakas ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin pa ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Amen? Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, sa pagkikinig ng mga pinagpala at
buhay na patotoo. Kung nakahanda na po ating beloved sister Johnny Lynn Milan, praise the Lord. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Atin pong binibigay po pagkakataon. Pakinggan po natin ating beloved kapatid sa kanyang pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At maganda po ating beloved sister Jemima Benitez. Praise the Amen. Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na papuri, pagwalhati, pagdadakil at pagsambat pasasalamat ay nauko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Dobling paggalang po at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Evangelist Welde Estrada Almeda at sa kanilang mga beloved children. At hindi po natin makakalimutan ang mga iniwang banal na turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At binabati ko rin po ang ating mga minamahal na mga manggagawa sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, and po sa kanyang mahal na anak, Sister Vines, sa ating mga beloved elders, sa inyo po mga minamahal na mga kapatiran, sa ating live webcast viewers through Facebook, isang mapagpalang madaling araw na po ang aking pinapaabot sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po napapasalamat po sa umagang ito mga minamahal at nabigyan po muli ako ng pagkakataon upang aking mapasalamatan at maluwalhati ang mga kabutihan po na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Way back 1997 mga minamahal, ako po ay na-save sa gawain ito sa pamagitan po ng aming kapitbahay mga minamahal na dumadalo sa gawain ito mga minamahal, na ako po ay nasyaran na dito raw po sa gawain ito ang Diyos ay napapagaling at naghihimala at nagbabago po ng buhay ng tao. At sabi niya sa akin, mahal na kapatid, kapag naglingkod ka sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, magkakamit ka ng kaligtasan at buhay na walang Amen. hanggan. Praise the Lord. Alam niyo po mga minamahal, nung araw, ako po ay bat-bat po ng karamdaman, nandyan po na napakahina po ng aking baga, mayroon din po akong sakit na almoranas, tonsillitis, laging sumasakit ang aking dibdib at likod, kaya hindi po ang aking ulo. At ang pinakamatindi ko pong karamdaman mang minamahal ay yung masakitin na sikmura na kapag sinumpong ito ay ako'y lagi nang nakahiga mang minamahal at ako'y nanghihina. Ngunit napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus nung ako po ay naimbitahan po ng ating mahal na kapatid sa gawain ito. Hindi po ako nagdalawang isip at nagpabautismo po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat po ng aking mga karamdaman, ito po yung unti-unti pong pinagaling po ng ating Praise pinakamamahal the na Lord. Panginoong Hesus. Hallelujah. At napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kagalingan din po ng aking mga anak na noon maminamahal ay lagi ko din po silang tinatakbo sa doktor kasi po mayroon po silang sakit na asthma. Ngunit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus nung kami po ay maglingkod sa ating mahal na Panginoong Hesus at patuloy kaming nanampalataya sa Kanya mga minamahal, sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, sa unang dalangin po ng ating beloved pastor, kabalikat po ang manggagawa. Yung pong kanilang sakit na asma ay unti-unti rin pong pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, hallelujah. At napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagbabago din po ng aking buhay na noong araw maminamahal ay natuto rin po ako magbisyo. Nandyan po na umiinom din po ako ng alak noon, nagsusugal at tumataya po sa waiting. Ngunit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, lahat po ng aking mga bisyo ay inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Binago niya po ang aking buhay. Napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa isang himala na ginawa niya rin po sa aking beloved husband na siya po ay nagkaroon po ng sakit na pasma maminamahal. Nung lumala po yung kanyang karamdaman mga minamahal, dinala ko po siya dito mga minamahal kasi hindi nga po siya gumaling sa doktor. At araw po yun ng Miyerkules, nakahiga na lamang siya noon sa isang kama. At noong time po na kami po ay napupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, bigla siyang tumayo at nakataas po yung kanyang mga kamay. Yung po pala, naramdaman po niya ang presensya po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At that time mga minamahal, ako po ay nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang sabi ko, mahal na Panginoong Hesus, ipakita mo po ang himala na palakarin mo po ang aking beloved husband. At doon ko nakita mga minamahal na totoo at buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran sa ministering itong mga minamahal dahil nung siya po ay binautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na binitbit na lamang siya ng ating mga kapatiran. Nung inilubog siya sa tubig, mga minamahal, pag-ahon niya, instant po siyang pinagaling at pinalakad po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po mga minamahal, nung yung ating kapatid na nagbautismo maminamahal, nalimutan niya po maminamahal na yung aking beloved husband na hindi po lumalakad maminamahal. Kaya iniwan niya po siya maminamahal. Nung naalala po niya maminamahal na yung ating mahal na kapatid na yung aking beloved husband ay dinala niya sa baptismal na maminamahal.
Binalikan niya po, mga minamahal, aking mahal na asawa. Doon po niya nakita, mga minamahal, na talagang naghihimala po ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus kasi nang nakita niya po ang aking beloved husband. Naglalakad na po siya, mga minamahal, kaya Praise the purihin po Lord. talaga ang ating Hallelujah, pinakamamahal na Panginoong hallelujah. Isus. At napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Bagamat talagang mahigit 1 taon na po tayo, mga minamahal, na dumaranas ng pandemya. Ngunit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Isus, hindi kami pinapabayaan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus na patuloy po siyang nagpo-provide po ng aming mga pangangailangan, mga minamahal. Kaya totoo po talaga, mga minamahal, ang pagbibigay ay susi po talaga ng Amen. pagpapala, mga Praise the minamahal. Lord. Alam niyo pong minamahal, nung araw, yung aking mga anak, mga minamahal, talagang napakamasakitin po yan, mga minamahal. Nung tinuruan ko po sila, mga minamahal, na magtapat sa pagbibigay sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus, talagang sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Isus, yung pong kanilang pagiging masakitin, mga minamahal, yan po ay pinawi po ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise the Isus. Lord. Patuloy Hallelujah. silang binibigyan ng kalakasan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa pagpapala niya po na ipinagkaloob niya po sa aking mahal na anak na si Jamil, na sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Isus ay siya po ay nagagamit na, mga minamahal, ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus Praise the bilang Lord. youth choir, mga minamahal, na pampasalamat po ako, sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Alam niyo po, mga minamahal, talagang sa totoo lang po, mga minamahal, ay mayroon na po siyang tela, mga minamahal, na para sa uniform po niyang minamahal. Ngunit talagang wala po ako talaga, mga minamahal, na pampatahi. Talagang inuuna ko, mga minamahal, ang pagbibigay talaga, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Sabi ko, mahal na Panginoong Isus, talagang tinatawagan na po siya ng ating beloved ordained preacher, mga minamahal, na magpagamit na siya, mga minamahal, bilang youth choir. Ngunit sabi ko, mahal na Panginoong Isus, alam kong ikaw magpo-provide ng kanyang pampatayin ng Praise the uniform, Lord. mga minamahal. Talagang totoo ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Pag ikaw ay nagsapat sa Kanya, mga minamahal, talagang mapuprovide ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Alam niyo po, sa kahabagan ng mahal na Panginoong Isus, mayroon po siyang ginamit upang mapatayin ang ating mahal na Praise anak the ng Lord. uniform, mga minamahal. Hallelujah. Kaya napapasalamat po ako talaga sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At sa ngayon, mga minamahal, ay siya kinahabagan ng mahal na Panginoong Isus, na nakakaawit na po siya bilang isang youth choir, mga minamahal. Kaya napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At ganyan din pong aking mahal na bunso, mga minamahal, ay patuloy siya pong ginagamit po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus bilang isang children's choir, mga minamahal. Kaya napapasalamat po ako sa lahat po ng mga biyaya at pagpapala na patuloy niya pong ibinagkakaloob niya po sa amin, maging material, physical, at higit po nagpapalang spiritual. Ang lahat po ng kapurihan at pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. God bless po, beloved Sister Johnny Lynn Milan, at sa pinagpalang patutong yan. Amen. At bago po natin ibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved Sister Jemima Benitez, tayo po muna umawit, mga minamahal. Amen. Atin po munang gisingin na ating naantok na diwa. Amen. Glad to be in God's service. Glad to be in God's service. Glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live. He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. Amen. Hallelujah. Oh, glad to be in God's service. Glad to be in God's service. Glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live. He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. I searched for Him, and I know not what I'm searching for. I long for Him, and I know not what I'm looking for. When I found Jesus, and I know not search no more, that fills my longing down in my soul. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for.
No more searching, no more looking around to find something worth living for. Well, I found Jesus and there's no doubt about it. It's everything I want anymore. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. O si Jesus ay darating na. Amen, hallelujah. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila'y maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. Purihin, purihin siya, purihin, purihin siya ang Panginoon sa lahat ng panahon. Ibong lumilipad, nagpupuri, hallelujah, sa parang nagpupuri ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. San purihin siya, bigay niyang kalakasan, purihin siya, kasan purihin siya, o si Jesus Pina. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. The Holy Ghost and fire that is keeping me alive, my Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 praise the Lord, amen, praise the Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Magising na po tayo mga minamahal, amen. At malapit na po mga minamahal, malapit na po nga lumiwanag ang paligid mga minamahal. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal, amen, sa pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Kung nakanda na po ating beloved Sister Jemima Benitez, praise the Lord, atin na pong binibigyan po pagkakataon at sundan po ng ating beloved Sister Hazel Segundo, praise the Lord. Amen, praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagdakila at pagluwalhati tanging sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen, praise the Lord, hallelujah. Po ako ng dobleng paggalang sa ating beloved and honorable Pastor Wilde Estrada Almeda. Patuloy po natin inaalala ang mga naiwang turo at aral na ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Bumabati din po ako sa buong Almeda family, sa lahat po natin po beloved elders at workers, sa inyo po mami na mahal na kapatiran, maging po sa ating live webcast viewers. Ako po yung nagpapabot po na isa po mapagpalang umaga na po sa ating lahat. Nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sa pagkakataon pong ito, andyan na muli ko pong maalala at mapasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa kanya po mga ginawang kabutihan po sa aking buhay. Andyan po na muli ko po maalala na bago ko po makilala ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, andyan na isa din po ako sa may karamdamang asthma noon, mga minamahal na andyan po grabe po ang pagpapahirap din po sa akin. Andyan sa murang edad ko, mula po asanggol po ako hanggang mag-high school po ako. Andyan po yung pagpapahirap po sa akin ng karamdaman ko pong asthma. Andyan po na andyan ang palagian po na paglibang ko po sa klase po namin, mga minamahal. Andyan yung mga gamot na ulit po pinapainom, ngunit pabalik-balik lamang po aking pong karamdaman, mga minamahal. Andyan po na bali po kami po dalawa po na aking pong beloved mama. Andyan pares po kami asthma. Andyan po na sa kagustuhan din po namin na talagang gumaling, mga minamahal. Pumupunta din po kami sa mga espesyalista po sa mga malalayang lugar pa din po, mga minamahal. Naghahanap po kami ng kagalingan, ngunit talaga ni isa wala po kami nasumpungan, mga minamahal. Hanggang po sa andyan po na dumating po yung araw po na nakilala po namin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa ating pong banal na gawain. Andyan po sa patuloy po na pagdalaw. So, nadalangin natin beloved honorable Pastor Wilde Estrada Almeda, kabalikat po natin mga beloved workers. Andyan po na sa pagtalima po namin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi ko po namamalayan na yung karamdaman ko pong asthma. Andyan na lubusan na po itong pinagaling na ating pinakamamahal na Praise the Lord, hallelujah. Talaga mula po nung
Oras po na makilala ko po ating pinakamamahal na Panginoon Jesus hanggang po sa oras po na to talaga hindi na po ulit yan umatake kahit labis po aking pagpapasalamat sa akin pong sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus sa araw-araw. Andiyan na patuloy na pong pinag-iingatan po aking pong buong pamilya, saka isa-isang buhay patuloy pong pinag-iingatan ng mahal na Panginoon Jesus. Labis ko din po pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa araw-araw po nagabay patnubay sa habag at biyaya ng ating pinakamamahal na Panginoon na hindi niya po kami pinapabayaan, pinagkukulang. Nagpapasalamat din po ako sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil bagamat po hindi po karapat-dapat, andiyan na po niya pong kinakahabagan na makatulog po sa kanyang banal na gawain at magamit po sa kanyang banal na babasan bilang isang mga awit. Nagpapasalamat din po ako sa lahat po ng mga pagpapalang material, physical, financial, lalo't higit po ang pagpapalang spiritual kahit hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pagpupuri, pagdakila, pagluwalhati sa ating po pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas mga minamahal sa ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Puri po ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. God bless po, beloved Sister Jemima Benitez at sa pinagpalang patutong yan. Amen. Anong ating may babayad sa kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon? Wala po mga minamahal. Amen. Ang ating pong time magagawa, ang nais na ating dakilang Diyos na ating gawin, ating ipagtrabaho ang ating kaligtasan na may takot at pag-inig. Yan lang po mga minamahal ang nais ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Tayo na po'y tuloy-tuloy mga minamahal sa pagkikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Kung nakandata po ating beloved Sister Hazel Segundo, praise the Lord. Nakanda po ating beloved kapatid. Kung hindi po nakanda mga minamahal, ating pong beloved Sister Chesley Aquino, praise the Lord. Kung hindi pa po nakahanda, ating beloved Sister Ashley Colquera, praise the Lord. Ating beloved kapatid po, ang huli na po, magpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Maganda na po ating beloved adult choir. Praise the Lord. Amen. Kung di pa po nakahanda, beloved Sister Eileen de la Cruz, usually po nga nakapag-prepare na po, mga minamahal. Amen. Pumalakpak po muna tayo ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen, praise the Lord. At malaga po mga minamahal, amen. At dapat kapag tayo po mga minamahal ay na kinuhang magpatotoo, tayo po ay laging maghanda. Dapat manalangin na po tayo agad mga minamahal, amen. Lalo sa overnight mga minamahal, amen. Alam na alam po natin yan mga minamahal, amen. Yan po ay tungkulin na po natin yan, mga minamahal. Amen. Paalala lamang po, mga minamahal. Amen. Pumalakpak po muli tayo ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. At, amen. Kung sino po nakahanda, Sister Chesley Aquino, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Sa ating beloved kapatid na po ang huling magpapasalamat. Amen. Maganda po ang ating beloved adult choir. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila ay tayong sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. At Praise the dobleng Lord. paggalang po Hallelujah. sa ating minamahal at kinagalang na Pastor Will Estrada Almeda at ating pong inaalala mga banal at turo na ating beloved Assistant Pastor Lina Almeda sa kanila pong beloved children. Bumabati rin po ako sa lahat po ng kapatiran, baguhan man o datihan. Isang pagpalang magandang umaga na po sa ating lahat. Praise the Lord. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagpapalang pagkakataon na ito upang siya aking mapurihan, mapasalamatan. Nagpupuri at papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil last week lamang po mga minamahal, aking pong beloved ate ay nakarating po siya ng maluwalhati sa lugar po natin. Kaya lubos-lubos ko po ito pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil sa liwaan ko lang po mga minamahal. Ang aking pong beloved ate ay, ang kanyang asawa po ay pulis, yan po sa dako ng Maynila. Siya po ay
nag-positive sa COVID-19. Nandyan po na may dalawa po silang anak. Nandyan po na hindi po nila nakakapiling dahil ang aking di pong beloved at ay nahawaan. Kaya sila po ay tumawag po sa amin na sabi nila, ipanalangin po namin sila. Ngunit sabi po namin mga minamahal, sila po ay manood ng ating webcast live, mga minamahal. Diyan po na sa patuloy lamang po na pananalangin hanggang sa mga oras na ito, sila po ay magaling na magaling. Kaya lubos-lubos ko po ito pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon ni Jesus. Ang nakakapiling na rin po nila ang kanilang dalawang anak. Praise the Lord, Kaya hallelujah. nagpupuding papasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon ni Jesus sa araw-araw na kalusugan, kalakasan hanggang sa mga oras na ito, sa mga pag-iingat niya po sa amin. Magamat nandyan po na mahigit 1 year na po ang COVID-19, ngunit dyan pa rin po ang pag-iingat nating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At saka bagal lamang po ay tuloy-tuloy po ang ating banal na gawain. Hindi niya Praise po the tayo Lord. pinapabayaan. Kaya nagpupuri ko pasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aking pong pagmumodule. Dyan po na pagpuprovide ng knowledge, wisdom, and understanding nating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya bagamat di man po ako dapat ganit ginawang karapat-dapat nating pinakamamahal na Praise the Panginoon Jesus Lord. bilang Hallelujah. gamitin sa kanyang banal na basan. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lang. Amen. Praise the Lord. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po, beloved Sister Shirley Aquino. At sa pinagpalang patutungan. Amen. At dito na po mga minamahal, nagtatapos ating mga pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patuto. Tayo lamang po ay magpatuloy sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Amen. Yung ating pagsisikap, mga minamahal. Amen. Ating ipakita sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ng Bible, ang magtiis hanggang wakas ay siyang maliligtas. Ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Tayo po'y tumayo, mga minamahal, habang naghahanda po ang ating beloved adults choir. Tayo po'y magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Oh, Jesus saves and keeps me, and is the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, amen, is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and is the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Amen. Praise the Lord. Purihin po ating pinakamama na Panginoon Jesus. Amen. Tayo lamang po ay manatili nakatayo. Ating samahan mga minamahal, ang mga pinagpalang mga awit para po sa kanilang papuring awitin alay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Beloved brethren, let us all welcome from San Carlos City Outreach, Jesus Miracle Crusade International Ministry, the beloved Adult Choir. Praise the Lord.
Purihin natin napakabayin at pinakamamahal na bayan ni Yesu Kristo. Sa mga sumandali ng mga minamahal, tayo po yung lahat ay magkaisang dumulog sa trono ng biyaya na ating pinakamamahal na Panginoon. Ilagak natin ang ating buong pagtitiwala, pananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat siya, mga minamahal ko, kasagutan sa lahat na ating makahiling. Hallelujah, hallelujah. Bago po sa huling awitin na beloved adult squad, minsanan pa. Tayo po mga minamahal ko'y magkaisang dumalang. Dakila at magpapahala na aming Ama, makapangyarihan sa lahat. Mahal na Panginoong Isus, sa umagang ito, patuloy ka namang mangusap sa amin sa pamagitan ng mga awitin ito. Kumilos ka na mahirap sa aming kalagitan. Ngunit kami po'y humingi muna ng kapatawaran sa lahat na aming pagkukulang, pagkakamali at pagkakasal. Mahal na Panginoong Isus, marapatin mo nawa. Na minsan na pagtumahala ang iyong masaganang sa atong Espiritu sa aming kalagitnaan. Patawarin mo po kami, gawin mo po kaming karapat-dapat, mahal na Panginoon. Sa pangalan ng Jesus, sa panggalatang panalangin ng aming minamahal na magulang sa iyo. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah.
Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Purihin natin ang napakabait at pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless you, beloved adults choir. Great is the Lord, and is greatly to be praised in the city of our God, in the mountain of His holiness. A beautiful situation, the joy of the whole earth is Mount Zion in the side of the north, in the city of the great King. Is Mount Zion in the side of the north, in the city of the great King. Oh, great is the Lord, and is greatly to be praised in the city of our God, in the mountain of His holiness. A beautiful situation, the joy of the whole earth is Mount Zion in the side of the north, and the city of the great King. Is Mount Zion in the side of the north, and the city of the great King. Oh, great is the Lord, and is greatly to be praised in the city of our God. Sing unto the Lord, worship Him in the beauty of His holiness. Make a joyful noise unto the Lord. Clap your hands, sing unto the Lord with a voice of a triumph. For God is the King. Sing praises, sing praises, sing praises unto the Lord. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Kristo. Naway nagising na tayo mga minamahal, sapagkat mamaya-mayang kaunti mga minamahal ko, tayo po'y darako na sa pinakamahalagang bahagi ng ating pong pananambahan, ang pagdadala ng mensahe ng kaligtasan. At sa mga oras na ito, mga minamahal ko, hallelujah, tayo po'y mga minamahal ko, darako sa kasunod na bahagi ng ating pong pananambahan ng pagpapaliwanag patungkol po sa kahalagahan ng pagkakaloob ng ating mga ikasampung bahagi at nandog. At magising na po tayo mga minamahal. At ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila ay minsan ko pang pinapaabot sa ating nag-iisa at mapagpalang Diyos, ang ating pong Ama sa langit, ating pong pinakamamahal na Panginoon Kristo. At ako po'y nagbibigay galang, bumabati mga minamahal ko sa ating pong minamahal at iginagalang na Evangelista Weldes Estrada Almeda. Patuloy po natin inaalala ang mga banal na turo ng ating pong beloved Mama Dir, ating pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At ang kanila pong mga anak ay sila po ang katuwang ng ating pong pinagpalang ministeryo. Ito mga minamahal ko. At mga minamahal, nariyan ang kanila pong mga itinalagang mga manggagawa sa pangasiwa ng ating beloved urgent preacher at ng kanyang minamahal anak, ating beloved Sister Vines, at sa lahat ng kanilang mga kapwa manggagawa, isang mapagpalang umaga na po ipinapabot sa ating mga beloved elders na ating kasama sa umagang ito, sa ating overnight worship, at sa lahat ng mga anak ng Diyos na narito. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon sa mga Facebook Live streaming viewers po natin, mga minamahal ko na walang sawang sumusubaybay at nakikipagkaisa sa atin, mga minamahal ko, sa ating banal na gawain at maging sa ating YouTube channel. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Kristo. At sabi nga ng banal na kasulatan, mga minamahal ko, tayo po'y mag-ingat mga minamahal ko. Amen? Sapagkat tayo nga po mga minamahal ko narito sa mundong ibabaw kung saan naghahari mga minamahal ko ang kasakiman, ang pagkaganid, mga minamahal ko. We are in a world, mga minamahal ko, that is driven by greed, materialism, mga minamahal ko, and covetousness, mga minamahal. Yan, dito nga sa aklat ng Proverbs o Kawikaan, Kabanatang 21, ang talatay 26, mga minamahal ko, may nag-iimbot sa kasakiman buong araw,
ngunit ang matuwid ay nagbibigay at hindi nagkakait. Palakpakan po natin ating mga pinakamamahal na Panginoon. Kaya mga minamahal ko, hallelujah. Sinabi nga mga minamahal ko ng 2 Corinthians chapter 8 verse 7, mga minamahal ko, yaman kayo'y pinagpala, pinagyaman sa lahat ng bagay, sa kaalaman, mga minamahal ko, sa pananalita, at sa pag-ibig ninyo sa amin. Ang sabi ni Apostol Pablo, kayo naman ay sumagana sa biyayang ito, mga minamahal ko. Tinutukoy po dito ni Apostol Pablo, mga minamahal ko, yung biyaya ng pagbibigay. The grace of giving. Mga minamahal ko, para makumpleto ang ating pong pagiging Kristiyano. Amen? Hindi pwedeng, mga minamahal ko, matawag tayong mga anak ng Diyos, mga tunay na Kristiyano, mga minamahal ko, hanggat hindi natin, mga minamahal, susunod ang bahaging ito. Hindi lamang tayo yumaman sa pananampalataya, sa kaalaman. Amen? Patungkol kay Jesus, mga minamahal, para makumpleto, mga minamahal ko, hallelujah, gayahin natin ang mga Panginoon na naging modelo, naging perfect example, mga minamahal ko, pagdating sa pagbibigay. Amen? For God so loved the world, ang atin na pag-aralan noong nakaraang Miyerkules, mga minamahal ko, that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish, but will have an everlasting life. Kaya nga mga minamahal ko, purihin natin nga pinakamamahal na Panginoon, sumagana sa biyayang ito. Mga minamahal ko, na ang buhay ng tao, mga minamahal ko, ang sabi ng Lucas, Kabanatang 12, talatay 15, mga minamahal ko, and He said unto them, take heed and beware of covetousness, for a man's life consisteth not in the abundance of the things which he possess. Mga minamahal ko, ang buhay ng tao ay hindi raw nakadepende doon sa kasaganaan ng kanyang mga tinatangkilik. Sapagat alam po natin, mga minamahal ko, anumang yaman ang ating pong naipon, naipundar, anumang ari-arian meron tayo, mga minamahal ko, those things are temporary. Pansamantala. Amen, hindi natin pwedeng dalhin yan sa tunay na destinasyon po natin. Amen? Hindi na natin kailangan pang magdala ng kayamanan doon sa kalangitan, sapagkat mga minamahal ko, hallelujah, ang ginto doon, mga minamahal ko, ay atin lamang lalakaran. Ang hallway ng mga mansions, mga minamahal ko, ng mga anak ng Diyos, ay yari sa ginto. Amen? Hindi na rin tayo mamumroblema sa pagkain. Sapat, mga minamahal ko, hallelujah, ang pagkain doon. Ang gagawin na lamang natin, mga minamahal ko, ay ano? Anong gagawin ng mga anak ng Diyos sa kalangitan? Magpuri na lamang at sumamba sa buhay na Diyos, mga minamahal ko, hallelujah, sapagkat provided na. Everything will be provided by the Lord. Amen? Kaya nga dito, mga minamahal ko, testing ground talaga ng mga anak ng Diyos. Amen? Ang sabi ng banal na kasulatan, kung kayo hindi naging matapat sa kayamanan ng iba, kayamanan ng salibutan ito, naiiwanan po natin, ay sinong magbibigay sa inyo ng tunay na kayamanan? Ang tunay na kayamanan ay nandun sa kalangitan. Alam po natin yan. Amen? Na hindi, mga minamahal ko, mapaparam, hindi mawawala, hindi mananakaw, hindi kayang, mga minamahal ko, hallelujah, ngat-ngatin ng mga tanga, ng mga bukbok, mga minamahal ko, sa kahoy. Hindi pwedeng maanay ang mga mansyon doon sa kalangitan. Amen? Amen? Kaya minamahal ko, hallelujah, tayo po, mga minamahal ko, hallelujah, ay sinusubukan. Sabi ko nga, testing ground. Kung paano natin, mga minamahal ko, pinangasiwaan, amen, ang ating po mga pagpapala na nagbumula sa mahal na Panginoon, para maging, mga minamahal ko, hallelujah, maging daan, o kaya mga minamahal ko, hallelujah, maging kaparaanan upang tayo po'y makapasa. Kapag pasado tayo, mga minamahal ko, nakita naman ang Panginoon ang ating katapatan dito sa mundong ibabaw. Mga minamahal ko, qualified tayo. Amen? Na magmana talaga ng mansyon doon sa kalangitan. Mga minamahal ko, hallelujah. At tumira doon, mga minamahal ko, ng habang buhay. We will have our eternal life. Amen? Purihin natin yung pinakamamahal ba yun, Yesu Kristo. Kaya anumang dumarating, mga minamahal ko, naman pagpapala sa atin. Ano man ang ating mga tinatangkilik, mga minamahal ko, meron tayong mga kabuhayan. Amen? Lahat ng mga anak ng Diyos na mayroon pa rin kabuhayan despite this pandemic, pumalakpak ng malakas sa ating dakilang Diyos. Yung mga iba, mga paano po tayo makakapalakpak,
tulog na tayo mga minamahal. Huwag na tayo matulog sapagkat pagkatapos po nito, mga minamahal ko, ay mag-aaral na tayo ng kanya pong mensahe. Amen. Kanina, mga minamahal ko, medyo napagbigyan po natin ang ating pong mga mata. Amen. Pagkat tayo nga po ay nagpupuyat, mga minamahal ko, paglaanan natin, mga minamahal kong, amen, ang fourth watch. Di ba? Na pag-aralan na natin yung fourth watch, mga minamahal ko, hallelujah, na, which is from 3 o'clock in the morning up to 6 in the morning, mga minamahal ko. Kailangan, mga minamahal ko, medyo critical yung mga oras na yan, kaya maging alerto at gising ang mga anak ng Diyos. Pumalakpak muna ang mga anak ng Diyos, mga minamahal, purihin natin ang pinakamalapit. Ano mang tinatangkilik natin, tayo po, mga minamahal ko, may kabuhayan, may mga businesses pa, may trabaho pa, meron pa tayo mga inaasahan, mga minamahal ko, dati po mga loved ones na nasa abroad, nagpapadala ng ating po mga allotments, mga minamahal, amen? Meron pa tayong mga hayupan, amen? Tayo po'y nakapagsasaka pa, mga minamahal ko. Meron tayong mga taniman, pagpapala yan mula sa mahal ng Panginoon. And out of that, mga minamahal ko, yung mga gains po natin, mga profits, mga minamahal ko, sweldo man niya, kinita ng ating po mga negosyo, mga allotments na ipinadala ng ating pong mga esposo na nasa laot, mga minamahal ko, mga seafarers po natin, mga esposo, mga minamahal ko, merong kabahagian na yung pinakamamahal ng Panginoon. Hindi pwedeng wala, mga minamahal ko. Kapag may blessing, merong blesser talaga. Amen? Kapag may pagpapala, meron talagang nagpala. Hindi lamang yan lumagpak, mga minamahal ko, out of the blue. Amen? Nasa harapan natin, mga minamahal, ay, lumagpak mula sa langit. Meron pong nagpala, mga minamahal ko, hallelujah, na hinipo naman ng Panginoon, ginamit naman ng Panginoon. Amen? Amen? At we have to recognize that. Mga minamahal ko, kilalanin po natin yan. Mga minamahal ko, na lahat ng dumadapo sa ating po mga kamay, galing sa Kanya. Amen? Purihin natin ang pinakamamalapan. But that, mga minamahal ko, hallelujah, kapag ganyan ang ating attitude, mga minamahal ko, magiging mapasalamatin tayo. Amen? Hindi tayo mabibiktima, mga minamahal ko. Hindi tayo may infect, mga minamahal ko, ng greed, mga minamahal ko, pagkaganid, materialism, covetousness, kasakiman ng mundong ito, mga minamahal ko, sapagkat, mga minamahal ko, hallelujah, talagang sumasagana. Amen? Ang kagandahang loob ng mga anak ng Diyos sa pamamagitan ng pagbibigay. Mga minamahal, purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. So, anumang halaga na ating pong natanggap, mga minamahal ko, hallelujah, sinuweldo natin, mga minamahal ko, kinsenas katapusan, mga minamahal ko, 10,000, o mga minamahal ko, 20,000, 30,000, mga minamahal ko, ang 20% ng 30,000, mga minamahal ko, hallelujah, ay 6,000, amen? Amen? Doon sa natirang 24,000, mga minamahal ko, maaari pa tayo magkaloob. Hindi po, mga minamahal ko, fix, mga minamahal ko, yung ating mga love offerings, mga minamahal. Doon po natin ipinapakita sa mga Panginoon gaano natin siya kinaiibig, mga minamahal ko. At nagdaragdag ang mga anak ng Diyos. Amen? Para talagang mapatunayan po natin mga how sincere. Amen? How obedient we are as sons and daughters of God. At talagang mga minamahal ko, ipinapakita natin, mga minamahal ko, hallelujah. At talagang itong mga material na mga pagpapalang ito, mga minamahal ko, hallelujah, ay instrumento lamang, mga minamahal ko. Amen? Hindi tayo, mga minamahal ko, natutulad doon sa sinabi, mga minamahal ko ng Proverbs, amen? Na buong araw walang iniisip, kundi mga paano magkamal ng salapi ang mga makasanlibutan. Ang mayaman na nga ay masyado pang nagpapayaman. Ang dami pang ambisyon, mga minamahal ko, ay talagang ang kanilang mga minamahal ko, hallelujah, ang kanilang mga vision, ang kanilang mga plano ay talagang confined dito sa mundong ibabaw na ito, mga minamahal ko. Wala silang vision, mga minamahal ko, na after this life, ano na? Amen? Pero ang mga anak ng Diyos, mga minamahal ko, ang mga minamahal ko, hallelujah, ang kanilang mga puso, ang kanilang mga isip, ang kanilang affection, ang kanilang mga minamahal ko, hallelujah, ay plano, ay naroon, mga minamahal ko, hallelujah, sa kalangitan, sa mga bagay, amen, na panlangit. Amen? Spiritual matters.
Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ating mong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Kaya mga minamahal ko, hallelujah. Atin na pong ihanda ang ating pong may kasampung bahagi at handog mga minamahal ko, hallelujah. At talagang mga minamahal ko, lahat ng kaparaanan ay atin na pong narinig mga minamahal ko, hallelujah, para ating maunawaan talaga ang bahaging ito mga minamahal ko, hallelujah. At talagang mga minamahal ko magiging, kumbaga mga minamahal ko, tayo po ay pinagsasanggalan mga Panginoon sa mga lahat ng uri ng kasakiman, mga minamahal ko, na maaring mga minamahal ko, matulad tayo sa mga taong walang puso, mga minamahal ko ni Kristo. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Narito po ating pong beloved Brother Romy Benitez para panalangin. Upang ating pong gagawing pagkakaloob ay masaganang basbasan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Amen. Praise the Lord. God bless po, beloved Elder Noel Bragansya. Tayo pong ating magkaisa at ating panalangin ang ating ipagkakaloob. Dakilang Diyos, ang manaming banal na mapagpala, Diyos na makapangyarihan sa lahat, at sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Hesus, maraming salamat po sa oras na ito. Narito po, O Diyos, ang iyong mga anak na iyong lubos na pinagpala, Panginoon, na taglay ang pag-ibig, taglay ang kagalakan sa puso namin, O Diyos, na aming ipagkaloob, ang aming ikaputhandog sa oras na ito, O Diyos, at sa unang panalangin ng aming ginagalang na Evangelista Pastor Will Estrada Almeida, basbasan at pagpalain ang aming mga ipagkakaloob maging sa iyong mga anak na taglay ang katapatan, Panginoon. Pagpalain mo sila, O Diyos, ibuhos mo, O Diyos, ang masaganang pagpapala sa kanilang buhay, Panginoon Hesus. Kung ang mga pagpapalang ito, O Diyos, ay mga pagpapalang material, physical, financial, at higit sa lahat sa pagpapalang spiritual, pagparain mo sila ng higit pa sa aming mga inasahan, O Diyos, at maging sa bawat isa na hindi pa nakaunawa ang kahalagahan ng pagbibigay ng ikaputhandog, Panginoon. Aming dalangin, O Diyos, na ito iyong ipaunawa at ipaunawa sa kanila, O Diyos, na ang pagbibigay, ito ay banal sa iyong harapan, at higit sa lahat, ito ay susi ng masaganang pagpapala, O Diyos, at sa mga nais magkaloob, Panginoon. Aming dalangin, Panginoong Hesus, na sila ay pagpalain, Panginoon, upang sa mga susunod na pagkakataon, sila din po ay makapagkaloob at masunod ang iyong dakilang kalooban. Maraming salamat po, O Diyos. Pagpalain mo kaming lahat sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ito po ang aming dalangin. Amen and amen.
Hallelujah. At ang mahal na Panginoon, magbalik sa atin ng a millionfold sa ating pong patuloy na katapatan sa bahagi ito. At this point in time, mga minamahal ko, time check mga minamahal ko, 10 minutes before 5 o'clock in the morning, mga minamahal ko, kaya't magising na tayo. Amen? Maya-maya mga minamahal ko, magliliwanag na. At tayo na po'y darako sa pinakamahalagang bahagi ng ating po pananambahan, ang pagdadala ng mensahe ng kaligtasan. Kaya't bilang pagbibigay galang sa salita ng mga Panginoon, tayo na po'y alerto, dagliang tumayo, maliksing tumayo, mga minamahal. Amen? Hindi pwedeng papatay-patay ang mga anak ng Diyos. Amen? Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Narito po ating pong pinagpalang mga aral, ating pong beloved elder, beloved Brother Jovin Ferrer. Praise the Lord. Lahat po muna ay pumalakpak ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Tayo po lahat mga minamadumalangin sa Diyos. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan naming pinakamamalapis. Maraming salamat po sa kalakas at taglay po namin sa oras at buhay na bumula sa iyo sapagkat ito binibigay mo po sa amin. Kami sama-sama sa iyong pagpupuri sa iyong malapay na sa bumagdamag na ito. Malapang bawa po lahat sa pandalangin na aming ginagalang at minaman evangelista, aming beloved Evangelist Will Estrada Almeida, ang pumaminamal ang mga manggagawa, ay humingi kami kapatawaran sa mga kami nasumpong sa pagkasala sa iyo. Patawarin mo ang bawat isa sa aming mga Panginoon. Huwag mo naman tingnan namin ang pagkasala kung di puso nagsisisi sa oras ito. Gawin mo kami karapat dapat tumanggap na iyong mga salita. Pagpalay mo kami lahat at sa iyong pagkano salita. Langisan mo yung salita, pwede bang lingkod sa ganin mo, wala akong magagawa. Basahan lamang, alikabok lamang sa harapan. With gamitin dalawang papalang espiritual sa aming pumamahal kapag sa dako ito, maging sa aming mga beloved viewers sa aming live streaming. Pagpalay mo kami lahat at sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyong hadlang. We come to cast out in the mighty name of Jesus, cast out in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Lahat ng gising na gising sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tayo na po yung makaupo mga minamahal at ating pong pag-aralan ng salita ng Diyos. At bago po lahat sa kampitulutan ng ating pong beloved ordained preacher, ako bumabati sa magandang umaga sa ating mga minamahal mga bisita, maging sa ating pong mga beloved viewers ng ating pong Facebook live streaming. Kayo po yung aming pong wini-welcome sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Kayo po nandito po sa overnight prayer ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At ito po yung pinangunahan po natin pong ginagalang at minamalibang lista, ating beloved Evangelist Valdez Estrada Almeida. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ano man po ang inyong pong kalagayan sa oras na ito, ano po, saan man kayo naroon, ay huwag po kayong magdalawang isip at mag-alinlangan. Kayang-kaya kayong abutin ng ating mahal na Panginoon. Amen? At maging sa ating pong mga beloved mga newcomers na natin ngayon, ay talagang kayo po'y lubos na pagpapalain ng ating Diyos na buhay. Praise the Lord. We give due honor and respect sa ating pong beloved Evangelist Will Estrada Almeida, maging sa kanilang pong buong pamilya, and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved son Pastor Lina C. Almeida. At sa ating mga beloved workers, sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, pinangasiwan po ng ating pong beloved ordained preacher, ating beloved Brother Buboy Nir, sa kanyang mga anak, ating beloved Sister Vines, ating beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At magising na talaga tayo mga minamahal sapagkat pag tayo po inantok, tayo po ay malulugi. Amen. Kaya dapat nakikinig ang mga anak ng Diyos at dapat gising na tayo ngayon. Tayo po buksan na po natin ang ating po mga banal na kasulatan at ating pong pag-aralan ng salita ng Diyos. Ano ang nais na mahal na Panginoon may paabot sa ating lahat sa araw na ito. Ating basahin dito sa unang talata, dito sa Galatia, ang kabanata ay 6, talata ay 7 hanggang 10. Amen. From the book of Galatians chapter 6, verses 7 up to 10. Amen. Aklat po ng Galatia, kabanata 6, talatay 7 hanggang 10, ito pong sinasabi, huwag kayong padaya
ang Diyos ay hindi napabibiro, sapagkat ang lahat na ihasik ng tao ay siya namang aanihin niya, sapagkat ang naghahasik ng sa kanyang sariling laman ay sa laman mag-aani ng kasiraan. Datapwat ang naghahasik ng sa Espiritu ay sa Espiritu mag-aani ng buhay na walang hanggan. At huwag tayong mga pagod sa paggawa ng mabuti, sapagkat sa kapanahunan ay magsisipag-ani tayo, kung hindi tayo manganghihimagod. Kaya nga, samantalang tayo may pagkakataon, ay magsigawa tayo ng mabuti sa lahat, at lalong-lalo na sa mga kasangbahay sa pananampalataya. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Amen. Yung malakas at gising na palakpak para sa Diyos na buhay. Amen. Praise the Lord. Ating pong pamakatan ng ating pong pag-aaralan, the principle of sowing and reaping. Kapag ikaw ay nagtanim, ikaw ay may aanihin. Amen? Amen? Alam po ninyo, napakasimpleng prinsipyo ito, pero marami pong tao ang nakakalimot sa bagay na ito. At yan po ang dahilan kung bakit ating pong pag-aaralan ito. For us again, once again, ma-remind ang bawat sa gaano kahalaga yung ating ginagawa ngayon, what we sow is what we will reap. Kung ano yung ating itinanim, siya yung ating aanihin. Amen? Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. The word there, mga minamahal, doon sa ating nabasang talata, ang sabi nga dyan, mga minamahal, Kylie, sa English, be not deceived. Sabi niya, huwag kayong padaya. Sapagkat kadalasan, mga minamahal, ang Kristiyano kaya nagkakamali dahil nadadaya. Amen. Amen. Kung hindi ka nadadaya, hindi ka magkakamali. Pero kapag tayo po'y nadaya, mga minamahal, unknowingly, yung mga bagay na atin nagagawa, ito pala, mga akala natin ito'y tama, yung pala mali. Amen? Kaya sabi diyan, be not deceived. God is not mocked. Alam niyo, ibig sabihin pag sinabing God is not mocked, yung sinasabi dun sa hindi na pabibiro, hindi po ganun ang ibig sabihin ng mockery. Amen? Pag sinabi mga minamahal, pag sinabing mockery, ito daw po mga minamahal ay yung tuyain. Amen. Lukulukuhin. Amen. Hindi po naluluko-luko ang Diyos. Seryoso po ang mahal na Panginoon. Di pwedeng biro-biro ang mahal na Panginoon. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At seryoso siya. Sabi niyan, God is not mocked. For whatsoever a man soweth, that shall he also reap. Totoong mangyayari ito, mga minamahal. Amen. Amen. Kaya nga, mga minamahal, pag tayo po, mga minamahal, ay kapag pinag-usapan ng sowing and reaping, ito po, mga minamahal, pag sowing is anything that we put our time, energy, money, focus. Amen. Yan ang tinatawag nating pagtatanim. Amen. Investment. Amen. At pag normally, kapag sinabi nating sowing, ito daw po, mga minamahal, yung ginagawa natin ngayon. Yun ang nakakatakot doon, mga minamahal. Amen? Ito yung kilos natin araw-araw. Ito yung salita natin araw-araw. Ito yung ating naiisip, yung laman ng ating puso sa araw-araw. Ngayon, mga minamahal, ito daw po yung tinatawag nating sowing. Lahat po'y pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kung ikaw ay nagsimangot, kung ikaw ay naging pangit ang ugali mo, kung ikaw ay nagsinungaling, kung ikaw ay nandaya, kung ikaw man ay nagnakaw, kung ikaw man ay gumawa ng kasamaan, that is done now. Amen. At ang sasabihin niya, mga minamahal, bawat ginawa mo ngayon, may tinatawag nating reaping. May tinatawag nating consequences. May tinatawag tayong aanihin. Kaya mag-ingat sa kung ano ang itinatanim natin ngayon. Dahil sabi ng Biblia, seryoso ang Diyos. Kung ano ang itatanim, yun ang iyong aanihin. Pumalakpak po tayo ng napakalakas, mga minamahal. Kulang na palakpak yan. Yung pinakamalakas na palakpak, amen, praise the Lord. Karamihan sa tao, mga minamahal, nagtatanong sa kanya sarili, bakit ako nagkaganito? Bakit ganito ang buhay ko? Bakit ganito nasasaktan ako?
Bakit ganito parang umiiyak ako parati? Amen? Amen? Sometimes dumarating tayo ng pagtatanong, bakit tayo nababastos? Sorry for the word. Amen? Nakakarinig tayo, ay, bakit ako binastos? Akala ko ba ako ay anak ng Diyos? Amen? Sometimes mga minamal tayo po'y nakakaramdam na pinagnanasaan tayo ng ibang tao. Bakit? Baka naman malaswa ang kilos natin, mga kapatid. Amen? Amen. Ibig sabihin, mga minamahal, depende yan sa itinatanim mo ngayon. Kaya huwag mong sisihin ang Diyos. Bakit ka pinabayaan mo kung manapay nun? Tingnan mo ang itinanim mo, kapatid. Baka naman wala kang ginawa kundi mag-tiktok na mag-tiktok. Amen? O kaya magpasikat na magpasikat. Magpaganda na magpaganda. Yung kapitbahay mo, nakita, ay maganda ito. Ay na niya, pinagnasahan ka na, mamaya, pag nasaan ka, magagalit ka. Amen? Kung ano ang iyong itinanim, meron kang aanihin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kung wala kang pera ngayon, baka naman magastos ka. Amen. You spend more than what is your income. Kapag wala tayong ginawa mga minamahal, mag-isip kung paano gumastos, talaga mawawalan na, maghihirap talaga tayo. Amen? Amen. Palakpakan po natin ang napakalakas, mga minamahal, ang ating mahal na Panginoon. Kung tayo po'y tinutuya sa inyong baryo, hanggang sa mga oras na ito at nasasaktan tayo, baka naman katuya-tuya ang kilos natin sa araw-araw. Amen. Tandaan niyo mga minamahal, kung ang isang tao'y kumilos ng karespeto, hindi ka kailanman babastusin. Hindi ka kailanman pagtatawanan. Dahil karespeto ang bawat ginagawa nating kilos. Amen? Amen. Kapag tingin sa'yo ng mister mo, sweetheart mo ay losyang ka, baka naman tingnan mo yung ginagawa mo, baka naman napapabayaan mo ang sarili mo, kaya talagang losyang. Amen? Tandaan nyo, ang manamit na may kabanalan, hindi ka losyangan. Gino-glorify nga yan eh. Nakita niyo yung mga tao, mga minamahal. Sa totoo lang, lumabas ang Kristiyanong may kabanalan. Pagdaan sa kalsada, ang tingin ng mga tao, sa totoo lang, hindi. Well, we have to accept the fact sometimes medyo pinagkaitan tayo ng konti ng kagandahan. Amen? Pero kapag tayo'y kumilos ng pino at may kabanalan, ang tingin sa atin, napakagandang nilalang. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Kaya nga po mga minamahal, sabi ng Biblia, pinagpapala sa bawat araw ang mga anak ng Diyos. Atin munang basahin ang talatang yan mga minamahal bago tayo magpatuloy. Dito sa aklat ng awit. Amen. Praise the Lord. Dito sa aklat ng awit, ang kabanata, mga minamahal, ay dito sa 126 at yan po, ang talata ay 5. Kindly. Sa aklat ng awit, kabanata 126, talatay 5. Dito po sa aklat ng mga awit, kabanata 126, talata po ay 5. Amen. Dito po ang sinasabi, sila na nagsisipaghasik na may luha ay magsisiani na may kagalakan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Mainit ngayon. Pero tandaan mo, sabi niya, yan ang magbibigay sa'yo ng buhay na walang hanggan. Wala akong pera ngayon, pagbibigay. Sa paggawa mo ng ganyan, ikaw ang magmamana ng pagpapala galing sa mahal na Panginoon. Amen? Amen? Anong kailangan mga minamahal? We see to it that what we sow is what we reap. At yan po mga minamahal, ang napakahalagang tandaan ng mga anak ng Diyos kung bakit kailangan natin mga minamahal. Ang sinasabi ng Hagay, kindly, aklat ng Hagay, ang kabanata ay 1, talatay 7. Amen. Lahat po muna ay pumalakpak muna ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ganito po sinasabi. Ganito ang sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Gunatain ninyo ang inyong mga lakad. Kung sa oras na ito, mga minamahal, may mga katanungan ka sa iyong sarili, bakit ako nagkaganito? Bakit nangyari sa akin ito? Bakit ito na ngayon ang pinupunta ng aking buhay? Ang sabi ng Biblia, gunitain mo ang iyong mga lakad. Tingnan mo, ano bang ginawa mo? Amen? Amen.
Ibig sabihin, mga minamahal, kung anong meron kang tinatamasa mo ngayon, kung anong ginagawa mo ngayon, mga nararanasan, it is just the consequence kung ano ang iyong itinanim noong mga naunang mga araw. Pumalakpak po tayo ng napakalakas, mga minamahal. Pakatandaan ninyo, mga minamahal, ang kasabihan ng mga tao, ang pagsisisi ay laging nasa huli. Hindi pwedeng dumarating yan, pagsisi ka muna tapos mauna yung pagsisi. Hindi pwede. Parating nasa huli yan. Kaya dapat pag-ingatan mo itong ginagawa mo sa bawat araw. Amen? Amen? Ang tanging ginagawa ng mga mangangaral is to remind us na kapag ginawa mo yan, kapatid, ito mangyayari sa iyo. Na kapag ginawa mo yan at pinagpilitan mo yan, ito mangyayari sa iyo. Kung maniwala ka, good. Kung ayaw mo maniwala, be prepared for the consequences. Amen? Lahat ng gising na gising, pumalakpak ng malakas sa ating malapay noon. Kaya nga mga minamahal, ang sabi ng Biblia, Aklat ng Mateo, Kylie, Aklat ng Mateo, Kabanatay 7, talatay 12. Amen. Dito po sa Aklat ng Mateo, Kabanatay 7, talatay 12, ito pong sinasabi, kaya nga sa lahat ng mga bagay na ibig ninyong sa inyo'y gawin ng mga tao, gawin naman ninyo ang gayon sa kanila, sapagkat ito ang sa kautusan at ang mga propeta. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kuya, pinahiya ako. Kuya, ate, nasaktan ako. Amen? Kumusta ang ginawa mo? Amen? Kaya nga sinasabi ng Biblia, if you want, do unto others what you want others do unto you. Kung gusto mo ng bagay na maganda na pagtrato sa tumrato ka sa iba ng tama. Amen? Amen? Kung gusto mong irespeto ka, rumispeto ka. Ganon din mga minamahal. Amen? Because it is a golden rule. Yan po mga minamahal, na kapag tayo po mga minamahal kung ano ang ginawa natin, gusto natin gawin sa atin ng mga tao, gawin din natin yun sa iba. Upang na sa ganon mga minamahal, maging maayos yung consequences sa ating po mga buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, sa oras nito mga minamahal, kung tatanungin tayo mga minamahal, anong gusto mo? Gusto mo ba ng regrets na kakaharapin o reward? Amen? Pag sinabing regret, ito yung pagsisisi. Although it is not, iba yung repentance kasi yung pagsisisi eh. Amen? Pag sinabing regret, mga minamahal, sana hindi ko na ginawa. Amen? Amen? Pero kapag sinabing mga minamahal na reward, ito ay premyo dahil ikaw ay gumawa ng tama sa iyong pagtatanim ng magbuting gawa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Anong gusto mo? Langit o impyerno? Amen? Anong gusto mo? Masayang buhay o malungkot na buhay? Amen. Ibig sabihin mga minamahal, the decision is yours. Nasa atin lahat yan. At bawat araw ng mga Bible studies, bawat araw ng mga may maroon tayong banal na gawain, every time na buklatin mo ang iyong Biblia, nagsasabi yan na kapag ginawa mo ito kapatid, ito ang mangyayari sa iyo. Amen? Na kapag ikaw ay sumamba sa Diyos-Diyosan, ikaw ay maiimpyerno. Na kapag ikaw ay nagnakaw, ikaw ay nagsunungaling, mapupunta ka ng impyerno, mapapahamak ang iyong kaluluwa. Ibig sabihin, mga minamahal, we all know this, but still, if we decide na gawin yung bagay na mali, sigurado mo pagdating sa dulo, hindi mo pagsisisihan at hindi mo tatanungin ang mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang napakalakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Tandaan po ninyo mga minamahal, ang paggawa ng mabuti ay di naghihintay ng pagkakataon, kundi humahanap ng pagkakataon. Amen? Ating basahin uli yung first verse mga minamahal, Galatians chapter 6 verse 10. Tingnan nyo mga minamahal ang sinasabi ng talata mga minamahal. Kylie, Aklat ng Galatia, ang kabanatay 6, talatay 10. Ganito po ang sinasabi. Kaya nga, samantalang tayo may pagkakataon,
ay magsigawa tayo ng mabuti sa lahat at lalong-lalo na sa mga kasangbahay sa pananampalataya. Amen. Ang sabi niyan mga minamahal, kindly, dito sa verse 10, sabi niya, as we have therefore opportunity. Pag sinabing, as we have therefore opportunity, hindi ibig sabihin mga minamahal, manahimik ka na lamang niyan at darating ang opportunity, saka ka na lang gagawa na mabuti. Hindi. Ang sabi ng talata mga minamahal, hanapin mo ang oportunidad. Hanapin mo ang pagkakataon na gumawa ka ng mabuti sa Diyos at sa iyong kapwa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Ibig sabihin mga minamahal, huwag mong hintayin mga minamahal. Ang pagdalo mga minamahal ay hindi po pwedeng sabihin mo, loobin. Amen? Di ba may sinasabi tayo minsan, dalo ka kapatid sa Miyerkules. Sige kung anong kalooban. Hindi yun mga minamahal. Ang pagdalo ay kalooban ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Kaninong kalooban niyang hinihintay mo kapatid? Kalooban ng Diyos o kalooban mo? Amen? Dahil kung ang tatanungin mo ay kalooban ng Diyos ang dumalo sa banal na gawain ng mahal na Panginoon. Amen? Amen? Kaya kapag tayo po ay nakakarinig mga minamahal, paggawa ng kalooban ng Panginoon, di mo na kailangan luubin. Amen? Dahil alam kong kalooban ng mahal na Panginoon yan. Amen? Dalo ka kapatid, kung anong kalooban, Panginoon ko mo mahabagin. Amen? Kung tayo po mga minamahal, kaya nga sabi niya, seek the opportunity. Amen? Kaya yung ilan mga minamahal na mga Kristiyanong ginagawa nila, wala silang pamasahe pagdating ng Miyerkules. Lunes pa lang naglalaban na yan. Naghahanap ng kanilang malalabhan. Bakit? Hindi para sila makakain ng bonggang-bongga, kundi para sila magkaroon ng pamasahe papunta sa banal na gawain. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Bakit? They are seeking the opportunity, not waiting for the opportunity. Hinahanap nila yung oportunidad na sila ay makagawa ng kalooban ng mahal na Panginoon. Amen? Amen? Kaya nga mga minamahal, maging sa pagtulong. Amen? Pagtulong sa iyong kapwa, mga minamahal. Ang sabi nga ng Biblia, mga minamahal, let us do good unto all men. Amen? Kapag gagawa ka ng kabutihan sa iyong kapwa, hindi mo po pwedeng hintayin ang pagkakataon, mga minamahal, na talagang, sabi nga, ating bunang basahin mga minamahal, Kylie, Aklat ng Kawikaan, ang kabanata 3, talatay 27 hanggang 28. Lahat po ng gising na gising, pumalakpak ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Aklat ng Kawikaan, dito po sa Aklat ng Kawikaan, kabanata 3, talatay 27 hanggang 28. Ito pong sinasabi, huwag mong ikait ang mabuti sa kinauukulan pagka nasa kapangyarihan ng iyong kamay na ito'y gawin. Huwag mong sabihin sa iyong kapwa, yumaon ka at bumalik uli at bukas ay magbibigay ako pagka ikaw ay mayroon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ibig sabihin mga minamahal, yung paggawa mo ng mabuti sa iyong kapwa, kung meron ka na ngayon, huwag mo nang ipagpabukas. Amen. Yung mga iba, mga minamahal, sige, bukas ka na lang. Pero sa totoo lang, meron na. Amen? Ang nais na mahal na Panginoon, sabi niya, hindi iyan lalapit sa iyo kung hindi iyan pinang-usapan ng mahal na Panginoon na ikaw ang gagamitin niya para pagpalain ng iyong kapwa. Amen? Kaya mapalad ka sa better to give than to receive. Sa totoo lang, totoo po yun. Dahil kapag ikaw ang nag-give, ibig sabihin, ikaw yung meron. Amen? Kung ikaw yung nagre-receive, ibig sabihin, ikaw yung wala. Amen? So, asan ka? Is it better to give or to receive? Better to give. Amen? Bakit? Sapagkat ibig sabihin, pinagpala kang lubos ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga sabi diyan, we don't do bad sa ating mga, sabi diyan, we withhold, kindly mga kapatid, dito sa ating talata kanina, sa Galatia, kabanata 6, talata 10. Amen. Ang sabi niya, as we have therefore opportunity, let us do good unto all men. Tapos, merong word na, especially
Amen? Amen? Pag sinabing especially, napakahalaga niyan. Amen? Ay wag nating i-ignore yan at para natin, akala natin normal na salita yan. Especially unto them who are of the household of faith. Yung kapatiran mo, yung mga manggagawa natin, nangangalaga sa ating mga kaluluwa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kung nagagawa mong gumawa ng kabutihan sa iyong kapwa, lalo na sa iyong kapatid, sa iyong mga manggagawa, hindi mo po pwede mga minamahal na ginagawa ng kapwa mo sa ibang tao, mga minamahal, pero napapabayaan mo ang kapatid mo sa pananampalataya, maging ang iyong mga manggagawa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, kapag tayo po mga minamahal, alam po niyo yung word na pasakop. Amen. Amen. Pakibasa muna mga kapatid. At talaga upang ating maintindihan ito mga minamahal. Dito sa talatang Hebro, ang kabanata ay 13, talata 17. Tingnan ninyo mga minamahal, yung talatang yan. All of us keeps on hearing that, but sometimes hindi natin masyadong nai-internalize. Amen? Kaya hindi mga kapatid. Hebreo 13, ang kabanata ay Hebreo 13, talata 17. Ito pong sinasabi, magsitalima kayo sa namimumuno sa inyo, at kayo'y pasakop sa kanila, sapagkat pawang nangagpupuyat dahil sa inyong mga kaluluwa, na parang sila ang mangagsusulit, upang ito'y gawin nilang may kagalakan at huwag may hapis, sapagkat sa ganito'y di ninyo mapapakinabangan. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Alam po ninyo mga minamahal, ito'y naisip ko lang sapagkat isang araw may tumawag sa akin. Mga masasabi natin mga manggagawa na rin. Amen. At akala nila mga minamahal, sometimes mag-ingat tayo sa mga gustong kumausap sa atin. Amen. At akala nila mga minamahal rang ginanon, pinasakalian ako. Akala nila kung anong kakantahin ko. Amen. At sometimes nagsasabi sila mga minamahal na, ano na naman ang preaching ninyo? Bakit galit na naman ang ating beloved ordained preacher? Amen? Amen. Sometimes mga minamahal, kapag gano'n ang tumatawag sa inyo, tandaan ninyo yung salitang Hebro. Itong talatang ito, Hebro 13:17. Lahat muna nakakaunawa niyan, pumalakpak ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang sabi diyan mga minamahal, magsitalima kayo sa mga namiminuno sa inyo. Amen? If we say magsitalima, we obey. Amen? And when we obey, ibig sabihin with whole heart, with whole mind, nandoon ang ating buong pagtitiwala. Amen. Amen. Dahil kapag hindi mo tinalima ang namiminuno sa iyo, bakit ka pa nandito? Amen? Gusto mo palang tumalon sa impyerno. Sabi nga nila mga minamahal, wala naman nangaral na tayo po ay tumalon sa impyerno. Lahat ng pangaral ay para tayo lahat ay magmana ng buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. At ibig sabihin, mga minamahal, yung ating mga napapakinggan, ito ay para sa ikabubuti natin. Kaya nga ang sinasabi ng Biblia, bakit ka napagalitan? Tingnan mo yung yung itinanim mo, ano bang ginawa mo? Kapag ikaw ay walang ginawang masama at pinagalitan ka, nababaliw na ang nagalit sa'yo. Amen? Pero kapag mayroon kang ginawa at kinakailangan kang ituwid dahil mahal na mahal ka at gusto kang magmana ng buhay na walang hanggan, pasalamatan mo ang nag-rebuke sa'yo. Palakpakan mo natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Lahat ng gustong magmana ng langit, sumigaw ng praise the Lord. Ipalay! Amen? Kaya nga mga minamahal, ang sabi ng talata mga minamahal, kapag tayo po'y magsitalima, ang sabi na, kayo'y pasakop sa kanila. Amen? Pag sinabing pasakop, mga minamahal, ay hindi yan katulad ng robot na naka-design, naka-program na humarap ka sa kanan. Kanan, ganon. Dahil naka-program ka na, hindi ka na nag-isip, gumaganon ka na, mga minamahal. Amen?
Pag sinabing ikaw ay pasakop, nandoon ang, you have your decision. Sa totoo lang, you have your own decision. But you still obey them because nagtitiwala ka sa iyong mga nanininuno sa iyo. Malaman mo natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Sa totoo lang. Wala naman namimilit sa atin mga minamali. Amen? Amen. Ang lahat ng ating napapakinggang mga pangangaral, it's for all. Pero bakit ang ilan sumusunod, ang ilan hindi? Dahil yung tinatawag na pagpapasakop ang napakahalaga. Kapag ang tao ay nagpapasakop, siguradong susunod yan. Pero kapag ang tao ay hindi nagpapasakop, siguradong hihiwalay yan. Amen? Pero ang sabi ng talata, pasakop kayo sa mga namiminuno sa inyo. Palabaan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Sabi nung aking kausap, bakit galit na naman? Amen? Amen? Sabi ko, kuya, siguro naman hindi sila magagalit ng walang dahilan. Amen? Amen? At yan po mga minamahal, ang sinasabi ng Biblia mga minamahal, na talagang bagamat, ito po mga minamahal ay delivered in love, ibinigay, imininsahe na ang purpose ay hindi para tayo ay saktan, kundi para tayo ay magising sa katotohanan at tayo makapanumbalik sa kalooban naman ng Panginoon at nagpatuloy tayo, magbana tayo ng buhay na walang hanggan. Ang napapakinggan natin ay sinasabi, pinagagalitan tayo. Bakit? Ang sabi ng talata, tinan niyo yung talata na yan mga minamahal. Sabi niyan, yan na ba yun? Amen. Sapagkat, kayo'y pasakop sa kanila sapagkat pawang nagpupuyat dahil sa inyong mga kaluluwa. Tignan niyo yan mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Nananahimik tayo doon sa ating mga kanya-kanyang tahanan pero nagtataka tayo, sumabog ang gulong mo, pinag-ingatan ka ng mahal na Panginoon. Bakit? May mga duhod na nakaluhod upang tayo ay ipagdasal panalangin. Sa paunang panalangin mga pastor, mayroon tayong mga beloved workers. Amen! Bakit? Sapagkat ang Diyos ay napakabait. Palabaan mo natin ang ating mahal na Panginoon. Tingnan mo yan, no? Nangagpupuyat dahil sa iyong mga kaluluwa. 3:00. Gising na yan. Amen? Bago pa dumating yung 3:00 na yan, bago sila matulog ng gabi, may kanya-kanyang devotion pa yan. Binabanggit tayo isa-isa. Amen? Amen. Tapos aawayin mo. Amen? Amen. Kaya nga mga minasabi dyan, na parang sila ang magsusulit. Alam niyo yung exam? Lahat ng mga estudyante, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Alam niyo yung exam, ang ginagawa ng exam, nagbabasa masyado, nag-iisip, talagang kausapin mo yan, hindi ka papansinin. Bakit? Sapagkat seryosong-seryoso siya dahil gusto niya makasapasa sa pagsusulit. Amen? Ang sabi ng talata, yung mga beloved workers natin, walang, as if sila, yung pag-iingat na dapat supposed to be tayong nananayin sa kanya-kanya natin mga sarili. Sometimes tayo nasa labas tayo, nandito sila nakaluhod sa atin. Ang sabi, as if sila yung magsusulit. Palakpakan po natin ang napakalakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang sabi niyan, upang ito'y gawin nilang may kagalakan. Amen. Kaya nakita niyo mga minamahal, kapag galak na galak ang ating beloved preachers, ating beloved ordained preachers, mga minamahal, nag-glorify man na Panginoon, lahat tayo pinagpapala, uuwi tayo mga minamahal, nakangiti lahat. Bakit? Walang sakit sa damdamin ang mga nangangaral. Walang sakit sa damdamin ang mga namiminuno. Amen? Kapag sila'y galak, grabing pagkilos ng banal na presensya ng mahal na Panginoon. Amen? Kaya nga mga minamahal, ano sinasabi niya mga minamahal? Ito'y gawin nila at huwag may hapis. Sapagkat kapag may hapis, ito sa ganito'y hindi ninyo mapapakinabangan. Kaya ang dinig mo doon sa preaching ay galit dahil you are doing something that will make your preacher, your ordained preacher, na ikasama ng kanyang loob. Hindi mo napapakinabangan ang salita ng Diyos.
Hindi nagiging pagpapala sa iyo ang salita na mahal na Panginoon. Bakit? May grudges ka. May sama ng loob ka. Hindi ka nagpapasakop. Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kung gusto mong magtanim ng ikaw ay mabuti at magmana ka ng maganda, consequences, ang sabi ng Biblia, pasakop kayo sa mga namiminuno sa inyo. Pumalakpak po tayo ng napakalakas, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. The word pasakop is, be one with them. Amen. Kapag nasasaktan sila, dapat nasasaktan ka rin. Kapag sila'y masaya, dapat masaya ka rin. Amen. At kapag mayroong nagsasabi ng anumang masamang salita sa kanila, idinidepensa mo sila. Bakit? Sapagkat yung mga nagsasabi ng mga masamang salita, hindi kanila ipinapanalangin. Yung mga pinagsasabihan na lang mga gagawa natin, nananalangin yan para sa iyo at para sa akin. Maramang po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Tapos nakakampihan mo sila. Amen? Kung nag-iisip tayo ng tama, mga minamahal, sino kakampihan mo? Yung nagsasalita ng against? Kaysa doon sa taong nananalangin para sa iyo. Yan ang sinasabi kong pag-isipan nating mabuti. Kung ano man ang ating desisyon ngayon, siguradong yan ay mayroong consequences. Yun ang ating aanihin. Kung gusto mo nang maging maganda ang iyong aanihin, gumawa ka ng tama ayon sa kalooban ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kindly, malapit na po tayo magtapos. 2 Corinthians chapter 9, verse 8. Amen. Dito po sa aklat ng 2 Korinto, Kabanata 9, talata po ay 8. Ito pong sinasabi, at maaaring gawin ng Diyos na ang lahat ng biyaya ay magsisagana sa inyo, upang kayo na mayroong laging buong kaya sa lahat ay magsipanagana sa bawat mabuting gawa. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Be an empty vessel, ready to be loaded with goodness from God. Amen? Ibig sabihin mga minamahal, tayo yung mga empty vessels lang naman eh. Amen? Ibig sabihin, naghihintay tayo kung ano ang kalooban ng ating mahal na Panginoon. Sapagkat ang sabi ng talata, mga minamahal, and God is able to make all grace abound towards you, that ye, always having all sufficiency in all things, may abound in every good work. Kung paano ka maging mabuti, huwag mong problemahin. Ang gawin mo na lang, magpakainit ka sa mahal na Panginoon. Amen? Amen? Kaya naman tayo nagkakaroon ng mga sometimes rebellious spirit dahil nanlulupay-pay na tayo. Kaya naman tayo naggagawa ng mga bagay na tayo mga minamahal lumalayo sa mahal na Panginoon dahil talagang naapektuhan na yung ating pang-araw-araw na paglilingkod sa mahal na Panginoon. We have to accept that, mga minamahal. Dahil kung mainit kang Kristiyano, walang katitisuran. Amen? Amen. Pero kapag ikaw ay malamig, mas kinapagpapala, nagiging katitusuran sa iyo. Tandaan po ninyo yan, mga minamahal. Amen? Kaya nga, sabi ng talata, mga minamahal, God is able to give you an abound you with good works. Kaya niyang ibigay yan. Amen? Kung paano gawin mo sa iyong kapwa ko, mararamdaman mo yan. Kaya nga, fruit yan eh, bunga yan ng banal na espiritu na tinanggap ng bawat isa sa atin. Kapag tayo pumalit, nararamdaman ng presensya ng Panginoon, tanda mo yan, napakagaan ng iyong kalooban, napakalambot na iyong kalooban, nandun parati ang iyong pagtulong, naaawa ka parati, nararamdaman mo ang kahirapan ng iyong kapwa. Bakit? Sapagkat punong-puno ka ng banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Kaya nga sabi ng Biblia, Kylie, aklat ng 2 Timoteo, ang kabanata ay 2, talata 21. Last two verses. Amen. Aklat ng 2 Timoteo, Kabanata 2, talata 21, ito pong sinasabi, kung ang sino man nga ay malinis sa alinman sa mga ito, ay magiging sisidlang ikapupuri, pinakabanal,
marapat gamitin ng may-ari na hahanda sa lahat ng gawang mabuti. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Mga kapatid, mga minamahal, salita ng Diyos yan. Amen? Hindi kami ang nagsalita niyan. Kung tayo na po'y handa na magpasakop, gumawa ng kalooban mahal na Panginoon, at talagang nandun parati ang grabe nating pagpapakumbaba sa mahal na Panginoon. Ang sabi ng Biblia, we are ready to be used by God. Amen? Handa na tayong gamitin ng mahal na Panginoon. Bakit hindi tayo hindi na ma-maximize ang paggamit sa atin ng mahal na Panginoon? Because hindi tayo nagpapasakop. Bakit hindi na ma-maximize ang mga pagpapalang ating natatanggap? Dahil hindi tayo nagpapasakop. Amen? Amen? Kaya nga mga minamahal, ang sabi ng talata mga minamahal, sometimes sinahanapan natin ang ating mga beloved workers. Dapat nagkikare sila sa atin. Dapat may pag-ibig sila sa atin. Amen? Tayo kaya? Hindi rin kaya nila tayo hahanapan din? Di ba? Kung gusto mo nang ikaw ay mahalin, ipakita mo rin ang pagmamahal sa kanila. Panawagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Tandaan niyo mga minamahal, totoo po yan. Simpleng salita yan mga minamahal. Amen? Amen? Sometimes sinahanapan tayo pagkatapos ng banal na gawain, nasaan na kayo kagad, umaalis kaagad tayo. Bakit? Gusto na tayong makausap. Nakita niyo mga minamahal, kailangan tayong lapitan ng ganyan. Amen? Pero nasaan tayo? Amen? Nakangiti ba tayo? Sometimes hindi na natin sila tinitignan. Amen? And then we are asking, dapat nagkikare sila sa amin. Are we caring for them? Amen? Tandaan po natin mga minamalay, ito'y hindi dahil sa nandito ang ating mga nangunguna sa atin, hindi mo po minamahal. Nangangasiwa, hindi po. Kundi ito'y para sa maiayos natin kung anong ating itatanim sa bawat araw. May mga bagay na hindi na natin napapansin, akala natin okay lang. But at the end of the day, makikita mo, ikaw na rin pala kasama na sumisira ng iyong manggagawa. Kasama ka na rin upang ang nangangasiwa, ang mga namiminuno, mga minamahal, talagang sila na pala, mga minamahal, nagagamit ka na pala. Amen? Inintroan ka lang ng grang, kanta ka na kagad. Yung lahat ng sama ng loob mo. Amen? Hindi ganon. Pag nagpasakop tayo, mga minamahal, we care for them. Ayaw natin sila mapasama dahil kapag sila napasama, di syempre, hindi natin mapapakinabangan yung ginagawa nilang paggising sa madaling araw at pagpupuyat para tayo ay pag-ingatan ng mahal. Hindi natin mapapakinabangan yun. Sabi ng Biblia Kaya kung gusto mo mapakinabangan mo lahat yan, makita mo yung pag-iingat ng mahal na Panginoon, nakita mo mga minamahal nandun pa rin, mga minamahal bagamat naghihirap ka, buhay ka pa rin. Amen? Maraming mga mayaman, pero puro COVID-19 na mamatay, pero ikaw buhay na buhay pa rin. Napakinabangan natin. Bakit? Tayo'y gumawa ng pagpapasakop sa kalooban ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. At yan po mga minamahal, kindly, unang Timoteo, ang kabanata 6, talata 18 hanggang 19. Amen. Saklat ng unang Timoteo, ang kabanata 6, ang talatay 18 hanggang 19. Amen. Gito po ang sinasabi. Beloved instrumentalist, please. Na sila'y magsigawa ng mabuti, na sila'y magsiyaman sa mabuting gawa, na sila'y maging handa sa pamimigay, maibigin sa pamamahagi, na magtipon sa kanilang sarili ng isang mabuting kinasasaligan para sa panahong darating upang sila'y makapanangan sa buhay na tunay na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Tandaan po ninyo mga minamahal yung talatang yan. Sabi yan, that they do good. Dapat tayo daw po mga gumagawa ng mabuti, that they be rich in good works. Amen? Dapat daw maging mayaman tayo sa kabutihang mga gawa. Amen? Amen? At sinisigurado ko sa inyo, yung siraan mong yung manggagawa, hindi yan mabuting gawa. Amen? Totoo po yan mga minamahal. Maski na yung mga ginagawa natin mga minamahal, tandaan po natin mga minamahal, I'm sorry, but I have to tell this. Mahirap na ipatago pa natin yan. Amen? Amen?
Pero kailangan niyong malaman, mga minamahal, huwag na huwag ninyong hayaan na ang inyong mga manggagawa ay mapighati. Hindi natin mapapakinabangan ang mga bagay na ito. Palamahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Even praise the Lord. Ang sabi niya, do good that they may be rich in good works, ready to distribute. Amen. Amen. Kaya nakita niyo mga anumang meron, makita mo mga minamahal, ang Kristiyano, maski na malit na lang, kain tayo. Alika, bigyan mo. Amen. Kayo naman ang mga binibigyan, marunong naman tayo mag-appreciate. Binigyan ka na nga, yoks, ginaganon-ganon ka pa. Amen. Sa totoo lang, gusto niyang kainin yun, pero nung makita ka, ino-offer sa'yo, magpasalamat ka naman. Manabuhan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Yun ang mga kabutihan, mga bagay. Ang sabi niya, distribute, willing to communicate. Nag-uusap-usap ba kayo, mga minamahal? Amen. Nakakapag-usap-usap ba tayo? Pag tayo po'y nasa banal na gawain, mga minamahal, bago mag-start ang banal na gawain, nakakapag-usap-usap ba tayo? Baka pag magkakita-kita tayo sa labas, hindi natin kilala ang isa't isa. Bakit? Ang bahala na ka na lang dyan, sa akin na lang dito. Hindi po pwede. Willing to communicate. Pag sinabing willing to communicate, hindi po pwedeng ikaw lang ang nagsasalita. Matuto ka rin makinig sa sinasabi niya. Amen? That is communication. May sender. Amen? May receiver. Ganun na po yan. Ganun din. Two-way dapat ang communication. Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Laying up in store for themselves a good foundation against the time to come. See? Ang mga paggawa daw ng mga bagay na ito ay pag-iipon. Para sa bagay na darating. Amen. Amen. At yan, mga minamahal, ano bang hinihintay natin na darating? Ang muling pagbabalik ng mahal na Panginoon. Amen. At kapag ginagawa daw natin ang bagay na ito, nakita niyo mga minamahal, alam po niyo mga si Joseph, bago nagkaroon ng tagtuyot sa Ehipto, nakapag-ipon siya ng maraming pagkain para gamitin nila habang tagtuyot. Amen? At yan po mga minamahal, maging si Isaac, mga minamahal, ay nakapag-ano siya ng, grabe mga minamahal, nandun ang preparasyon, pag-ipon. Tayo ang sinasabi ng Biblia, huwag ka mag-ipon ng mga kayamanan sa lupa. Mag-ipon ka ng kayamanan sa langit. Ano mga yan? Yan, paggawa ng kalooban ng mahal na Panginoon. Dahil yan, pag sinabing ginawa mo ang bagay na yan, ang sinasabi ng Biblia, nag-iipon ka ng kayamanan sa kalangitan. Palakpakan po natin ang napakalakas ng ating mahal na Panginoon. Lahat ng nakaunawa, sumigaw ng praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Tandaan po niyo mo, minamahal. Marami na tayong pinagsamahan. Amen? Matagal na. Ibig sabihin, we've been here. Ako, mula noong 1992. Amen? Magkakasama na tayo mga minamahal. Yung mga kasama namin, mga minamahal, ilan na lang ang naiiwan dito, mga minamahal. Bago na lahat. Pero sabi ng Biblia, mga minamahal, mula po na 1992, wala tayong nakitang naging mabuting resulta sa mga nanlabahan, sa mga nangunguna, sa mga nangangasiwa, sa mga manggagawa. Walang naging magandang resulta dyan. Amen? Even the time na ni Abiram, sila mga minamahal, yung time ni Moses, mga minamahal, anong nangyari? Sila'y pinuksa ng mahal na Panginoon. Gusto ba nating abutan pa natin ang bagay na yon? Amen? Amen? Tayo'y naglilingkod hindi para mapahamak. Tayo naglingkod para tayo magmana ng buhay na walang hanggan. Tayo po natin tumayo. Tayo umawit sa ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Sapagkat sabi ng mga minamahal, what we sow is what we will reap. Amen? Kaya nga mga minamahal, sa oras ito mga minamahal, let us sing. Sometimes masakit ang mga salita ng mahal na Panginoon. But when we accept it, nagiging parang gamot ito upang mawala ang iyong kalungkutan, mawala ang iyong panlupaypay. Oh, the glory of your name, the splendor of your name, none can compare with the power of your name. You are Jesus. You are Lord, you are God.
Oh, the glory of your name, the splendor of your name, none can compare with the power of your name. You are Jesus, you are Lord, and you are God. You have won the victor's crown. You have triumphed over death and hell. Hallelujah. Your name is lifted high and reigns throughout the earth. Every demon, spirit in hell, they always tremble when your name is hallelujah, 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 hallelujah. And we, your church, enforce the victory here in the earth. Oh, the glory of your name, the splendor of your name, none can compare with the power of your name. You are Jesus, you are Lord, and you are God. Oh, the glory of your name, the splendor of your name, none can compare with the power of your name. You are Jesus, you are Lord, and you are God. Amen. Praise the Lord. Tayo po natin dumalangin, mga minamahal. Hallelujah. Dakilang Diyos, mga minamahal, Panginoon. Sa iyong puso kami dumudulog, mga Panginoon. Alam namin, hindi perpekto ang iyong iglesia sa oras na ito. May mga pagkakamali, may mga pagkukulang. Pero alam namin, ikaw ay perpektong Diyos na aming sinasamba. Ikaw ay Diyos na magpapatawad. Ikaw ay Diyos na nagmamahal sa mga makasalanang tulad namin, malapay noon. Sa oras na ito, sa pandalangin ng aming ginagamit ng mga Evangelista Waldes Estrada Almeda, ay po maminama na mamanggagawa. Tulungan mo kami magpakumbaba. Tulungan mo kami matuto magpasakop sa iyong banal na kalooban. Wala kaming bagay na pagmamalaki sa iyo. Wala kaming bagay na magagawa kung wala ka. Ang tanging namin magawa ay ikaw ay aming hanapin ang iyong banal na kalooban. At ikaw ay aming sundin na nagmumula sa aming mga puso. Pagpalain mo kami lahat, malapay na. Ito ang aming samo at panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Kung tayo po may makaramdaman, kaliwang kamay sa parte ng ating mga karamdaman, kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po may mga problema, dalawang kamay itaas. Kung tayo po may mamahal sa buhay na nating ilapit sa mahal na Panginoon, dalawang kamay itaas. Walang imposible sa Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Dakilang Diyos, amang banal sa iyong pangalan naming pinagamamalapay ng Isus ayon sa salita kapag aming manandam santong Espiritu. Kami may kapangyarihan palayasin lahat ng gawa ng kaaway sa oras na ito. Sa pandalangin ng aming ginagamit ng Evangelista Waldes Estrada Almeda ay pumaminama na manggagawa, sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyo na mga karamdaman
TB, diabetes, cancer, coronavirus, cast out in Jesus' name. Lahat ng mga gawa ng kaaway, cast out in Jesus, mga palulupaypay, mga gawa ng mga pagbabagin sa iglesia, cast out in Jesus' mighty name. We bind the power of darkness in the mighty name of Jesus, cast out in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Tayo po natin tumayo, mga minamahal. At the top of our voices, let us shout 3 times, hallelujah, praise the Lord. At sabi nga mga minamahal, gawin natin ito na may pananampalataya sapagkat ang Diyos, mga minamahal, ay Diyos na makapangyarihan. Anumang panalangin meron tayo, kayang-kayang tugunin yan ng ating mahal na Panginoon. Lahat po muna ng pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. 3 times, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Thank you so much, dear God. To God be the glory. Diyan po nagtatapos mga minamahal ang ating pong pagkakasalita ng Diyos. Tayo po dadako po sa ating pong mga announcement. Narito na po ang ating pong beloved preacher para po sa ating pong announcement. Amen. Praise the Lord. God bless you po, beloved Brother Jobs, our beloved elder. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon Jesus maminamahal. At maraming salamat sa ating napakinggang Ibanghilyo ng Kaligtasan. Gising na po tayo. Amen. Amen. Alam niyo maminamahal, talagang napakaklaro nung ating napag-aralan. Amen. O maliwanag. Napakaliwanag ng ating pinag-aralan, maminamahal, at sana hindi niyo tinulugan dahil talagang narinig naman natin ang kahalagahan yan para sa ating lahat. Amen? Amen? Praise the Lord. At sabi nga ng Roma, mga taga-Roma, 2:13, sapagkat hindi ang mga tagapakinig ng kautusan ang siyang mga ganap sa harapan ng Diyos, kundi ang mga nagsisitalima sa kautusan ay aariing mga ganap. Sabi rito, for not the hearer of the law are just before God, but the doers of the law shall be justified. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Gaano man kaganda ang mga salita na yan na ating pinakikinggan, ngunit inyong tinulugan, amen, at binabaliwala natin, napakaliwanag dahil sabi nga maminamahal, wala namang usok na natatago. Amen. Amen. Lahat po yan ay lalabas. Kahit anong tago mo yan, ilagay mo pa sa ilalim ng tunnel, ay lalabas talaga yan. Kami dito maminamahal, taga-Pangasiwa, talagang inaalagaan kayo para dalhin nga tayong lahat sa langit. Magmana ng buhay na walang hanggan. Maliwanag yung ating napakinggang mensahe. Amen. Amen. Pero yung ipinaliwanag na ating mga ngaral, yung mayroon na palang plot na i-oust mismo yung inyong mga manggagawa at nag-ikot-ikot na, kinukumbinsi na ang mga kapatiran, yun maminamahal, ay talagang wala kaming kalam-alam. Blind po kami diyan. Kaya maraming salamat sa mahal na Panginoon dahil hindi siya natutulog. Talagang pinakilala itong mga taong ito na siya pa rin ay noong parang dumating kami hanggang ngayon, sila pa rin. Ang sabi ko nga, yung ating isang outstation na mga kapatiran, nag-chat sa aking mahal na anak. Ang sabi, yung preaching ninyo last Sunday, kung pwede po, yun ang aming mapapakinggan this coming Sunday. Ibig sabihin, maminamahal, napakahalaga ng mensahe na yon na talagang gusto nilang maulit at mapakinggan sa mga kapatiran na kanilang mga napangasiwaan. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon dahil napaka-effective, narinig nila na mahalaga ito. Kung hindi nga tayo nagpapahalaga, yung mga concern, kung hindi kayo nagpapahalaga sa inyong mga kaligtasan, huwag na kayong mandamay. Amen? Amen?
ayan, sabi nga ng ating mga ngaral, hindi na natin pwedeng itago ito. Atin ang ilalantad. Dahil darating ang araw, maminamahal, makikita na lang ninyo yung mga Kristiyano na yan. Wala na po dito sa hanay ng mga awit, sa mga hanay ng mga manunugtog, sa mga hanay, maminamahal ng mga na kinahabagan ng mahal na Panginoon. Bakit? Sabi nga ng ating mga ngaral, may mga corresponding chastisement po dyan. Mayroon po talagang mga consequences dahil sa paglabag. Kung hindi natin i-impose ang batas ng banal na iglesia, saan tayo, maminamahal, pupulutin? Umaasa tayo pagdating ng mahal na Panginoon, pagtunog ng trumpeta, sasama tayo, mararapture tayo. Talon tayo ng talon, naiiwan ka na sa rapture, hindi ka lulusot dito sa bubong, ikahabag-habag ka naman. Yan ay totoong pagmamahal ng Diyos. Maliwanag na maliwanag ang kanyang pangungusap sa atin sa umagang ito. Kaya, maminamahal, sunod-sunod na po yan na inyong maunawaan sa mga kapatid natin na talagang purong-puro ang inyong pananampalataya. Bubot pa yung iba na talagang hinahaluan na ng hindi maganda at umiwas na po kayo diyan, maminamahal. Talaga ilayo na ninyo inyong mga sarili diyan at sumunod na kayo dahil masisira lang po ang inyong inauumpisahan. Talagang madeceive lang po talaga kayo. Maliwanag yung sinasabi kung anong iyong itinatanim, yun din ang iyong aanihin. Madideceive po talaga kapag patuloy kayong maniwala at makikinig. Talagang ang mahal na Panginoon mismo ang nagsasabi, mark them. Talagang markahan ninyo sila at huwag kayong makihalubilo. Huwag ninyong pakinggan dahil sayang yung inyo pong inaasam. Yung magdamag tayo ngayon kagabi, pagkatapos dumadalo ka ng Miyerkules, nandito ka nung Linggo, lahat ng ginagawa mo mapupurnada lang. Amen? Magiging makatotohanan tayo. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, sa kanyang banal na salita na ating napakinggan, at ang pinakamataas na papuri, pagsamba, pagluwalhati ay ating ipinapaabot sa ating nag-iisang Diyos. Amen? Ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. At ako po'y bumabati rin sa ating minamahal, ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda at sa kanilang mabutihing mga anak, mga apo, mga manugang. At lagi nating naalaala ang mga butil na mga salita ng ating dearly beloved Assistant Pastor na dito tayo maminamahal nagre-recall sa kanyang mga pangangaral dahil naalala ko po ang aralin na yan na ipinangaral ng ating dearly beloved Pastor, Assistant Pastor. Talagang nung kami po yung mga bubot pa ang aming pananampalataya, naririnig ko na yung mga pangangaral na yan. Kaya ngayon, maminamahal, tagos sa aming mga buto. At talagang lumuluha ang iyong bang lingkod, maminamahal na talagang lagi tayo na inaalagaan ng ating mahal na Panginoon sa kanyang mga salita na mayroon pa talagang nagpapahalaga. Yung mga nagpapahalaga, maminamahal, pagpalain kayong lubos ng ating Diyos na buhay. Ang sabi nga ng ating dikit na pangangaral, hindi natin mapakinabangan ang mga pagsasakripisyo ng ating mahal na pastor, ating beloved mama dear, na mga beloved children, ng inyong mga manggagawa, kung isa na tayo, maminamahal, sa sumasang-ayon at nakikinig. Kahabag-habag tayo. Kaya ang gusto po ng lahat ng mga mangangaral at tumatayo dito, agawin tayo sa kamay ng dyablo, sa mga pandidisave na yan, yung panlilin lang na yan, panlilin lang yan ang kalaban maminamahal. Paano hindi tayo nakikinig? Ang panlaban lang dyan, fasting. Panglaban lang dyan, dito tayo sa banal na gawain palagi. Huwag nating hiwalayan ng ating pastoral. Huwag nating pababayaan yung ating ginagawa dito sa pastoral. Huwag tayong parang nasisilian na napakadali nating parang mag-disappear ka agad, wala pang 15 minutes, ang natitira na lang, yun talagang sumasang-ayon at yung mga talagang totoo na tagus sa kanilang puso't isipan ang mga pangangaral. Kahit gaano pa kapait, gaano pa kahanghang, gaano pa bigat ng mga pangangaral, tinatanggap natin na tinatanggap dahil masunurin tayong mga anak.
talagang gusto nating magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Magandang umaga po sa ating mga beloved workers, beloved elders, sa lahat ng mga kapatiran ating kasama sa buong magdamag. Lubos tayong pinagpala ng ating mahal na Panginoon at muli sa ating nag-iisang Diyos, ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At maminamahal, lagi nating inaalaala yung pong mga habilin ng ating mahal na pastor, ating beloved Mama Dear, na wag talaga tayong mag-absent. Tingnan niyo po, sayang yung mga pangangaral na yan. Dapat Sunday po natin napapakinggan, pero naipangaral ngayon. Kaya pinagpala kayong narito na hindi tinulugan yung pangangaral na yun. Amen! Amen! Praise the Lord! At dadalo tayo ng hindi lamang linggo, ang Miyerkules talagang pagdating ng Miyerkules, mga minamahal, grabing pagkilos naman ng Panginoon sa ating kalagitnaan. Talagang binubuhos niya ang kanyang Santong Espiritu. Kaya yan ang kakaibahan ng Miyerkules, mga minamahal. Hinahanap natin sa overnight, hinahanap natin sa linggo. Miyerkules lang ipinagkaloob ng mahal na Panginoon. Kaya atinan po natin yung ating Miyerkules na gawain. Alauna hanggang alas 5:30 ng hapon. Ang ating overnight ngayon, kagabi nag-start tayo ng alas 9 ng umaga. At natatapos tayo ng alas 6 ng umaga ng Sabado, 5 minutes to 6 maminamahal dito sa Pilipinas, sa ating outreach sa San Carlos. At ganon din maminamahal ating Sunday service bukas, alas 9 po ng umaga hanggang alas 3, o minsan inaabotin alas 4 ng hapon. Dito pa rin sa 157 Mamarlao Baybay, Along Palaming Road, San Carlos City, Pangasinan. 3 times a week ating banal na gawain. Amen. At yung pong ating pong Bible study na tuwing Martes sa May Tibag. Amen? Amen? Hindi na tayo maminamahal dumadalo na dapat magiging seryoso tayo sa pangangalap ng mga kaluluwa. Amen? Yung pong mga kapatiran natin din sa Tibag, napakarami niyan. Mas marami pa sila kaysa sa atin ngayon dumalo. Kung dadalo po yun sa ating Bible study, isang tiyak na bagay, punong-puno po yung ating bahay-sambahan doon na pinapagamit ng ating minamahal mga kapatid. Nasa residence po yan ng ating beloved Brother Romy, Sister Prissy Benitez. Then sa may barangay Tibag, unahan lang po yan maminamahal ng kanilang barangay hall. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Right after ng ating closing prayer ay yung magpapalihan sa dati ng manalangin upang kayo po'y matugon o tugunin ang inyong mga panalangin. At right din ang atin pong closing prayer ay mayroon pong mga lihans sa mga kapatid natin na gusto magpalihans at mayroong practice ang ating adults choir. Mauna po, followed by the youth and singles choir, bago po ang Jesus Finest Generation Choir. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Kaya huwag mag-atubili, maminamahal. At yung iilan sa mga kapatid natin na hindi natin nakakasama na nagpapaabot sa amin, maminamahal ng prayer. At andiyan palagi yung mga pangalan nila sa may poste. Kung isama po natin ang mga kapatid natin na ito sa prayer, dahil alam niyo po, wala talagang pinipili ang COVID-19. At may mga napiktuhan, maminamahal na mga loved ones nila na apektado. At inikot ko na sa ating mga beloved elders. Talagang sa ngayon ay positive sila, tinetest na. Ngayon ang ilan sa ating mga awit, ilan sa ating mga mga loved ones nila, siyempre po, kasama sila sa bahay. Kaya nagpapaalam sa amin at amin din pinahihintulutan na baka maminamahal matrace tayo. May affected na rin pala sila. Pagkatapos pupunta sila dito sa atin, kahalubilo natin, ating nakukumusta. Kaya lagi namin kayong pinaalalahanan na huwag talagang kalimutan yung mag-face mask. Pagkatapos ng ating banal na gawain, face shield, lalo na kapag kayo lumalabas dahil hindi na natin alam. Humina na po, halos pababa na ng pababa ang kaso ng COVID-19 sa Metro Manila kasi nag-uwian na sa mga probinsya. Meron silang balik probinsya program, ang ating gobyerno. Kaya binibigyan ng mga pera tuloy-tuloy. Dito na ngayon, iniasik. At grabe maminamahal. Visayas at Mindanao, talagang parang sila na ngayon, maminamahal ang pinakamas maraming mga kaso sa overall na case sa buong Pilipinas. Kaya umiwas tayo maminamahal sa mataong lugar. Huwag kalimutang mag-face mask, mag-face shield, at maghugas ng kamay, magdala palagi ng alcohol para ingatan tayo na mahal na Panginoon. Alam niyo po, paikot-ikot lang po yan at
Hindi natin alam dahil way of trangkaso po ang minsan at dinanas na po natin yan. Kaya maraming salamat sa mahal na Panginoon dahil sa ating pong pag-iingat, mayroon tayong pananampalataya. Ang ating pananampalataya bago makapasok sa ating right of way, malulusaw na yan. Talagang ating pong pinangatawanan, ating po talagang pinaniniwalaan ang ating pong pananampalataya. Pero mainam talagang samahan natin ang pag-iingat, samahan natin maminamahal ng pagsunod sa protocol ng ating gobyerno. Amen? Dahil yung ating pagsunod na yan, ay tayo naman po ay nag-iiwas o tayo po ay inilalayo at wala pong exempted yan. Maging kami man dito sa pastoral dahil pag na-trace po na mayroong positive, pag tayong lahat, dahil siyempre po, isang mikropuno ang gamit natin. Tapos isang pinupuntahan natin ng kung saan-saan, CR, at yung tubig, kung mayroon na pong affected yan, ay talagang sigurado kakalat sa atin pag tayong lahat ng tamaan din na napakahirap. So mag-ingat po, mag-ingat lahat. Umiwas po talaga sa mga matataong lugar. Kapag kayo nasa palengke, nandyan kayo sa mga malls, amen? Amen? At ingatan po natin ang ating beloved brother Arnel Piolino nung nakuryente ng 34,500 volts. Dumating siya sa langit, tinanong siya ng mahal na Panginoon, nang sabi ng mahal sa kanya, hindi ka kasi nag-ingat anak. Pero hindi mo pa oras, umuwi ka, bumalik ka doon sa mundo. Sabihin mo sa mahal na pastor ninyo, sa aking hinirang na propeta, kinalulugdan ko ang lahat ng inyong ginagawa. Amen. Lahat ng ating ginagawa, kinalulugdan ng mahal na Panginoon. Pero ang sabi ng mahal na Panginoon, maminamahal kay Brother Arnel, huwag ninyong kalimutang mag-ingat kayo sa inyong mga sarili. Amen? Amen? Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Purihin natin Diyos na buhay. Idaan ang 5 piso, 10 piso dyan sa box ng ating information. At kung mayroon po kayong katanungan, maminamahal, mayroon kayong itatanong si Abang Lingkod, handa po kayong paglingkuran. At sa aking mahal na anak, din sa information kung kayanin niyang i-entertain kayo o masagot ang inyong katanungan. Kapag hindi kayo satisfied, pumunta kayo dito sa akin at ako po ang makikipag-usap sa inyo kung mayroon kayong mga katanungan. Amen? Huwag kayong mag-atubili kaysa itatago lang ninyo sa inyong mga puso yan at hindi ninyo maipalabas. Mas mainam, maminamahal na makipag-usap kayo para lahat ng mga tanong sa inyong mga puso, sa inyong mga isipan, ay masasagot po yan. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. At tayo pong lahat ay tumayo at tayo na po magpasalamat sa ating mahal na Panginoon. Ulitin ko po, ang ating unang practice ay ang ating adults, then followed by the youth and singles choir, then ang The Jesus Finest Generation Choir. Narito po ang ating beloved brother Joshua Villarus upang tayo po pangunahan sa ating pong closing prayer na tayo po ingatan ng ating malapayon sa ating pong pag-uwi sa ating mga tahanan. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved ordained preacher. Tayong lahat ay manalangin para sa ating pagtatapos. Hallelujah, hallelujah. O mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat sa iyong pangalan, aming pinakamamalapin sa aming dakilang Diyos sa buhay, lubos labis, aming pasalamat sa iyo, sundalang beloved Pastor Will Estrada Almeda, sa pagpaling pinagkala mo sa amin, sa magdamaga nga aming pagsamba sa iyo, kami malapin sa iyong pinagdabayan, hallelujah, ginabayan sa bawat dikto ng banal na gawain aming sinagawa, mula sa MC, sa pag-uwit ng sa joyful solemn songs, sa mga patatuan na inihayag ng mga pinagpalang mga anak, nagsabing karagdagan, kalakasan ay pananampalataya sa iyo, sa pag-awitin ng beloved choir niyong ginabayan, muli binigay mo ng kagalakan, pinadama sa amin ang inapakatamis at beloved presensya, ganoon din sa pagpaliwanag, sa kahalagahan ng pagkalob ng kapatandog ni siyang susin na pagkapala, lalo sa pag-aarap ang halagaligtasan, nagsilbi pagkain ng aming mga nagugutom na kakaluluwa na may dinadalangin na naman pinag-aralan namin sa umagang ito. Tumimo ito sa aming puso't sipan, aming tumay pamuhay habang kami naghihintay sa iyong nalalapit na magbalik at aming dinadalangin kung paano kami pinarating ng malulahat, iligtas sa lugar nito, ganoon din sa aming pag-uwi sa aming kanya-kanyang tirahan. Balutin mo kami dakilang pag-ibig at kapangyarihan, muli mo kami ibalik sa araw ng bukas, sa araw ng linggo upang muli ka namin sama-sama purihin, luwalhatin, sambahin, sa Espiritu katotohanan, pagpalain mo kami at sa unang dala ng beloved Pastor Will Estrada Almeda, in aming dinadalain lahat ito sa pangalan Jesus, in Jesus we pray, Amen. Praise the Lord.